Krima Lalab, big love shoutout, good morning. Ayan. Lalabs sa Krima, how are you? Kumusta ka na lalabs? Kapapatay ko lang nung plinay kita. Kapapatay ko lang kanina lang yung mo, yung playlist. And good morning lalabs. Tamsak sa Jamilang host. Ayan. Heartrob, big love shoutout. Heartrob, ayan. Jamilang host talaga. Yan, thank you lalabs. Heartrob. Namiss kita host. Ayan, kiss mo na ako lalabs. Kiss mo na ako, ayan. Kipalikinti anatamam na. Matter HD, may love shout out. Salamat to, walang naman lalabs sa Krima. Tatlo kayong plinikos, kaya si Jeng, then si Bia, ayan. Saan kita ikis host? Haha, yan sa monitor. Monitor lalabs. Saan kita ikis host? Haha, ayan. Ano ba yung minsan lang makakita ng magandang punta ka dito, Heartroop, saan ka ba? Ako na host, wag na kong i-play. OKW, okay na host, wag na kong i-play OKWH. Monetize ka na? Monetize ka na lalaba, Krima? Monetize ka na? Sana all my play ang WH. 2K pa ang kulang ko. Ayan. Lisong Sun, may love shout out. Gusto mong i-play kita Heartrob? Congrats Krima, plano ka na pala. Wala pa host. Pero na-reach mo na ba yung 4K? I-play mo naman ako host para lagi ka sa puso ko. Madami mawari po, may love shoutout tamsak host. Ayan. Salamat po sa patamsak. Ayan, may love shoutout everyone. Imawari vlog madami love shoutout. Nawala na. Ayan, preparing for work now. Sige po madam, Imawari Vlogs. Bumili ako 1,400 WH. Ang dami mong pera lalabs, oy. Kinakain din naman yan lalabs yung pagbili. Tingnan mo, kakainin din yan. Inshallah hindi siya kainin lalabs ni Lolo, ayan. Kasi meron akong isang friend
Meron akong isang friend dati noon, matagal na siyang namuni. Bumili siya ng 4,000. Bumili siya ng 4,000 WH lalabs, nagbayad siya. Nasa abroad din siya eh. Alam mo lalabs, kinain. Kinain lang. Ang sabi niya, dapat din ako nagbili. Pero tingnan mo pa rin Akrima. Kasi alam ko kakainin yun, hindi yan isang beses. Dapat yung usapan nyo, hindi kanya bitawan hanggat di ka namumonetize kasi pag nilagay niya na yan, wala maniwala ka sa akin Akrima, kakainin yan. O nga os, kinukuha ni Lolo, sayang lang. Lalabs Akrima, di ako nagjo-joke, lalabs. Dapat yung usapan nyo lalabs, sabihin mo sa kanya hanggat di ka namumonetize, wag ka muna niyang bitawan. Kasi pag ano na yan, yung 1,400 ipi-play niya yun, tama, ipi-play niya yun, papasok yun. So ngayon magtataka naman si Lolo, bakit ang bilis? Mas maganda Akrima yung pinaghirapan lalas para matagal. Ayan. Kusina ni Maels, Miguel, shoutout lalas. Pero Akrima, try mo pa rin, malay mo hindi siya kainin ni Lolo. Pag-pray na lang natin. Maels, kusina ni Maels, Miguel, shoutout. Hi, sana mamunin naman ako. Huwag ka mag-alala, Heartroom. Ayan, FC Jakay, Miguel, shoutout. Ayos, how are you, my friend? Ayan. Ganda talaga niyo. Ayan, thank you so much, Heartroom. Ipin na kita lalabs, Heartroom, baba ka ng bahay. Ayan, 10 million in the house, Miguel, shoutout. Hi, everyone. Ayan. Heartroom, baba ng bahay. Ayan. Sarap magpamuni, hirap kumita. Ayan. Ay, hindi madaling kumita, oy. Kailangan paghirapan mga lalabs. Ay, tamsakan nyo naman ako dyan, oy. Salamat. Heartroom, baba na ng ano mo. Ng brief. Baba ng bahay, oy. Salamat po, host. Ayan, walang ano man, lalabs, oy. Nag-love shoutout everyone. Ayan, lutong tambay, mag-love shoutout. Lutong tambay. Ayan, lutong tambay, meron ka na pong jacket, lalabs. Lutong tambay. Lutong tambay talaga, oy. Ayan, may jacket ka na, lutong tambay, lalab, mag-love shoutout. Tamsakdan, wapa, host. Ayan, madam, mag-love shoutout, oy. Oh my God, nagpalipad, oy. Masyala, masyala. Ayan, Madam Himawari Vlogs, nagpalipad mga lalad. Salamat talaga, Madam, oy. Ayan, kapag siniswerte ka naman talaga, oh. Kabubukas mo lang, meron na agad palipad. Ayan, Madam, salamat po sa pag-share ng yung blessings. Ayan. Maraming salamat. Maraming salamat po. Himawari Vlogs, yan lang mga lalad. Sablabin natin yan si Madam, oy. Mahilang yan super chatter. Ayan, baba mo yung bahay mo, Madam, oy. Ayan. Himawari Vlogs. Sige, ako na lang magbababa. Ayan mga lalabs, lablabin natin yan si Himawari Vlogs. Ipin na yan, inex na yan sa akin. Oo, ininex na natin yan. Ayan. Madalas labin natin yun ng kapin. Ayan. Madam, salamat po sa iyong palipad. Masyala, masyala. Ayan. Salamat po, Madam Himawari. Lablabin natin yan mga lalabs, si Himawari Vlogs. Heartroom Dan, my friend. Ayan. May premiere pala siya. Ayan, TYFC ka dyan. Akrima lalabs. Ayan.
Patamsak sa premier ho. Sige po lalads. Heartthrob, saglit lang sa heartthrob. Heartthrob lalads, wait lang. Ayan. OTW sa'yo Mawari Vlogs. Ayan, heartthrob. Mamaya uli ha, wait lang. Balik kita mamaya lalads, wait lang. Ang mga lalagtabsak na natin po yung nakapin. Ayan. Sa kanyang premier Himawari Vlogs. Okay lang po Jose he. Ayan. Ayan mga labin po natin yung nakapin sa kanyang premiere. Ayan. Madam Himawari Vlogs. Jana Night. Ayun mga lablabin po natin ang nakapin. Patamsak po sa kanyang premiere. Dan po Himawari Vlogs. FC Jackay lalabs. Mga love shout out. Yan lablabin po natin ang nakapin mga lalabs. Sa kanyang premiere tamsakan po natin. Ayan. Host dan sa nakapin yung pinalitan nyo. Ayan. Heartthrob. Pabalikan mo si Sing and Travel. Ayan. Dan na sa'yo si Sing and Travel. Heartthrob. Dan na daw sa'yo kanina. Heartthrob lalabs. Once again to Heartthrob. Please connect to Sing and Travel lalabs. Dan to UFC Jackay. Ayan. Suklaan mo rin si Sing and Travel lalabs. Heartthrob. Sing and Travel, ayan, nagbaba ng bahay. Sing and Travel, lablabin natin. TY po, Sing and Travel, OTW po sa'yo, Farm Heartthrob, ayan. Mga nalabs, lablabin po natin ang nakapin, ayan, Himawari Vlogs. Oh, oh, malalas tamsakan po natin ang nakapin, ayan. Sir Ernie, Miguel Love shout out, tamsak po, ayan. Salamat po sa patamsak Sir Ernie, Miguel Love shout out, ayan. Ayan, tamsak Miguel Love shout out, Sir Ernie Miguel Love shout out po, ayan. Ayan, FC Jackay, nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin natin, FC Jackay. Ayan. Mga lalabs, yung nakapin po, tamsakan natin yung kanyang premier mga lalabs. Ayan, Muning, Miguel Love shoutout lalab Muning, tamsak host. Ayan. Salamat lalabs Muning sa iyong patamsak. Salamat lalabs.
Wapa host, dan na sa nakapin. Ayan, himawari madam, lalabs. Ayan, dan na po si Sing and Travel. Dan na po sa'yo. Ayan, Milan Ninja 1, mega love shout out. Ayan. How are you, Milan? Host, luto muna po ako na balikan po kita mamaya. Salamat. Silang Heartrobe, magluto ka muna. Nasang bansa ka ba, Heartrobe? Ayan, Milan, merong 10-20 mga lalabs. If you have available 10-20, pwede kayong mag-barter mga lalabs. Ayan, Milan, KSA host. Ayan, nasa KSA ka pala lalabs. Sana all nasa KSA. Pandora Vlog tamsak dan. Ayan, Pandora Vlog dan na si Madam Himawari tamsak dan. Ayan, makabukas andyan na ako sa tabi mo host. Sige, punta ka dito, uwi na ako ng Pinas eh. Sing and Travel dan, my friend from FC. Ayan, ayan, Sing and Travel lalabs, masuklian na lang si FC. Ayan, si FC Jackay lalabs, dan na sayo. Ayan, dagdag saging, connect please, thanks from Sing and Travel. Ayan, ayan, 7 million in downs, mega love shoutout. Salamat po, Himawari Vlogs from Heartrobe. Ayan, Bicolanang Oragon po nagbaba ng gusto mo Pinas na lang tayo host, magsettle na ha. Ipuntahan mo ko doon. Pupunta ka ba sa amin? Wag mo ko Heartrobe. Binibiro mo ko. Sige, isettle mo na o pumunta ka doon sa bahay namin. Puntahan mo ko doon. Gusto mo kong puntahan sa Bicol? Ayan. Baka jumbagin tayo ng asawa mo, tumigil-tigil ka, oy. Heartrobe, saan ka ba sa Bicol, host? Sa Kamsur lalabs. Ayan, DJ Night Rider, mega love shoutout. Hello guys. Ayan, from DJ Night. Mga lalagtamsakan po natin ang nakapin. Ayan, sa kanya pong premiere yung nakapin mga lalad, si Mawari Vlogs. Ayan, may premiere po yan. Kumusta po? Okay lang po lalabs. DJ Night lalabs. Ayan, patamsak po. Ayan, may premiere ka ba? Ayan, 96 ka na naman. Sige, sunod kita kay wag kang umalis DJ Night ha. Sunod kita kay Mawari Vlogs, kay Madama, dyan ka lang ha. OTW sa nakapin. Ayan, sige, lablabin mo ang nakapin lalabs. Nagsukli man yan. Sir Erne, mega love shout out. Lagas ako. At least lalabs, nilagas ni Lolo kunti na lang, mag grade 1 ka na, ana. Ganon talaga yung lagas party na yan ng Whitey World. Ayan. And mga lalagtamsakan po natin ang nakapin. Ayan, lamlamin po natin nakapin. Himawari Vlogs, mga lalabs. Dadadan. Di mo nawala si Heartrobe. Ay, Heartrobe boy, boy, dudong oy, Heartrobe. Tadadan, tadadan. Yan mga lalas, lablabin natin po ang nakapin mga lalas. Sino naman si Madam? Tiririn. Tararan. Ayan, 7 million in the house. Mega love shout out. Mga lalabs, lablabin po natin yung nakapin. Tamsakan po natin sa kanyang premiere. Ayan, Himawari Vlogs. Ayan, Heartrobe, kalaro ninja man yung kunik, Diyos mio. Ninja ba yung linigid niya? Mamaya sabihin nagluluto raw yan, nagluluto.
Mamaya singilin mo. Sabihin mo, main yung dinikit ko, bakit main yung sinukli mo? Diyos mio. Tawa tuloy ako sa reaction mo eh. Ay ambot oy mga lalabs oy. Pag main yung dinikit sa inyo, main din yung isukli nyo mga lalabs. Kasi yung ninja na yan pang ayuda lang yan mga lalabs. Pandagdag lang yan. Hindi naman talaga yan yung pangnood. Dapat idikit nyo pa rin yung main. Ayan. Just, ninja walang kwenta. Hindi lalabs yung ninja may kwenta rin. Pangdagdag lang yan ng ano. Pampalaki ng bahay. Pero kailangan idikit rin yung main. Ayan. Hintayin mo mamaya babalik yun sing and travel. Nagluto lang daw siya. Diyos mio. Tawa tuloy ako sa'yo. Yan mga lalas, 5 million in the house. Miguel Love, shout out. 5 million, thank you so much. Diyos mio, oy. Balikan nyo ng ano nyo, ng main. Hindi lang ninyo, idikit nyo yung ninja. Idikit nyo rin yung ano, yung main. Ayuda lang yan, tas makita ni Lolo na hulog lang agad. Ayan. Kung hindi pa pinanood, wala. Mamaya kakainin niya lang yan. At least lalab, sing and travel, meron ka ng pang ano, pang pakain kay Lolo mamaya. Yan mamaya singilin mo. Pagbalik. Reggie Flores Remix. Na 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 na. DJ Night, nandyan ka pa ba? Huwag kang umalis, lalabs. DJ Night, ayan. This is RBF Mini Sound. FJFC Jakay, ayan. Si FC ata nakaminto si FC, tingnan natin. I'll give you one extra banana FC Jakay lalabs. FC, I'll give you one. Ayan, extra banana. Dan to full pack sa nakapin. Ayan, sige lang, magbakas ka dyan, DJ9. Magsuklian si madam. Magbakas ka lang dyan. Ayan. Nag-prepare pa siya na, kasi papunta ata siya sa work niya. I'd rather let you go. Why? Ayan, napakaganda naman ni Madam Himawari. Sana all may asawang ano, yung asawa niya Koreano. Ay, hindi pala Koreano, Japan. Nasa Japan pala si Madam Himawari. Ayan. Taga Japan pala yung asawa niya. Let's connect to the link. Ayan. From FC Jakay, mga lalas, lalabin natin. Ayan. OTW FC Jakay. Ayan. From DJ Night.
me. Let you go. Why? Ayan, Namsha. Mega love shoutout Namsha. Mega love shoutout Lalabs. Namsha. Ayan, 6 million in the house. Mega love shoutout. Ito si Lolo mag high blood talaga to sa dami ba naman ng nasa YT. Lagi siya busog, OMG. Thanks. Thank you for your support. Dan to you full pack sa nakapin. Ayan. DJ Night nagbaba ng bahay. Ayan. OTWFC Jakay. Namsha. Ayan. Mahater Lalabs. Mega love shoutout. How are you, Mahater? We'll check your house. Mahater, you have 300. Ayan. Ay, Marites, kapitbahay. Mega love shoutout Lalabs. Yung ating kapitbahay, oh. Ipsi Jakay. Maglista nga tayo ng sunod-sunod na ipipin. Ayan. Si DJ Night sunod. Then after si Mahater. Mga baby pa yung mga bahay. Ayan, Sing and Travel nagbaba ng bahay. Kapitbahay. Ano na naman yung kamartis natin ngayon? Sing and Travel nagbaba ng bahay. 6 million in the house. May love shout out. Mga lalabs. Tapos na ba tayo sa nakapin, mga lalabs? Ayan, tamsakan na natin yung kanyang premierong nakapin. Nakapin. Lablabin na ang nakapin. May love shout out everyone. Thank you so much. Tantaran. Moment tantaran. So right. Be my lady of the night. Ito yung charger, oy. Be my lady of the nights. Oy. Namsha, ayan si Namsha po nagbaba ng kanyang pamamay. Namsha. Judith Seaman, Vlog 2. Hello host, Tamsak Dan. Ayan. Judith, may love shout out Lalabs. Ayan, meron ka na pong jacket. Judith Lalas. May love shout out Judith. Ayan, 6 million in the house. May love shout out 6 million. Thank you so much. 6 million. DJ Night, thank you from FC Jakay. Ayan. DJ Night, thank you daw from FC Jakay Lalabs. Mga lalabs yung nakapin, tamsakan po natin yung nakapin. Ano daw? Ako pa sama sa listahan, kapoy na ako sa line of 7. Sige lalabs mamaya. Sama ka na. Pangapat ka. Ayan, salamat host. Wala nga naman po Madam Judith. Ayan. Dan sa nakapin host. Ayan. Mater, salamat Lalabs. Salamat. Yan, magbakas lang kayo sa nakapin mga Lalabs. Magsuklian siya. Nakikinig lang yan kasi on the way sa work yan si Madam Himawari. Ayan. Yung mga nag-LS dyan, lablabin nyo yung nakapin. Ayan. Mahilig yan si Madam magpalipad. Super chatter yan si Madam Himawari Vlogs. Taga Japan. Ayan, sana all. Lutong tambay. Ayan. Lutong tambay talaga, oy. Of the nights. Ayan, patamsak po sa premiere. Salamat. Ayan, tamsakan natin yung premiere ni Judith, mga lalans. Sumayaw sayaw. Dan Pulpak FC Jakay from DJ Night.
Papa Kent TV, mega love shoutout. Pasali Idol, ayan. Ayan, Papa Kent, meron ka na pong jacket. Ayan, mega love shoutout. Salamat, ayan. Patamsak po, ayan. Sige, lalab, ikaw na susunod kay kay Himawari, 2 minutes, ayan. 2 minutes, magpupunta na tayo kay FC, ay kay DJ Night. Judith, tingnan natin yung bahay ni Judith. Salamat po, ganda naman Neos. Thank you so much po. Ayan. Dantam sa Kalimbang Idol from Papa Kent. Ayan. Min channel mo to Papa Kent. Tingnan ko nga. Ayan. Min channel nga ni Papa Kent. Ayan. Baba ko na lang si Madam Himawari. Ano tayo kay OTW sa nakapin. Ayan. Salamat po Madam Judith. Ayan. Dragon Gaming, mega love shoutout. Manay V. Manay V, tamsak bagong dikit si. Salamat po Manay V. Ayan si Manay V, cool to, alam ko. Yan, may jacket na po yan, madam. Manay V, ayan. Ibaba lang natin yung bahin. Nakamin pala ako, bismillah. Hindi ko napapansin, oy. Ayan, Papa Kent. Dati pala tayong dikit. Dikit ako sa main mo. DJ Night Rider Vlog. Ayan, ikaw na susunod lalabs. Wait lang, ibaba ko lang yung bahay ni Madam Thanks sa jacket, Madam. Ayan, Madam talaga. Mega love shout out to all from Manay B. Ayan. Akrima 36 vlog dan na sa'yo. Please sukli mo. Maluoy, maluoy. Yan si Intrabil. Nagsukliman yan siya. Sana si Madam Judith. Oy, wala man siyang bahay. Ayun. Sana walang laki ng bahay ni Madam Judith. Kalimbang ko to Madam Natin mo pala tayong dikit. Ayan Judith, Madam. Yan tamsak na. Jan Hos, ayan. Yan, nakita ko na po. Baba ko lang yung bahay ni Madam Himawari. Tapos punta na tayo kay Time to work now. Iwan lang po ng bakas. Balikan ko agad. Ayan. Sige po Madam Himawari. Nag-iwan lang sila ng bakas. Papa Ken. Oh my God. May nagpalipad na naman. Shuhada. Salamat. Oy. Ipalipad na naman. Oy. Naman talaga oh. Ayan, thank you so much. Thank you so much. Ano to? Pamilya de Estrada, thank you, thank you. Ayan. Mga lalaws, ang daming super chatter natin ngayong araw. Ayan, thank you so much. Super chatter, thank you, thank you. Punta mo tayo kay DJ Night, pa-graduate mo na natin. DJ, magbaba ka na ng bahay mo. Baka matabunan ka na dyan. DJ Night, lalabs. Ayan, salamat naman sa mga super chatter natin. Ayan. DJ Night, nasaan ka na lalabs? Oy. Ayun. Ayan, Pamilya de Estrada, thank you so much. Salamat sa iyong share ng blessings. Ayan. Ayan, lablabin natin si Mawari Vlogs mga nalap and binababa ni Ailenski. Punta tayo kay din, kay, ayan mga nalabs yung mga nag-ano dyan.
Yung mga nag-ALS, ayan si Pamilya de Estrada. Mahilig siyang magpa-super chatter mga lalab. Tablabin natin. Papa Kent, ayan nagbaba ng bahay, Papa Kent. Yan, DJ Knight, dikit ko to sa'yo lalabs, isa pa. DJ Knight, ayan. Sabay mo ako, DJ Knight, ha? Our stream, many sound system. Ayan, DJ Knight, salamat host ng marami, walang anuman. Ayan, si ano pala, si Pamilya de Estrada. Lablabin nyo yung mga nalabs yung mga nag-LS dyan. Mahilig siyang magpalipad, nagsukliman yan. Pamilya de Estrada, lablabin natin mga lalabs. May premiere siya. Yep, at kaming LS pala to. Yan mga lalab, Pamilya de Estrada, ang ating super chatter mga lalabs, lablabin natin. Ayan. Kylie, Miguel Love, shout out lalabs Kylie. Ayun, nakapin mga lalabs. Ayan, dikit ko na to sa'yo, DJ Knight. Panood ko na siya ng 3 minutes. DJ Erjun on the mix. Ayan, nablabin natin yung ating super chatter mga lalabs, di Himawari Vlogs. Ayan si Madam. Ayan, Himawari Vlogs mga lalabs, super chatter, and then Pamilya de Estrada. Ayan, lablabin natin yan mga lalabs. Yung mga mahilig Yan, bumalik na. Kala ko malaglag din naman, katulad kagabi nalaglag. Sing and travel din, full pack from Papa Kent. Ayan. Ayan, sing and travel din na si Papa Kent sa'yo, pasuklian na lang. Salamat lalabs. Nandyan ba si ano? Ayan, how are you doing today, host? Ghost. Host, ayan. Going good, ayan. I connected to the link. Ayan, DJ Knight. Pasuklian na lang po si Kylie lalabs. Dan sa'yo. Dan si Kylie sa'yo lalabs. This is team destruction. Lablabin natin Pamilya de Estrada mga lalabs. Ayan. This is the mix of DJ Romar, the best. Lablabin natin Pamilya de Estrada. Ayan, Manay Bicol, Miguel Love, shout out po Manay. Ayan.
Ayan yung ating super chatter mga lalabs. Nandyan pa ba si ano? Sino ba yung nilista ko kaninang pangalawa? Umalis na siya. Si Mahater HD nandyan pa baba? Pababa. Mahater nandyan ka pa, wala na. Umalis ka na? Mahater. Mga lalabs yung ating super chatter. Ayan. Lalabib po natin. Papa Mamita ni Irog, may love shout out. Ayan. Meron ka na pong jacket. Ayan. Salamat. Papa Owen, may love shout out po Papa Owen, tusok host. Ayan, salamat po sa patusok Papa Owen. Papa Owen po. Mamita ni Irog and Papa Owen. Ayan. Gandang gabi po. Salamat po sa inyong mga patusok. Salamat host, walang anuman po. Ayan. Mga lalabs yung nakapin po lablabin natin super chatter. Ayan. And then si Himawari Vlogs. Ayan. Yung ating super chatter na taga Japan. Ayan. Himawari Vlogs super chatter. Thank you. Ayan. Patusok po. Ayan. From Papa Owen. Papa Owen main channel mo pala to lalabs. Ayan, sige, tsuklian na kita. Kung di pa ako nakadikit sa'yo, Papa Owen. Then si Mamita ni Irog, tingnan natin. Dating dikit sa nakapin, di pa ako muni, dikit na ako sa kanya. Comment ka uli madam, uy, para alam niya. Yan Marcos, migalab shoutout na lab Marcos. Migalab shoutout Marcos Car and Jekaw Electronica Hula Amiga. Ayan. Migalab shoutout Marcos Lalabs, how are you? Papa Owen, nasa bahay mo na ako. Yan, di pa pala ko nakadikit sa'yo Papa Owen. Ayan, dikit ko na to sa'yo Papa Owen. Ayan, nasuklian na kita lemon tree. Ang dahil mong tanim na lemon tree. May bunga na agad. Uncle Sam, migalab shout. Hello. Aileen, hello host po. Ayan. Uncle Sam, migalab shout out. Uncle Sam. Ayan, Uncle Sam, meron ka na pong jacket po. Minwala lang, ang daming bago ngayon. Ayan si Uncle Sam. Nandyan si Uncle Sam. Ayan Papa Owen. Nasuklian na po kita Papa Owen. Yung Mamita. Dati man tayong dikit. Ayan, dan connect to your channel 1 year ago, Pamilya de Estrada from Judith Siman. 1 year ago. Hindi ka ba sinuklian, Madam Judith? FC Jakay Dan from Manay Bicol. Ayan, lablabin natin si Manay Bicol. Marami rin tao dyan mga lalams. Papa Owen, nasuklan na po kita. Ayan. 633 Papa Ken TV dan na po. Ayan. Iwan ko host. Papa Owen Pulpak. Ayan. Pulpak dan from Mamita ni Irog. Ayan. 6 million in the house. Miguel love shout out. Mag-comment ka na lang dyan sa kanya, madam, para suklian ka niya. Kasi mahilig siyang magpa-super chat eh. Si Pamilya de Estrada, super chatter siya. Mahilig siya magpalipad, di man niya napasok. Manaybi, thank you friends and done to you from FC Jankay. Full pack to Papa Owen, please connect, thanks. Ayan. Papa Owen, dan na po si Sing in Travel po sa'yo, salamat. Beautiful business and host po, ayan. Beautiful business, ayan.
Yes po, Uncle Sam, beautiful business. Ayan. FC Jakay, please connect to the link from FC. Ayan. Manay Bicol, dan sa'yo from Papa Owen. Ayan. Guys, patamsak sa aking premier, salamat. Mamita ni Irog dan Pulpak Kalimbang all. Wala na dyan si ano. Sige, punta tayo muna kay ano. Kay Sing and Travel. Then after kay Madam Judith, ayan, para matamsakan yung kanyang premiere. Sing and Travel. Sana yung ano mo bahay. Wala na si ano dyan. Si HD. Marcula Labs. Marcus. Nasaan ka na, Sing and Travel? Di ko makita bahay mo. OTW Papa Ken TV, ayan, from Judith Siman Vlog. OTW po Papa Owen. Sana ba to si Sing and Travel, oy? Binakred ko siya, hindi ko makita yung ano mo. Daradadan. Judith Siman dan sa'yo from Sing and Travel. Ayan. And Madam Judith, ikaw po susunod kong ipipin, Madam Judith. Sing and Travel, drop your link. Ayan, nakapin po si Sing and Travel, Papa Owen. Nakapin po si ano, Sing and Travel. Ay. Antadadadan. Papa Owen dan Sukli, salamat from Manay Bicol. Ayan, salamat po Manay Bicol. Lablabin niyo po yan si Manay Bicol, nag-ilis po yan mga lalabs. Mamaya mag-ilis na yan. Sing and Travel dan na po. Yan mga lalabs, yung ating super chatter. Pamilya de Estrada, lablabin po natin. Ay. Salamat pa po sa mga help sa papel bawat pasok dito. Ayun lang naman lalabs. Ayan. Manay Bicol, tamsak dikit Kalimbang from Mamita ni Irog. Ayan. Yan yung ating super chatter, Pamilya de Estrada. 644 sa bahay mo, Papa Kent from Judith Siman. Ayan. FC Jakay, ayan, nagbaba ng bahay. Judith Siman po. Lablabin natin. Abangers TV. Miguel Love Shot at Jumbo Hotdog. Ayan. Saan yung Jumbo Hotdog, lalas? Si ano yun eh. Meron talagang si Ka-Hotdog. Ayan. Maraming tao doon kay Ka-Hotdog. Abangers. Kay Ka-Hotdog, maraming tao dyan. Ano yun? Nasa Dubai yan si Ka-Hotdog. Grabe ang tao dyan kasi mukha siyang ano. Lagi siya nagpapakita ng hotdog, mga lalabs. Kaya siya Ka-Hotdog. Taga Dubai yun. Marami siyang tagahanga. Si Abangers ata nagpupunta doon eh, kaya alam niya eh. Ayan, Himawari Vlogs, lablabin natin mga lalabs. Ang ating super chatters. And then Pamilya de Estrada. Ayan. Ka-Hotdog daw. Oy, Jumbo Hotdog. OTW Sing and Travel from Judith. Ayan. Custoras Miguel Love, shout out lalabs.
Abangers TV dan Pulpak Kalimbang All from Papa Kent. Ayan. DJ John Ray. Oy, ayan. Haha, di ko kilala yon. I-search mo na lang lalas. Makikita mo yon. Si ka-hotdog taga Dubai yan. Malaki yung kanyang hotdog. Babae yun lalas. Si ka-hotdog. Taga Dubai yon. Ayan. Lagi siyang nagpapakita ng ng harap. Kaya maraming tao doon. Ayan, 11 million in the house. Mega love shout out. Hello to everyone from Uncle Sam. Uncle Sam, salamat lalabs. Uncle Sam. Please connect to Uncle Sam mga lalabs. Uncle Sam. I think Uncle Sam is my... Chiko nga si Uncle Sam. 1.7, ayan. Malaki na rin yung bahay ni Uncle Sam, ayan. Old friend po Abangers TV from Manay Bicol, ayan. Papakin nagbaba po ng bahay. Papakin TV Suklidan, salamat from Mamita ni Irog, ayan. Ayan, 10 milyong nasa bahay ko, salamat. 10 million in the house, thank you so much. FC Jakay nagbaba ng bahay, please connect to the link from FC Jakay. Mga lalabs, thank you so much everyone. Kumusta na ang nakapin? 749, ang dikit ko to sa'yo, food and travel. Ayan, dikit ko to. Suman malagkit, recipe paano, ayan. FC OTW from Abangers. Papa Kent OTW po, ayan. From Abangers. Dikit ko to sa'yo, food and travel. Panurin ko muna. Manay Bicol dan Pulpak Kalimbang All from Papa Kent. FC Jakay nagbaba ng bahay. 749 sa bahay mo, sing and travel from Judith Seaman Vlog. Ayan. Salamat, salamat. $29 thumbs akos. Palangga lalab migalab shout out. Palangga 1, 2, 3 ko. Ayan. Palangga lalab migalab shout out. Salamat sa iyong patamsak. JC Kaidan from Abangers. Harang po. Ayan, salamat sa iyong sa paharang. Jumbo Hotdog from Abangers TV. Si Abangers mahilig to sa hotdog. Ayan. Sing and Travel dan Pulpak from Papa Kent. Ayan. Dragon Gaming, mega love shout out, new video from Dragon Gaming. Papa Kent TV po, ayan, nagbaba ng bye, Papa Kent. Salamat mga pahos, walang anuman lalabs. OTW Papa Owen from Judith, ayan. FC Jakay nagbaba ng kanyang bahay, thanks for your support and done to you my friend. Abangers. Abangers dan si FC. Ayan, salamat. Natapos na yung ating kenta. Yung music natin natapos na. Haha, sa kikiam akong mahilig, Aileen. Baka maniwala sila sa'yo, host. Mahilig ka sa kikiam, hindi sa hotdog. Migalab shoutout, host. Ayan. Palangga lalas, may love shout out. FC Jakay, thank you too. Ayan, from Abangers. Pang 30 tamsak dan ho. Salamat Alan V Vlog. May love shout out. May love shout out po sa lahat. From Palangga. Alan V Vlog nagbaba ng bahay. Dragon Gaming dan Pulpak Kalimbang from Papa Kent. Ayan. Sing and Travel Pulpak dan from Mamita. Ayan. Mr. Master yung aking member, binababa ni Nightbot. Palangga, ayan. Giatay from Abangers. Si Abangers po is a boy. Ayan. Mahilig siya sa kikiam, hindi siya hotdog. Alan B Vlog, ayan. Nagbaba ng bahay. Alan B Vlog, mga lalabs. Nablabin natin.
Si Alan B. Vlog, ayan. Ayan, ilang minutes na. Ayan, 4 minutes, lalabs. Mayong buntag kaninyong diha, mga idol. Parang papakent, ayan. 554 sa lemon tree, Papa Owen. Ayan, from Judith. Salamat po, Papa Owen. Can I drop my link, host po? You don't know how to drop your link, Uncle Sam? Okay, no problem. I will drop your link. Mga nalas palablabaw kay Uncle Sam. Ayan. Hindi niya alam marunong. Thank you, host. No problem. Alan V. Vlog dan Pulpak Kalimbang from Papa Kent. Ayan. Sing and Travel dan 752. Ayan. Mamita Harang, salamat po sa paharang, Mamita Lalabs. Uncle Sam. Nablabin natin si Uncle Sam, mga lalabs. Lang Uncle Sam, ha? Ayan, please connect to Uncle Sam. Sabi niya, mahirap, hirap mangisdaos, pipikit na ang tama, sarap tukuran ng puspro. Ayan, mga lalabs. Uncle Sam po, Uncle Sam. Ayan. Nablabin natin si Uncle Sam. Di man siya marunong magbuha ng bahay niya. Pero malaki yung bahay ni Uncle Sam. Sa Matahos, Maria, Migalab, shout out Maria Tamsak. Ayan, Migalab, shout out Maria Lalabs. Maria, meron ka na pong jacket, Maria. Salamat na, Labs, Maria. Ayan, mga lalab, gusto ko talagang mag-gilis ng madaling araw. Alam nyo ba kung bakit? Ito kasi, magising na yung tao eh. Jacket po, may jacket ka na. Kasi yung mga taong, yung mga nasa Pilipinas, yung mga nakadikit sa akin, paggising lang nila, makikita nilang, ay may naka-LS pala. Mag-CR lang sila, may nakita silang naka-LS. Ayan, mamamba, banana sila. Dan sa'yo, Papa Kent. Ayan, from Alan B. Vlog. 12 midnight na kasi dito from Judith. Ayan. Sige po, Ma'am Judith, baba mo yung bahay mo para matamsakan ka pala. Sige, baba na bahay, Ma'am Judith. Hintayin mo na lang, ayan. Agree po, idol. Ayan. Kasi, dati, sabi ko, oy, madam, bakit ka nandito? Ayan, may malalatap yung nakapintamsakan natin. Sabi niya, nag-CR lang ako, nakita kong naka-LS ka, kaya pumunta na ako. Pero alas 3 pa lang daw ng madaling araw sa kanya. Nag-CR lang, pero ng banana na. Mga lalabs, yung nakapinputamsakan natin yung kanyang premiere. Ayan. Ayan, Judith. Madam Judith, dikit ko to sa'yo. Ayan. Tamsakan natin yung nakapin, mga lalab. Relate from Manay B. Di ba tama ako? Ay, ambot oy. Ayan, sige ho, salamat. Pagod kasi ako galing work. Ayan. Sige po, ayan, dinikitan kita ng extra banana. Pero natamsakan ko na yung mo. Mga lalabs, tamsakan natin yung nakapin sa kanyang premiere, mga lalabs.
Sunod natin si Manay Bicol. Ayan. Andyan pa yan si Manay Bicol. Judith Siman Vlog Dan to you. Ay pulpak kalimbang all. From Papa Kent. Ayan. 10 million in downs. Miguel Love shoutout mga lalabs. Ako din nos ganyan 4 AM gising na sabay punta sa YT. Ganon talaga mga lalab. Ayan, mamita. Ni Ero Garanghos. Ayan, salamat. FC nagbaba ng bahay. Wag na ipinsis para Manay B. Sige po Manay B. Mamita OTW from Abangers TV. Ayan, 9 million in the house. Miguel Love shout out. Salamat po sa 9 million. Salamat Papa Ken TV from Judith Siman Vlogs. Ayan. Judith Siman Vlog pulpak from Mamita ni Irog. Ayan. Salamat. Dan po si Mamita sa'yo, Madam Judith. Salamat po. Ayan. 9 million in the house. Miguel Love shout out. 9 million. Ayan. OTW Mamita ni Irog from Judith Siman Vlog. Papa Owen, nandyan ka pa Papa Owen? Ikaw na sunod Papa Owen. Yan, 11 million in the house. Miguel Love shout out 11 million. Ayan, Bicula ng Oragon mga lalabs yung aking uploads. Tatamsak ako mga lalabs. Salamat. Bicula ng Oragon. Ayan, Papa Ken TV. Nagbaba ng bahay. Sing and Travel. Ayan, nagbaba ng bahay. Sing and Travel. Lablabin natin sa Sing and Travel mga lalabs. Tamsakan po natin yung nakapin mga lalabs sa kanyang premiere. I'm here host po. Ayan mga lalabs. Yung gusto nyong dumikit kay kay Uncle Sam, mag-go-to channel na lang po. Ayan, Uncle Sam. Dan pulpak kalimbang ul sa'yo idol from Papa Kent. Ayan. Salamat po Papa Kent na loves. Tingnan ko nga Papa Kent kung nakadikit man ako sa'yo. Tingnan ko ha. Later Uncle Sam, I will pin your link, okay? Dati host, mga oras na ito tulog pa ako na meron whitey dilat na mata para mangisda. Pang madaling araw. Yan Papakin, dati man po akong dikit sa'yo. Ayan, Alan B. Vlog, nagbaba ng bahay, padikit please from Arlene. Ayan, Miguel Love shoutout po, Lalab Arlene. And Mr. Master yung aking member, Bicula ng Oragon, Tamsak Dan. Mamita, salamat po sa patamsak. Ayan. Singin Travel, hello from Uncle Sam. Ayan.
5:31 sa magandang boses mo, mamita ni Irog. Ayan. Yan, Uncle Sam mga lala. Tablabin natin si Uncle Sam. Ayan, Himawari Vlogs mga lalabs. Tablabin natin yung ating super chatter. Himawari Vlogs. Yan, Pamilya de Estrada, yung ating super chatter. Nakasukli na ako kanina pa. Ayan. Dan sukli, Jakay, Prampalanga. Ayan. Papauwin, nandito ka pa papauwin? Papauwin, salamat po Alan B. Vlog. Okay, Papa Owen, wala ka na, nandito ka pa o wala na? Punto tayo kay Papa Kent. Sana all ganda ng boses, mamita. Ayan. Ayan, 10 million in the house. Mega love shout out, 10 million. Thank you so much. Papa Kent, yung bahay mo, Papa Kent. Puro mga papahos. Puro mga papa. Yan yung aking member, Jonaski, binababa ni Nightbot. Palangga 123, thank you my friend, and done to you. Ayan. Salamat po Ma'am Judith from mamita ni Erog. Ayan. Papa Kent, nandito ka Papa Kent? Wala na ata si Papa Kent ah. Si Papa Kent. Si Owen. Salamat din mamita. Arlene TV Dan. Ayan, Prampalanga. Mga papa, labas na kayo mga papa. Wala na, nagsialis na yung mga papa. Alan B. Vlog, nagbaba ng bahay. Alan B. Vlog. Ayan, 10 million in the house. Mega love shout out, 10 million. Papa Kent, wala na si Papa Kent, oy. Wala na si Papa Kent. FC. Yan sa FC, kanina pa to sa FC. Guys, dito lang ako magsukli sa inyo. Ayan. Pulpak Alan B. Vlog from Sing in Travel. Ayan. Halika Tamsak Danos, Mega love shoutout, halika. Pinkies. Kusina ni Maels, lalabs. Pinkies. Pinkies talaga. Ayan, Mega love shoutout, kusina ni Maels. Kaga mo naman, wala kang pasok. Ayan. Ayan, Akrima, yung aking member, binababa ni Nightbot. Halika, nagbaba ng bahay.
Alan V Vlog, ayan, nagbaba po ng bye. Salamat sa pagpinos, walang anuman po, Madam Judith. Ayan. Kusina ni Maels Lalabs, kaga mo, di pa ako inaantok. Dito pa sa work, ayan. Sing and Travel, ayan, nagbaba ng bahay, Sing and Travel. Nablabin natin Sing and Travel, mga lalabs. Alan OTW from Halika, ayan. Judith Siman Blagdan from Palanga. Yan ang susunod natin, si Irog. Ano ba yan, si Irog? Sunod kay FC, nasaan na ba si Mamita ni Irog? Ayan. Ikaw na po sunod dyan, Mamita. Silip-silip lang sa Pinkies. Ayan, from kusina ni Maels. Ayan. Yan, salamat po sa pasilip-silip dyan. Thank you for your support, host. No problem, FC Lalabs. Ayan. Dan na po ako sa nakapin kanina. Hi kay Ma'am Judith. Ayan. Ayan, Madam Judith, Madam. Dan na po si Palangga po sa'yo. Pasuklian na lang. May bakas ka naman doon, Lalabs. Magsuklian. Ayan. Halika, nagbaba ng bahay si Halika, mga Lalabs. Halika, Lalabs. Chana night. Ambot oy. Ayan, Sing in Travel, nagbaba ng bahay. Mamita, dating dikit tamsak lang po from Palangga. Ayan, 10 million in downs. Miguel Love, shout out 10 million. Thank you so much. 10 million, thank you so much. Salamat Palangga from Mamita ni Irog. Ayan. Palangga, salamat, Lalabs. Tonight. Dan sa nakapin from Alan B Vlog. If si GK Lalab, kindly connect to Alan B Vlog. Already connected to your channel. Thank you. If si Jakay, connect to Alan V Vlog. Thank you so much, Lalabs. Ayan, Alan V Vlog, nagbaba po ng kanyang bahay. Alan V Vlog. Lablabin natin si Alan V Vlog, mga Lalabs. Thank you so much. Alan V Dan, to you my friend and thanks to you. Ayan. From FC Jakay, thank you so much. Halika Dan po from Palangga. FC Jakay pulpak Dan to you. Ayan. Once again, FC Jakay connect to Mamita. Mamita ni Irog already connected to you. Thank you. Halika Dan po from Manay B. Ayan. WC po Mamita ni Irog. Ayan. Welcome. Wow. Ayan. Palangga pulpak po from Halika. Ayan. Lalabs Palangga, pasuklian na lang si Halika. Dan na po sa'yo. FC, I will give you another extra banana. FC. Mamita Dan to you. Ayan, my friend from FC. I'll connect this one to you, FC Lalabs. Another banana. Thank you so much. Lilia TV Migalab, shout out. Madam Lilia Migalab, shout out. Ayan, salamat po sa iyong patamsak. Ayan, may jacket ka na po. Os di na kaya power ko. Sige po, Madam Judith Lalabs. Matulog ka na po. Salamat. God bless and good night. Sige po, matulog ka na.
Sige po, matulog ka na po. Ayan, kinalimbang na kita. If ever LS ka, notify naman si YT. Oh, wow, wow. Ayan, Alan B. Vlog, nagbaba ng din Dave. Lalabs din Dave, Miguel Love shout out. Alap din Dave, din Dave Lalabs. Hindi ka nagkakape. Salamat ho, salamat din po. Ayan, may jacket ka na po, Lilia TV Lalabs. May jacket ka na. Halika pulpak, ayan. Mamita Irog, ikaw na po sunod. Ayan, Mamita Irog. Salamat po sa mga nakadikitan ko. Ayan. Lilia TV, nagbawa ng bahay. Lablabin po natin si Madam Lilia. Ayan. Lilia TV, nagbawa po ng bahay. Bibi pa pala yung bahay ni Madam Lilia. 400. Ayan. Ayan, thank you. Walang anuman po, Lalabs. Thank you din. Mamita Pulpakdan from Halika. Ayan. FC Jakay, ayan, please connect to the link from FC mga Lalabs. Thank you host, ayan, walang anuman po. Yan sa bahay mo ako, Lilia. Dati man tayong magkadikitan. Gintubdan Mountain Resort, Lacart, Lota, ayan. Already connect to Pinhos, ayan. Mamita Lalabs, dan na sa'yo si FC. Ayan, halika, nagbaba ng bahay, halika. Halika na. Bicolanang Oragon, ayan. Dan po sa nakapin from Palangga, Mamita ni Irog. Dan na po sa'yo si Palangga. Ayan. Masuklian na lang po. Ayan, Jonas Kibi na baba ni Nightboot mga Lalas. Lablabin natin. Ayan, dikit ko to sa'yo, Lilia. Extra banana. Lilia TV Dan from FC. Ayan. Ayan, full watch. Taran, taran. Manay Bicol Dan po sa bahay mo, tamsak dikit from Palangga 1, 2, 3 ko. Ayan. Sige Palangga, lablabin mo yan. Mamaya may LS dyan. Mga 7, 8, 9, 10, 11. 7. Mga 9 ata. Basta pumasok ko sa kanya kahapon 9 eh. 9 AM. Halika, ayan, nagbaba ng kanyang bahay po si Halika. Lablabin natin si Halika mga Lalas. Lilia TV Pulpakdan from Mamita ni Irog. Ayan. Madam Lilia, pasuklan na lang po si Mamita Dan po sa'yo. Salamat. Ayan, 6 million in the house. Mega love shout out. Thanks Palangga, Dan na din po sa'yo kanina po from Manay B. Ayan. DTS Orkes Ailinski, hi. Miguel Love shoutout DTS Orkes. Ayan. Tamsak po Bicolanang Oragon. Lalabs Palangga, salamat Lalab sa iyong patamsak. Ikaw na susunod kay ano ha, Mamita. $9 million in the house, Miguel Love shout out. Lablabin po natin ang nakapin mga Lalas. Mamita ni Irog. Ayan, Pulpak Pin from Lilia TV. Ayan, Mamita Dan po sa'yo si Lilia. Pasuklian na lang po. WCOs, thanks to. Ayan. Tararararan, tararan.
Tadadun, tan, tadadun, tadadadadadadadun, tadadun. Ayan, please connect to the link from FC. Salamat Dilya TV. Tiririn. Ayan, 11 million in the house. Mega love shout out 11 million mga lalabs. Thank you so much everyone sa 11 million. Thank you so much. Thank you so much sa inyong support mga lalabs. Sa short video mo po ako nagbakasis Palangga from Manay B. And Palangga. Sa short video daw sa'yo nagbakas si Manay Bicol. Lilia TV Pulpak dan from Halika. Lilia Lalaz. Pasuklian na lang po si Halika. Dan na po si Halika sa'yo. Kachupoy, kachupoy, oy, oy, oy. Ayan, Dragon Gaming new video. Lablabin natin si Dragon Gaming. If si Jaka you are drinking coffee lalabs, give to me one please. Ayan. 11 million in the house. Mega love shout out 11. Thank you so much. Harang po ho. Salamat po sa iyong paharang lalabs Palangga lalabs. Ayan, Junior Siklot yung aking member. Binababa po ni Nightbot. Lablabin natin mga lalabs. Junior Siklot, thank you so much. Dane Dave TV dan to you from Palangga. Dane Dave, lalabs. Pasuklian na lang si Palangga dan na sayo. Ayan, FC Jakay dan Pulpak. FC lalabs, kindly connect to Lilia TV. Already done to you. FC Jakay once again, connect to Lilia TV. Thank you lalabs. 9 million in the house. Mega love shout out. Bells Adventures channel Tamsak host. Lala Bells, mega love shout out. Kumusta ka na lalabs? Salamat po sa iyong patamsak Bells Adventure channel. Thank you lalabs. Ayan. Yan yung aking member Jeng. Jeng, ayan. Jeng TV channel, binababa ni Nightbot. Lilia TV, ayan. Nagkakape rin si Madam Lilia. Salamat. Oy, parang gusto ko na rin magtimpla ng kape. DTS Orkes, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Lilia TV, thank you my friend, and done to you from FC. Ayan, like 38 host, okay lang naman ako. Ayan, salamat sa iyong palike lalabs Bells. Ayan, thanks for from Lilia TV. Ayan, Bells Adventure po ay lablabin natin si Bells Adventure, nagbaba ng kanyang bahay. Ibi na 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 na. Meron ka rin palang pusa, Madam Bells. Ayan, Lilia TV nagbaba ng bahay. FC nagbaba rin ng bahay. Yung aking member Laneski Vlog mga lala, binababa ni Nightbot. Laneski Vlog. You go, why? Ayan, full watch. Bells Adventures. FC Jakay, ayan, please connect to the link from FC mga lalabs. Ayan, 11 million in the house, mega love shout out. Bells Adventure dan Pulpak dan Pasukli from Lilia TV. Thanks you for your support host and all my friend. Ayan. From FC Jakay. DTS Orkes dan Pulpak from Bells Adventure Channels. Ayan.
DTS Lalabs, please kindly connect to Bell's Adventure channel. Already done to you. Thank you so much. Let you go. Palangga Lalas. Bababahay Palangga. Yan Manay Bicol, Lilia Kahulaw dan po from Manay Bicol. Dragon Gaming dan to you from Palangga. Dragon Gaming, pasuklian na lang si Palangga. Please connect to Palangga, Dragon Gaming. Mamita, ayan. Dating dikit like na lang ako singing video mo from Bell's Adventures. Ayan, Palangga, punta kay Palangga. Bell's Adventure, ay lablabin natin si Madam Bells, mga lalabs. Nag-ilas din yan, ayan. FG, FC Jakay, nagbaba ng bahay, FC, ayan. Ayan, 10 million in downs, Miguel Love, shout out 10 million, thank you so much. Ayan, Palangga po nakapin, lablabin natin si Palangga, mga lalabs. Aray ko, umpa ko. Masbate, Masbate. Of the night. Ayan, FC po, lablabin natin ang baba ng bahay. Palangga dan full support from Bell's Adventure channel. Palangga Lalabs, pasuklian na lang po si Bell's Adventure Lalabs. Bell's Adventure channel, dating dikit tamsak po. Ayan. Salamat sa papinos, walang anuman lalabs. Palangga 123 dan pulpak from Lilia TV. Ayan. Adobo, Miguel Love, shout out. Submood pala to. Ha, Adobo. Si ano to, si Rog ata to eh. Ikaw ba yan, Rog? Ikaw si Adobo ata eh. Dikit na. Hindi ka yan makakapasok. Si Rog ata to, si Adobo, alam ko eh. Dikit na, tama ba? Ikaw si Rog. Ay, hindi po, host. Hey, ikaw yan eh. Kasi dati may dinikitan akong Adobo, ikaw yun. Sige, baba mo yung bahay mo nang makita ko. Adobo Lalabs. Oh, may pado-adobo ka pa dyan, oy. Ayan. Sige, baba mo yung bahay mo. Paano kita makikilala dyan? Hindi yan. Yung link mo, hindi yung bahay. Lilia TV, dating dikit tamsak lang po. Ayan, from Palangga. Hindi yung ano, yung bahay na emoticons, yung link. Ayan, mga lalabs, thank you so much. 10 million in downloads, Miguel Love, shout out. Ayan, Adobo dan sa'yo bahay. Ayan. Baka i-min channel nga. Min channel ata to si Adobo. Tingnan natin yung min channel niya. Mamita ni Irog. Ayan. 439 pin from Adobo. Tingnan natin si Adobo. 125. Alam ko si Rose din to eh. Siya to. Si Adobo. Kasi dati dinikit ko yung min channel ko dyan eh. Ayan, Mamita Irog, thank you, stay connected from Bells. Ayan. Manay Bidan, tamsak dikit from Lilia TV. Salamat po sa inyo from DJ Night. Yes, newbie pa lang ako, OTW Bells. Hindi, kay Rog din to, alam ko. Anong newbie? Alam ko si Rog to eh. 11 million in house, Miguel Love, shout out. Newbie raw. Newbie ka dyan. Ayan, 8 million in house, Miguel Love, shout out. DJ Night, ayan, binababa ni Nightboot. DJ Night na nagbaba ng bahay. Akrima yung aking member. Ayan. Adobo, thank you, stay connected para dumami bahay mo. Malaki bahay niya, yung pinakamin ni Adobo malaki. Malaki yung kay Adobo, mga lalabs. Adobo dan from FC, ayan.
Adobo bahay mo po. Ayan si Adobo Imin channel mo na lang palangga. Bells dan po smart kitten mo from Adobo. Ayan. Adobo pa naman yung niluto ko kanina. Adobong panang manok. Kasi wala na tayong pambili mga lalabs ng wala na tayong pambili ng ulam. Walang trabaho si host. Mga lalabs si host, pal na lang pal. Pal si host mga lalab, palamunin. Nakapal na si host. Makapal, ayan. Tiyan mo, nakadikit ako niyan kay Adobo. Ayan, no? Naalala ko to si Adobo nakadikit yung main channel ko. Adidas. Nakadikit yung main channel ko kay Adobo. Kilala ko to si Adobo Kala mo DJ Night Driver dan all for support. Ayan. Adidas nga yun, puro pa ng manok. Wala na kasing pambili. Mura lang kasi yung panang manok mga lalas. 5 dirham. Ayan. Meron akong dalang 10 dirham. Nakabili pa ako ng ng toyo. Yung maliit na toyo. Siguro 2 dirham. Tapos yung suka 2 dirham. So may sukli pa akong 1 dirham. Yung 10 dirham kong dala-dala may sukli pa ako. Ayan. Manay Bicol, hello sa'yo. Ayan. From Bell's Adventure. Ayan si Adobo mga lalos, nakamin channel yan. Pero yung pinakamin talaga ni Adobo malaki. Super expensive naman. 10 dirham mga lalabs. Yun sa Pilipinas? 10 dirham nasa 100 pesos. 10 dirham 110 pesos. Ayan. Super expensive. Okay lang yun Adobo kasi sa Pinas hindi ka makakabili ng nasa 5. Wag na lang i-convert. Tamsak old friend Adobo para Manay Bicol. Ayan. Adobo dan sukli. Ayan. Migalab shoutout sis Bells from Manay Bicol. FC nagbaba ng bahay. Hindi niya dinidikit yung hindi niya pinasok yung kanyang pinakamin. Ang laki ng bahay niya ni Adobo doon sa mga bartiran. FC Jakay nagbaba ng bahay. Manay Bicol, ayan kung gusto nyo makipagbartiran, punta kayo kay Adobo mga lalabs. Yung main channel yan, si Rog yan Si Rog J, may J pa sa dulo Si may kaldereta pa, ambot. May Adobo, may kaldereta, hindi wow. Ayan. Ayan, si Rog din yan, si kaldereta mga lalabs. Ayan, ginakitan ko na yung kaldereta mo. May Adobo, kompleto pala Ricardo mo Kompleto pala yung mga nito. May kaldereta, may Adobo. Ayan. Ayan, Laneski Vlog. Binababa ni Nightbot mga lalabs. Ayan, Junior Siklot dan full pack support from Bells. Lalab, thank you so much Madam Bells. Sa pagdikit, thank you host. Magsimba muna kami. Sige po Madam Lilia TV, isama mo na rin ako sa panalangin mo Madam. Sige po, God bless, mag-ingat ka. Salamat Madam Lilia TV. Ayan. Dan pulpak sa nakapin. Ayan, 441, kaldereta. Magluto na ako kanin sis, may mga ulam ka na dito. Kanin na lang yung kulang. Ayan, FC nagbawa ng by DJ Night. Adobo, ayan. Adobong paa. Adidas pala yung niluto ko. Okay po. See you next LS mo. Ayan. Maraming salamat po Madam Lilia TV. Tamsak po from DJ Night Rider Vlog. Salamat lalabs. Mga lalab-lablabin nyo yan si Adobo mga lalabs.
May ano pa siya, may kaldereta na may adobo pa. Yung mga picture niya talaga adobo rin, no? Tapos yung isa kaldereta rin. Tingin. Yan, may kaldereta nga talaga. Tamsak po, ayan, salamat Delia, nagbaba ng bay. Lalitski Vlog dan pulpak na. Ayan, salamat po Madam Bells. Salamat po sa iyong pa dikit-dikit. Bicol watching pa exercise. Ayan, from adobo. Pero malaki na rin yung, ayan, yung ano ni adobo, nasa 127 na. Marami rin, ay may din pala sa pusa si ano, si adobo. FC Jackay nagbaba ng buy pang 2.53 Manay Bicol. Ayan. Manay from Caldereta. Ayan. Kanin na lang yung kulang. Ayan. Salamat po adobong Caldereta. Sana yung main mo rin po dikit. Si Rod yan mga lalabs. Alam ko si Rod yan eh. May pado adobo pang nalalaman. Salamat po Caldereta sa paulam mo. Ayan. Kasi dati nagbabayan siya ng bayad, dinikitan ko, sabi ko, ay adobo dan na sa'yo, pabalik na lang. Sabi niya, ay ako to. Kaya hindi ko yan makakalimutan si Rog. Sige, OTW ang main. Ayan. Ayan, Manay Bicol, ididikit daw sa'yo yung main ni adobo. Tingnan mo si Rog yan. Ayan. Upuhos, parang palangga. DJ Night Rider Vlog. Ayan, salamat. Yan, DJ Night nagbaba ng bahay. Ayan, yung kay, kay Rog, bartiran yung sa kanya mga lalas, maraming tao. Much love to host po. Ayan. From Uncle Sam, lalab Uncle Sam. Nandyan pa pala si Uncle Sam mga lalas. Lablabin natin si Uncle Cham, Uncle Cham. Uncle Sam, ayan, go to channel mga lalab. Si Rog, oy. Ayan si Rog mga lalabs. Tingnan mo, ngayon lang siya nagpunta sa akin, tingnan mo. Yan, matagal na ako sa kanya nakadikit sa menya. Ayan si Rog, sabi ko na nga ba si Rog siya, no? Ayan si Rog. Yan, nagbaba ng kanyang bahay si Rog CJ. Ayan, Rog CJ OTW. And meron ka na pong jacket adobo. Si Rog CJ. FC Dan from Caldereta. Ayan. FC Dan na si Caldereta lalabs. Uncle Sam. Ayan, Uncle Sam. Thank you so much, Uncle Sam. Ayan, Madam Manay Bicol. Nandyan na puso yung main ni Rog. Wala siyang ngayong wala ka ngayong LS. Tingnan natin. Ayan. See, ang laki ng bahay niya. 6.88. You're welcome from Uncle Sam. Ayan. Wala siyang LS ngayon. Super dikit ako, Rog, noong unang panahon pa, sis. Ayan, maraming tao sa kanya, yung lang sa kanya, nagbartiran. More food, yummy. Ayan. Yan, naintindihan siya ni Uncle Sam, more food daw, yummy. DJ Night Rider Vlog Dan po, from Palangga. Ayan. Salamat po, salamat, harang host. Ayan, salamat sa paharang. Ayan, Madam Bells, nandyan ka pa ba? Nakakalimutan, Madam Bells. Ay, nako. Arnaldo Rap, ayan, nandyan si Arnaldo. Ayan, didikit na yun sa lahat mga lalaws. Maghintay kayo. Arnaldo Miglab, shout out. Caldereta doon, ayan, doon na daw si paano ka naging doon kay Caldereta? Wala naman yan, Caldereta dan daw si Arnaldo Rap. Ayan. Lahat kayo didikitan, all dikit na Manay. Ayan. From Rog CJ. Dating dikit sa nakapin. Ayan. From Palangga.
Thank you my friend and done to you, Caldereta. Host Papin. Sige po, halika after this one, Bell's Adventure, I will pin your link, okay? Si Miss Rose pala to. Sige Lalabs, halika. Pagkatapos ni Bell's Lalabs. Salamat po sa marami, lalo na sa'yo host. Walang anuman Lalabs, you're welcome. Halika pagkatapos ni Bells. Ayan, Bambam, Bambam. Bambam Esquilon, morning host, Miguel Love, shout out. Ayan, Bambam, may jacket ka na, Bambam. Si ano to, si Uludu. Ayan, si ano yan, si Uludu yan eh. Kilala ko yung mga ninja nila. Yan si Olo the Vlogger yan, si Bambam Esquilon. Ayan. WH po. WH po. Ayan. God bless, shout out po. Ayan. Gusto mo ng WH? Di ba muni ka na? Bambam. Ayan si Olo to, alam ko eh. Ayan. Ayan, sabi ko na nga ba si Olo yan eh. Oh. Thanks po Idol Rog from Manay Bicol. Ayan. Kilala ko yung mga ninja, mga lalabs, yung mga ninja nila. Kylie Lalab, Miguel Love, shout out. 15 million endows, Miguel Love. Ganda mo, cute pa eh. Ayan, Bambam Lalab, salamat. Salamat Lalabs, Bambam Esquilon. Thank you so much. Ayan, Bell's Adventure Lalas, lablabin natin yung nakapin. Bells done from Adobo. Ayan, Madam Bells, done na po sa'yo si Rod, si JC Adobo yan. Ayan. Kabisado mo ko host. Oo, Lalabs. Ikaw si Olodo. Bambam Esquilon dan pasokli. Ayan, kapapasok lang. Dan na agad si Arnaldo. Bambam Esquilon nagbaba ng bahay. How are you doing, host? Alhamdulillah, I am fine. Kylie Lalas. Ganda mo sis Mary Rose Nation. Miguel Love, shout out po, madam. Bambam Esquilon dan sa yung bahay from Bell's Adventure Channel. Ayan. Arnaldo Pulpak dan from Halika. Arnaldo, please kindly connect to Halika Lalabs. Already done to you. Tamsak ganda ni host from Margaret Marquez. Miguel Love, shout out, madam Margaret Lalas. Miguel Love, shout out. Mary Rose, how are you my friend from FC? Ayan. Ayan, Jeng TV channel, nagbaba ng bahay. Binaba ni Nightboot. FC Jakay connected from Arnaldo. Ayan. Ala, lahat na nadikitan ni Arnaldo kahit kapapasok lang. Sleep na ako host. Andyan na si Vegas. Bakit? Andyan na ba si Vegas? Sige, matulog ka na. Mataya mo ba dyan kanyan? Betchay, Miguel Love, shout out, Betchay. Yan, may jacket ka na po, Madam Betchay. Good morning po, Madam Ailinski. Betchay, Madam Miguel Love, shout out. Ayan, may jacket ka na po. Aalis na tuloy si Rog. Andyan na daw si Vegas 21. Ayan na naman siya, mention pa more. Jeng TV channel dan support. Betchay, Miguel Love, shout out. May jacket ka na po, Madam Betchay. Hindi kayo close. OTW sa nakapin. Ayan, good night to Vegas 21 from Rog CJ. Parang nakita ko may post ka, Rog. Ayan, Rog. Ayan, Bambam Esquilon dan po from Palanga. Miguel Love, shout out, Rog CJ. Ayan, from Mamita ni Irog. Ayan, Bambam dan from Manay Bicol, Palanga, nagbaba ng bay. Binudol ako ni Adobo, kaya nagtatago siya. Binudol ka ba niya? Shh! Takaka! What happened? Rog dan pasokli from Arnaldo. Paanong binudol, madam? Sis Vegas, Miguel Love, shout out sis from Manay Bicol. Ayan. Adobo, ayan si Adobo, nandyan si Adobo. Arnaldo dan, Tamsak dan Sisi. Madam Mary Rose Nation, madam, good morning po. I just want to let you know I connected to the link. Madam Bells,
Rog, balikan mo si Arnaldo. Ayan, from Margaret. Dan na si Arnaldo lalabs. Sa'yo, Sir Rog. Bells dan from FC Jakay. Ayan, salamat mga lalabs. Margaret, Madam Margaret, hindi kayo close ni Rog. Hindi pa po nagbaba ng bahay dan na daw po. Ganyan siya mga lalabs. Ayan, okay Margaret, OTW. To bed. From Rod CJ. Anong meron? Ayan, Palanggawan 2-3 dan from Bambam Esquilon. Bambam nagbaba ng bahay. Mary Rosaha natawa tuloy. Di pa nagbaba ng link. Kaya napagod siya kakamention. Manay pulpak dan. Ayan. Halika, nandyan ka pa, halika. FC Jakay pulpak. Sherwin Reyes, mega love shout out. Mary Rose Nation TV. Ayan, lablabin natin si Mary Rose Malangalalabs. Sherwin Reyes nagbaba ng bahay. Mamita ni Irob mega love shout out. Matutulog na daw siya, host. Kaya OTW na siya para Margaret. Halika, ayan. Punta tayo kay halika mga lalabs. Kaya pala pa naiyak si Maui Boy kasi parating na yung kanyang tatay. Ayan. Paikutin mo ako, host. From halika, wait lang lalabs. May dumating. Buksan lang natin yung ating mga pintuan. Give me 2 minutes mga lalabs. I'll come back. Alam, hingi. Ako nung... Eh? Hi. Ito ngayon, linggo na, no? Ikan, tapi wajahnya yung ini ayaw mo na
Oo, basta. Tapos mo. Isang pan lang mo, isang pan lang mo. Uwi mo, hindi na rin. Oo nga, diba? Hindi mo yung kanin mga tao. Hindi naman siguro. Thanks for watching. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe. Laging nagtato. Aba kasi nun. Months ka pa. Ako ba lang? Pugusok. Ano? I'm back all the way. Dance all night. Ayan mga lalabs, I'm back. Sorry naman dyan, nagtimpla ako ng kape. I connected to the link host from Kylie Kripner. Ayan. Nagtimpla lang ako mga lalabs ng kape para kasi ang sarap ng kape kanina, may mga nagkakape dyan. Ilongga Vlog. Mega love shout out. Salamat po sa inyo Lods sis sa pagdikit. Salamat Lods. Ayan. Yung ating kape mga lalabs. Ayan. Kape tayo dyan mga lalabs. Ayan. Yung ating kape. Inom tayo ng kape mga lalabs at mainit pa. Salamat po host. Walang anuman lalabs dyan. Ayan. Ayan mga lalabs yung nakapin lablabin natin. Lablabin. Halika na daw sa'yo si Kylie Kripner. Pasuklian na lang lalabs. Ayan 15 million in the house. Mega love shout out. Madam Mary Rose, nandito ka pa ba? Why you're laughing too much? Ayan, Mamita Dan po parang Bambam Esquilon. Ayan. I guess you're in good mood from Kylie. Ayan. Yes, Kylie. Everyday I'm in good mood. Bell's Adventure Lalas. Mga lalabs yung nakapin, lablabin natin. Mas dami baga dito pwede papin. Ayan. Ilongga Vlog. Sino ba to sa Ilongga Vlog? Ayan, 306. Sige, Ilongga Vlog. Sunod kay ano? Makipaglabalaban ka muna dyan, Ilongga Vlog.
Ayan mga lalab, si ano, lablabin natin. Sino ba to? Si Miss Rose, 64 na siya. That's good from Kylie. Ayan. Halika mga lalab, lablabin natin si Halika. Halika, nasa bahay mo ako, Halika. Safe pavement. Ayan, vegan dan. Host, baba na po ako. Host, antok po ako. Maaga pa ako. Sige po, DJ Night, mag-ingat ka palagi, lalab. God bless you. Ayan. Salamat, lalabs. Bambam Esquelon. Ayan, nagbaba ng bahay. Iyay Doner, tamsak ko. Salamat sa patamsak, lalab. FC, nagbaba ng kanyang bahay. Yan, WC po. Salamat po ulit. Salamat, lalabs. Ingat ka palagi. God bless and good night. Ayan. Mga lalabs, yung nakapin po, lablabin natin. Kylie Kripner Vlog, Dan Pulpak from Bells. Ayan. Riza Salgan, Migalab, shoutout po. Tamsak po, madam. Ayan. Salamat po sa ito yung patamsak. Riza, meron ka na pong jacket. Bukas po ulit. Good night po sa inyo. Bye po. Sige, bye-bye, lalabs. And Riza Salgan, meron ka na pong jacket, lalabs. Salamat sa iyong patamsak. Ayan, dikit ko to sa'yo, Miss Rose. I connected to her. Ayan. Okay, Kylie, this one, Halika, will connected to you also. Bambam Sukli, Dan po, salamat. Sirina Sasapa, Tamsak Dansi, Sirina Sasapa, ayan. Thanks Ilongga and Bambam from Margaret Marquez, ayan. Riza Zalgan, ayan, nagbaba ng bahay. Madam Margaret, bakit umalis si Rog? May something. Junior Siklot, Miguel, shoutout po, sir. Junior Siklot, ayan. Morning host, good morning po. Ayan. Good morning po sa iyo, sir. Siklot, ayan. Ayan, premiere. Lablabin natin po ang ayan, si Junior Siklot, may premiere po. Ayan, may premiere mga lalabs. Lablabin natin, may premiere. Ana Standarte Mix Vlog, Miguel, shoutout an. Ayan. Ayan, may jacket ka na po, an lalabs. FC Jadan all sa'yo, FC Jadan. Ayan. Ay back. Ayan, from Uncle Sam. Uncle Sam. Ayan, Standarte. Ayan. Mix Vlog. Risa Dan from FC. Ayan. Mga lalabs, yung nakapin-lablabin po natin, may premiere. Ayan. Ayan, si Junior Siklot, tamsak. Ayan, Palanggawan 2-3, nagbaba ng bahay. Sirina Sasapa. Ayan. Dan po sa nakapin from Ilongga Vlog. Ayan. Lalab, salamat sa pagtamsak. Ayan, Sherwin Reyes, nagbaba ng bahay. Dan sa nakapin kanina, host. Si Halika, ayan. Halika, pasoklian na lang si Junior Siklot, lalabs. Salamat po. Salamat din po sa'yo, Junior Siklot, lalabs. Thank you, my friend, and dan to you, Ilongga. Ilongga, pasoklian na lang si FC, lalabs. Belia Kulit, Migalab, shoutout sa host. Ayan. Ayan, Migalab, shoutout po. Junior Siklot, Dan Pulpak from Margaret. Ayan. Tamsakan natin yung nakapin mga lalab. Zafar Ishak, Migalab, shoutout sa Zafar. Ayan. I connected to the link. Ayan. Sir Junior, lana po sa'yo si Kylie. Ayan. Dan sa nakapin from Sirina Sasapa. Ayan, Belia Kulit, nagbaba ng kanyang bahay. Zafar Ishak, ayan. Nagbaba rin po ng bahay. FC Jakay, nagbaba ng bahay. Connected to the link, ayan.
Tamsak Dan Host from Bilya Kulit. Salamat sa patamsak mo, Lalabs. Ilongga Vlog Dan All Full Support from Bells Adventures. Ayan. Salamat, Lalabs. Bells. Ayan. Ilongga. Pasuklian na lang, Lalabs, si Bells Adventures. Dan na po sa'yo. Arnaldo Jr. Siklot Dan pasukli from Arnaldo. Ayan. Ayan, Sir Arnald Jr. Dan na po sa'yo si Arnaldo. Balikan na lang po. Dan Ilongga Vlog from Risa Salgan. Ayan. Ang laki ng bahay ni Junior Siklot. Sana all. Ayan. Dikit ko po tayo, sir. Ito isa. Bell's Adventure Dan from Junior Siklot. Ayan. Ayan, Belia Kulit Dan from Bell's Adventures. Ayan. An Standarte Mix Vlog. Junior Siklot pasukli po from An. Ayan. Ayan, Sir Junior, pasuklian na lang po si An. Ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. Bell's Adventure Dan po sa'yo si Arnaldo. Ayan. An, Dan sa'yo si Arnaldo, pasuklian na lang. Si Arnaldo Dan sa lahat, mga Lalabs. Junior Siklot, you Dan and you connect to me, friends, from Zafar. Ayan. Zafar, nagbaba ng bahay. Risa Salgan, nagbaba ng bahay. Galawin yung camera, uy. Ayan, Zafar Isak po nagbaba ng bahay. Arnaldo Rap Dan po from Bells. Ayan, salamat po. Dan Junior Siklot tamsak sa Premier from Palangga 123. Eric Ganado sa buhay, mega love shout out. Eric Ganado sa buhay, ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. Ayan si Arnaldo. Dan na sa lahat. Ernest Tawa Dan Tusok Host, ayan. Mega love shout out po. Sir Ernest Tawa, ayan. Nagbaba ng bahay, Manay B. Ernest Tawa nagbaba ng bahay. Margaret Marquez, lablabin natin. Arnaldo Dan Sukli from Junior Siklot. Halabira from Ernest Tawa. Ayan. Belia Kulet. Ayan. Arnaldo Dan po kanina pa from Palangga. Si Arnaldo Dan na sa lahat, mga Lalabs. Ilongga Vlog Dan from Mamita ni Erog. Ayan. Dan Zafar from Risa Salgan. Ayan. Ayan, 11 million in downloads, mega love shout out. Zafar, please kindly connect to Riza Salgan. Lalab already connected to you. Thank you. Ayan. Junior Siklod Labs. Tamsak sa Premier. Ayan. Manay B nagbaba ng bahay. Ernest Tawa po nagbaba ng bahay. Ayan. Lablabin natin si Ernest Tawa. Arnaldo OTW, Pops Jubes. Tamsak host, mega love shout out, Pops. Ayan, Pops Jubes, meron ka na pong jacket, Pops. Salamat sa iyong patamsak po, Pops. Ayan. Sa Pardan, all support from Bells. Ayan. Laniski Vlog, nagbaba ng bahay. Belia Kulit, Dan po from Margaret. Ayan. Ernest Tawa nagbaba ng bahay. Ayan. Ernest Tawa Dan pasukli from Arnaldo. Salamat sa pajaketos. Mega love shout out sa lahat. Ayan, 10 million in daws. Mega love shout out. Mga Lalabs, inom tayo ng kape. Ang sarap ng kape, mainit. Kape tayo, mga Lalabs. Ayan. Sa Par Isak Official, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Ernest Tawa Dan from FC Jakay. Ayan. Dan Ernest Tawa from Risa Salgan. Ayan. Dan Arnaldo. Ayan.
Junior Siklot Dan Tamsak, pasok din na lang po sa'yo, idol. Nice. Ayan. Junior More Food. Ayan. From Uncle Sam. Junior More Food. Ayan, palablab po si Uncle Sam, mga lalabs. Sherwin Reyes, ayan, nagbaba ng bahay. Safar, thank you my friend, and done to you from FC. Ayan. Thank you so much. 10 million in the house, Miguel Love, shout out 10 million. 10 million, thank you. Ayan, Bicola ng Oragon, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Sa Par Ishak, nagbaba ng bay Arnaldo. Ayan. Leo D. dito doon po ko, Miguel Love, shout out. Leo Dis, Boa Noite. Ayan. Risa Salgandan from Palanga. Dan Risa from Ernest Tao. Ernest, nagbaba ng bahay. Leo Dis, ayan. Margaret Marquez, Dan, salamat from Belia Colette. Ayan. Dikit-dikit from Ernest Tawa. Dikitan nyo si Ernest Tawa. Paps Jubes. Ayan. Paps Jubes, lalab. Sherwin Reyes, lablabin, mga lalabs. Lablabin natin, lablabin. Ano ba to? Hindi na ito matapos. Thanks, Bella from Margaret Marquez. Ayan, thank you so much. 10 million in the house. Thank you so much, Ernest Tawa. Ayan, nagbaba po ng bahay. Dan to you, Arnaldo from Riza. Ayan. Junior Siklot, dan po kahit tamsak lang, sipet na. Thanks po from Margaret. Ayan. Uncle Sam, you are still here? Uncle Sam? Si Uncle Sam kanina pa to dito eh. Uncle Sam. Ayan, dikit, dikit, dikit. I will pin your link, Uncle Sam, no problem. Dan na kayo sa nakapin, mga lalas. Punta tayo kay Uncle Sam kasi kanina pa to si Uncle Sam. Simula pa lang nung ako nag-start, nandyan na siya. Thanks, host. No problem, lalabs. Ernest Tawa po ay nagbaba ng kanyang bahay. Annalyn Galindis, Miguel Love, shout out, lalab. Tamsak. Yan, salamat po sa patamsak. Annalyn Galindis, ayan. Miguel Love, shout out. J-Dog, Miguel Love, shout out. J-Dog. Arnaldo Ernest Tawadan, ayan. FC, nagbaba po ng bahay si FC, mga lalabs. Lablabin natin si FC. Risa Salagan, done to you. Please connect to Zafar. Ayan. Risa Salagan, Zafar Isak already connected to you. Thank you so much. Pabalikan na lang, lalabs. Aming channel pala ako. Ayan, Paps. Paps Jubes, nagbaba ng bahay, Paps. Aming channel mo ba to, Paps? Tingnan natin. Si Juby Dancel pala to. Ah, si Juby pala to. Oy, nag-LS din to. Si Juby Dancel. May premiere ka. Dan Arnaldo. Ayan, tamsakan natin yun. May premiere pala yan siya.
NFC Jakay Dan from Margaret. Ayan. Katropa Nil TV host, good morning po, pa shoutout tamsak ng dikit. Katropa ni Nel, ayan, may love shoutout. Ayan, may jacket ka na po, lalabs. Katropa Nil TV Snow, ayan. Meron ka ng jacket, lalabs. Katropa. Dan Palangga from Ernest Tawa, FC Jakay, ayan, lablabin natin. Ayan, Arnaldo, Jakay Dan. Si Arnaldo, mga lalabs, lahat yun na nasuklian. Ayan, si Arnaldo, lahat na dikitan. Kape tayo, kape. Please connect on the pin, mga lalab, Uncle Sam. Ayan. Lablabin po natin si Uncle Sam. Uncle Sam, kindly connect to Kylie Krepner, already connected to you, please. Thank you. Uncle Sam, please return to Kylie Krepner. Thank you, lalabs. Uncle Sam, I will give you extra banana, lalabs. Uncle Sam. Ayan, Madam Margaret, ikaw sunod yung ipipin, madam, ha? Wait lang. Gusto mo ipin kita, madam? Kasi yung ibang malalaking bahay hindi na nagpapapin kasi pag pinipin kinakain. Ernest Tawa, ayan, nagbaba ng kanyang bahay, Ernest Tawa. Belya kulit, Uncle Sam Dan. Uncle Sam, Belya kulit already done to you, lalabs. Uncle Sam. Kylie, lalabs. Ayan, full watch, Uncle Sam. I give you extra banana. Ang kati naman nito sa ilong, eh. Belya kulit, ayan, nagbaba ng bahay, Belya kulit. Tunay, tapos na, Boss Arnaldo, ayan. Arnaldo, Ernest Tawa already finish. Already connected to your channel. No need to mention again and again and again. Ayan. Madam Margaret, nandyan ka pa ba? Ernest Tawa, ayan, lablabin natin si Ernest Tawa, mga lalabs. Connect to Kylie Krepner, lalab, already done to you. Eben Belia Colette, connected to you. And then Palangga 123, already connected to you. Uncle Sam, kati sa ilong. Yan, having fun from Kylie. Dan na po sa nakapinos. Ayan. Uncle Sam, please connect to Katropa Nel TV. Are you having fun? Connect to everybody, Uncle Sam. This one, Kylie, already connected to you. Katropa Nel, then Palangga 123. Connected to you also. Belia Colette, ayan. Belia Colette dan from Manay B, ayan. Belia Colette, pasuklian mo si Manay B. Dan na po sa'yo an standard mix vlog. Ayan, nagbaba ng bahay. May premiere si si Pops Jubes. Baba ka po ng bahay, Pops, para matamsakan. Ayan. MJ Bips Barrel, madam, Miguelab shout out. Hello, host. Fish Hub TV, Miguelab shout out, Fish. Ayan, Karapatan, Miguelab shout out. And may jacket ka na po, Fish. Fish Hub TV, Miguelab shout out, madam. Ayan. Karapatan, Miguelab shout out. Nasaan na yun si Miguelab shout out, host from MJ Bips Barrel, madam, Miguelab shout out. Si may premiere yun, eh. Saan na ba siya? Yung may premiere. Malis na ata.
Fish Hub, meron ka na pong jacket, lalabs. Fish. Kylie lalabs. Kylie Kripner, ayan. Harang Puhos, from Palangga. Thank you so much, lalabs sa parang. Arnaldo Dan. Salamat madam from Fish Hub TV. Ayan. Ernest Tawa nagbaba ng bahay. Arnaldo, Fish Hub daw ka. Ay, di pa nga nagbaba ng link. Dan na agad. Pag may pumasok dan na si Arnaldo mga lalabs, automatic na yan. Arnaldo Dan to you my friend. Ernest Tawa nagbaba ng bahay. 8 million in the house. Mega love shout out. Yung may premiere po kanina, nasaan na siya? Ayan, Bicula ng Oragon po nagbaba ng bahay. Richard Miguelab shout out Sir Richard Tamsak Huas. Sir Richard Miguelab shout out Manay B. And I Germix dan po from Manay B. Manay B dan salamat from Bela Kulit. Uncle Sam. Nagsukli ba si Uncle Sam sa inyong mga lalabs? Ipin natin saglit si Kylie kasi kanina pa rin naman to. Hindi rin to marunong magbaba ng kanyang bahay. Paps Job, baba ka po ng bahay mo. Alam ko may premiere ka eh. Nakarami ka ba kagabi dun kay Gary Hos? Oo, madami doon. Kay Sir Gary kanina. Kay Sir Gary, maraming ayuda yun si Sir Gary pag nagpunta ako doon. Ayan. Nakarami ako doon, napagod nga ako eh. Kay Sir Gary. Paps Jobs, baba ka po ng bahay. Ayaw mo? Arnaldo Durap, kanina pa ako kita nasuklian. Ayan. Belia Kulet, ayan, nagbaba ng bahay, Belia Kulet. Si Arnaldo, ano yan, unlimited. Mga lalas, punta muna tayo kay Pops Jobs kasi meron siyang premiere, ayan. Para matamsakan. Hindi mo ramdam yon. Ram Richard. Sir Richard. Ayan, laging ano yun, laging may ayuda. Laging may ayuda doon sa kanya pag pumunta ka doon. Ayan, halika, nagbaba ng bahay. Host, paayuda po. Kat isa para graduate ako. An, tingnan natin yung bahay ni An. Ako yung ninja na pasaway doon. Marami rin namang tao doon kay Sir Richard. Kay ano? Saan na ba to si ano? Mga lalabs yung nakapinlablabin natin. An, wait lang Ana. Ikaw sunod ko dyan. Saan na ba yung bahay ni Anoy? Ah, ito An, dikit ko na to sa'yo lalabs. Huli sa camera, si An may dalang ano? Box. Ayan An, nasa bahay mo ako An, panoorin ko muna. Baka makaisa dito. Tingnan natin yung bahay ni Richard. Si Sir Richard pala to ang butoy. Pakalaki ng bahay. Si Richard. Ininom tayo ng kape si Richard, oy. Nabilaw kan tuloy ako. Halika, ayan, nagbaba ng bahay. Arnaldo Dan, boss. Ayan, Arnaldo.
Mga lalabs, lalabin nyo yan si Richard mga lalabs. Pag pumunta kayo sa LS niyan, maraming ayuda wala mga lalabs. 10-10 yung ayuda dyan kay Richard. Ayan, an Eiger Mix Vlog. Dan na ako sa'yo lalabs. Ayan. 2 minutes watch para dikit. Ayan, lablabin natin si Richard mga lalabs. Ang LS niyan, maraming tao mga lalabs. Maraming ayuda. Lumilipad yung mga saging dyan mga lalabs. Kahit si Richard, lablabin natin. Tamsakan natin yung nakapin may premiere. Margaret Dan sukli po sa'yo. Ayan. Ayan yung nakapin mga lalabs may premiere. Tamsakan po natin. DJ John Ray Remix. Yan, lablabin natin si Sir Richard. Nandyan siya, mga lalabs. Araw-araw yun siya may, may LS. Dati man akong dikit sa nakapin. Napunta rin naman ako sa LS mo, Pops Jobs. Joby Dansil, marami ring tao dito. Ayan mga lalabs, labin natin yung nakapin, nag-LS yan. Ayan, si Sir Richard. Nag-LS din yan. Arnaldo, katropa nil, TV Dan. Si Bila Kulit at Margaret, iisa ang binababa na bahay. Isa lang yan sila. Pops Job, short out po. Ayan. Ay connected. Ayan, Pops Jobs. Dan na po sa'yo si Kylie, pasuklian na lang po. Pops Jobs. Ayan, an lalabs. Binigyan na kita lalabs. Mamaya, hapin kita mamaya. Halika Dan, sukli sa'yo, salamat. Dan na kayo sa nakapin mga lalabs, pupunta tayo kay Sir Richard. Sir Richard, nasaan ka na ba, oy? Maaga yung gising mo, Sir Richard, ah. Nagkapi ka na ba? Sana yung bahay mo? Reggie Flores Remix. Together as Kongs. Dan sa nakapin from Junior Cyclop. Ayan, Pops Joe, pasuklan na lang po si Junior Cyclop. Dan na po sa'yo. Dan sa nakapin, ayan, Pops Jobs, pasuklian na lang. Ito lang ako nakikinig sa'yo from Richard. Baba mo po yung, mo, yung brief. Ayan, yung nakapin po, pasuklian na lang po yung mga dumikit po sa'yo. Punta tayo mga lalabs kay Sir Richards. Ayan. Upcoming live from Dantia Valdez, katropa nil Dan sukli, salamat from Pops Jobs. Mga lalabs, lalablabin po natin yung nakapin. Ayan, pag pumunta kayo sa LS niyan mga lalabs, maraming ayuda. Lumilipad yung mga saging dyan na mga malalaking saging. Ayan, Richard OTW, ayan, from Dantia Valdez. Lalabs Dantia, upcoming live 4 AM Saudi. Ayan, agoy, wag mo ako ipin dyan, host. Sige, wag na lang, baka lagasin pa yung mga mo, banana. Sige po, sige. Punta tayo kay Belia Colette. Si Manay Bicol, ayaw din yan magpapin. Kasi malalaki yung bahay. Ayan. Yan, ikaw po sunod. Nakalimutan ko pala si Ann. Wait lang, Ana. Pin already connect, my friend. Sana all pinipin. Ay, nakalimutan ko, Ann. Sige lalabs, ikaw sunod dyan. Nagtampo naman na, oy. Yan, sige, ikaw sunod lalabs. Punta muna tayo kay Reynaldo Domingo. Ayan, yung nakapin. Sige po, Ann lalabs, wag ka na magtampo lalabs. Ikaw na sunod niyan. Ayan, Palanggadan sukli from Pops Jobs. Ayan, hindi kita na yung nakapin mga lalabs. Ayan, si Sir Richard nandyan, si Dantia Valdez, si Manay Bicol mga lalabs,
Si Lady Coach, ayan. Lablabin nyo yun mga lalabs yung mga maliliit na bahay. Ayan mga nag-LS yan. Ayan si Madam Margaret Marquez. Ayan mga nag-LS yan. Si Palangga, ayan. Edits Dan Sukli from Richards, ayan. Ayan mga lalabs ay connected to the link host. Bilya Kulit, pasuklian na lang si Kylie Kripner, dan na po. Palangga OTW from Dantia Valdez. Arnaldo Richard, dan pasukli Dantia Valdez, dan sukli from Richard. Mga lalabs, lablabin nyo yun si Sir Richard. Ayan, napakadaming ano dyan. Banana. Ayos, Miguel Love, shout out my friend. Ayan. Sherwin, dan sukli sa'yo from Pops Jubes. Arnaldo, baklasin mo, dikit mo sa akin, binaklas ko na dikit ko sa'yo from Bilya Kulit. My friend, nagbaba ng bahay. Pops Jobs na nagbaba ng bahay. Manay Bicol, Arnaldo Rap, Dan Sukli, Tamsak, dikit, TY from Edits OFW. Ayan. My friend, Bilya Kulit, Dan, my friend. Ayan. Navi. Why? Spamming. Don't put anything, Navi, so that NetBoy will not delete you. Navi, oh my god. Spamming daw. You done. Ayan. Spamming, oh my god. Nightbot, don't do that, lalabs. Kapapasok lang ni Navi, tinime out agad. Manay Bicol, Dan Sukli from Richard. Fish Hub TV, ayan, nagbaba ng bahay. Katropa Nil TV, Palanggadan, Pulpak from Katropa. Ayan. Masbate Remix. Ayan, Edits, nagbaba ng bahay. Junior Siklot, nagbaba rin po ng bahay. Margaret Marquez, nagbaba rin po ng bahay. Lablabin yung mga lalabs. Ayan mga lalabs, yung mga ano dyan, nag-i-LS. Si Junior Siklot, ayan. Si Richard, mga lalabs. Manay Bicol, ayan mga lalabs. Palangga, Harang Puhos. Ayan yan ang mga lablabin yung mga lalabs. Dantia Valdez, ayan, mga nag-i-LS yan mga lalabs. Yung may mga maliliit na bahay dyan. Puntahan nyo yan mga lalabs para makarami kayo ng isda. Ayan. Makarami kayo ng banana. Sino pa po ang dumikit sa akin? Shoutout lang po from Richard. Yan, shoutout nyo lang mga lalabs yung dumikit kay Sir Richard. Dantia Valdez, nagbaba ng kanyang bahay. Bilya Kulit, ayan, nagbaba po ng bahay. Bilya Kulit. Yan, lablabin natin nakapin mga lalabs. Be my lady of the night. Richard Pasukli from Dantia Valdez. Si Richard, si Dantia Valdez po. Ayan. Namikit po sa'yo si Dantia Valdez. Ayan, 13 million in the house. Miguel Love, shout out. Kylie Kripner, lalabs. Pops Jobs, ayan, nagbaba po ng bahay si Pops Jobs, mga lalabs. Ikit na pala ako sa'yo, ano, sa nakapin. Fish Hubs, ayan, nagbaba ng bahay. Dantia Valdez, tamsak lang, dating dikit from Katropanel. Yung kape ko malamig na. Bilya Kulit, ayan, nagbaba ng bahay. Bilya Kulit. Katropa, nasa na yung bahay ni Katropa? Lablabin nyo yan mga lalabs si Sir Richard. Nagbaba ng kanyang bahay Sir Richard. Pobreng Hawaiana, Miguel Love, shout out. Joby Dancel, official Dan Dikit Kalimbang from Pobreng Hawaiana. Ayan. Pobreng Hawaiana, ayan, nagbaba po ng kanyang bahay. Pobreng Hawaiana. Champion daw. Ang laki ng views mo, Sir Richard. 1 month lang, 3.7, sana all. Richard Dan na boss from Fish Hub. Ayan.
Tingnan natin yung bahay ni Fish Hub kung maliit. 322 pa pala si Fish Hub. Katropa Nel. Tingnan natin yung bahay ni Katropa. Nas nauna to si Katropa kay Fish Hub. Of the nights. Naman tayo kay Fish Hub. Nandyan pa ba si Ann? Ann, nandyan ka pa ba, Ann? Nagtampo ata si Ann umalis. Ann, nandyan ka pa ba, Ann? Ann, nandyan ka pa ba nandyan pa ba si Ann? Magbaba ka ng bahay, Ann. Pobreng Hawaiian dan po sukli sa'yo from Pubs Jubes. Ayan. Fish Hub dan sukli hindi po nagbabakas sa mga sinuklian ko. Ayan. Ayan, salamat po Sir Richard. Pubs Jubes dan pasukli na lang. Arnaldo dan sukli please check my comment. Ayan. Margaret Marquez mga lalams. Ayan, nagbaba ng may bakas ako boss parang Fish Hub. Okay na ako sa'yo, Arnaldo. Bigyan mo na lang yan, Sir Richard. Huwag mo dikit yung main mo. Richard dan pasukli. Ayan, Uncle Sam. Ayan, nandyan pa si Uncle Sam, mga lalabs. Thanks po, Margaret Sukli from Palangga. Ayan, Fish Hub po. Lablabin natin si Fish Hub, mga lalabs. Akrima 36 vlog dan from Bilya Kulit. Lalab, salamat. Nagbakas ako sa lahat from Fish Hub. Nandyan ka pa baan? Palangga 1, 2, 3 may bakas dan. Pasukli from Risa. Ayan. Buang ka Arnaldo from Risa Salgan. Matagal ng buang yan lalab. Sayaan mo na lang. Dagdag din yan sa ano ko, WH. Guys, pasyal kayo sa live stream ko 4 AM Saudi time. 9 AM Pinas time. Ay, malapit ka na pala mag-LS Dantia Valdez. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. After 2 hours mag-LS ka na. Oh my God, nakakatakot naman yung pinitin siya sa Pilipinas. Shit, ang daming dugo. Kanina pa ako nagsukli, Arnaldo, oy. Ay, ambot oy, Arnaldo. Nakakatakot naman yung ano, binaba ni Fish Hub. Takot ako sa dugo, mga lalabs. Gusto mo baklas ko na lang, Arnaldo, from Risa Salgan. Ayan. Dan na po Fish Hub from Palangga. Nakakatakot yung ano ni Fish Hub, boy. Fish Hub OTW. Yan, Fish Hub, dikit ko to sa'yo, lalap. Nakakatakot yung ano mo, yung video. Takot ako sa dugo, nangihina ko po, nakita ko ng maraming dugo. Thanks Risa Salgan, sukli from Palangga. Baklasin nyo. Ayan, haha, Pops Jobs from Risa Salgan. Baklasin nyo daw from Bella. Ayan. Manay Bicol, lablabin natin si Manay Bicol. Ayan, si Sir Richard. Manay Bicol, Dan Pasukli. Gusto ba po ng baklasan, host? Mga lalas, wag nyo nang baklasin. Idikit nyo lang yung ano nyo, yung alagad. Kawawa naman si Arnaldo, oy. Ginawa kayong balatuba, nakakaya, ginagawa niya. Ay, Fish Hub. May umutot. Bilya, ay, nagsalita. Bilya Kulit, nagawa naman. Bilya Kulit.
Fish Hub full pack. Ayan. I connected host. Fish Hub. Ayan. Pasuklian na lang po si Kylie. Na po si Kylie Fish Hub lalas. Bilya kulit. Ayan. Min, kaya dikit ko sa kanya kanina pa host. Mag-isang oras na po may bakas pa. Arnaldo. Mga lalabs, huwag nyo nang dikitan ng menu, kausapin mo host, banatan mo ng English. Hindi man ata nakaka-English yan, hindi nakakaintindi ng English, ano ata yan, Espanyol mga lalab. Arnaldo, not only dropping your link lalab, please connect to everyone, everybody happy. Everybody happy. Everybody already connected to your channel, Arnaldo. Everyone is already done. Please return it to them, Arnaldo. Bilya kulit also done to you, Katropanel. Edits OFW, Dantia Valdez, Paps. Everyone already done to you, Arnaldo. But you are unlimited. Dropping link and you're shouting to everyone. Shouted English. Arnaldo, everybody happy. Ayan. Already connected to you, lalabs. Arnaldo, Manay Bicol also done. Ayan. Mga lalabs yung English natin nagbarok-barok na, nagrambul-rambulan na. Wow, may pa. Ayan, Fish Hub. May ayuda sa'yo si Sir Richard. Sana all. Sinisipag siya. Ayan. Fish Hub, tumambling ka na lalas, may ayuda kang 10 from galing kay Sir Richard. Happy Sunday to all from Palanga. Lian, ayan, Lian Kona, hi host. Good morning lalabs. Lian Kona, migalab shout out. Arnaldo, ay nawala tuloy si Arnaldo, naintindihan niya ata ako. Lian, lalabs, migalab shout out. Meron ka na pong jacket, lalabs. Lian Kona, tay kapapasok lang dan na agad, oy. Ay, karapatan, migalab shout out. Iwan lang ng bakas, guys, para mabalikan ko ng saging. Parang Dave. Ayan. Barter nga lang tayo, Arnaldo 40. Walang alagad si Arnaldo mga lalab. Tagi-isa lang si Arnaldo. Fish Hub, welcome. Ayan. Sir Richard, salamat. Ayan, si Sana all, ayan. May pala to may ayuda pala si Fish Hub galing kay Sir Richard. Ayan, Margaret Marquez. Edits done from FC. Ayan. Mga lalabs, thank you so much. Thank you. Ayan. Ayan, Risa Salgan, Dan Tamsak, Dikit Pasukli. Anong oras LS mo, boss? Ayan, kalimbangin mo na lang Fish Hub. Si Sir Richard lalabs, kalimbangin mo ng main mo. Ayan. Para ma-notify ka if ever mag-LS yan. Huwag mo lang kalimbangin si Arnaldo. Bala sa buhay niya. Bella kulit. Ayan, 5 PM to 8 PM Fish Hub from Recharge. Connected to the link. Ayan, Fish Hub. Nandyan pa ba ano ba yun yung isa? Yung maliit pa yung bahay. Katropanel, nandyan ka pala, labs. Malaki rin yung bahay niya. Fish Hub, thanks sa sukli po. Lian Kona. Tingnan natin yung may maliit na bahay dyan. Ang lahat na malalaking bahay, sana all walang maliit na bahay. Ayan. Bongs World, good morning, Migalab, shout out. Dane Dave lalabs. Punta tayo kay Dane Dave. Ayan. Dala tayo sa nakapin. Ronaldo, kanina ka papasukli ng pasukli. Si Arnaldo mga lalabs, unlimited yan. Dito lang po ako from Katropanel. Ayan. Fish Hub TV dan Tamsak, Dikit from Edits OFW. Natin yung bahay ni Edits. Yan si Edits pala. My boy, stop! Too much! Ayan, tulog na ako, host. Kulang ata ang sukli, host. Dane Dave. Edits, ayan.
Iwan lang ng bakas para masuklian from karapatan. Ayan, 20 million in the house. Miguel Love, shout out. Stop mo, boy. You are too much drama. Yung pusa ko mga lalabs, nagkalkal ng lupa. FC Jakay, dan pasukli na lang from Arnaldo Dura. Arnaldo, FC Jakay already connected to you. This one hour ago. Margaret on the way from Bong's World. Ayan. Manay Bicol, natawa tuloy si Manay Bicol. Oy, binaklas ko na nga, nahingi ka pa ng sukle from Belia Kulit. Ayan. Arnaldo, puro naman si Jesus yung mga upload mo, tapos ganun ka. Si Arnaldo po makajus mga lalabs. Dan ako sa'yo Arnaldo kanina pa po. Lian ko na, ayan. Dane Dave Dan sa bahay mo. Dane Dave lalabs, pasuklian na lang si Lian ko na, ayan. Magpoops yan si Pusikat mo sis. Nagpoops nga Maday Bicol. Ayan, nagkalkal siya ng lupa, kinalat niya sa sahig. Nagpuping. Kinalkal yung lupa, tinapo. Ay, buang talaga. Bismillahirrahmanirrahim. Tumalon, Manay Bicol. Stop running, Maui boy. Shit. Tumakbo, tumalon. Makulit siya, Manay Bicol, oy. Can you guys please connect with me? I know some of you guys have. Ayan. Dane Dave, hi everyone, Mr. Muscular. Ayan. Tumalon siya Manay Bicol, oy. Ang kulit. Bye, host. Sir Richard, thank you so much po. Bye-bye. Sir Richard, thank you so much. Ayan. Bye-bye, lalabs. Ayan. Lutong tambay. Edits, Lian ko na dan. Dikit pasukli na lang from Edits OFW. Mr. Mayong TV, Migalab, shout out. FC Jakay, Dantia Valdez, nagbuha ng kanilang mga bahay. Ayan mga lalabs, 20 million in the house. Thank you so much. Thank you very much, Islandski Vlog from Mr. Mastelar. Ayan. Lutong tambay, nagbuha ng bahay, Belia Kulit. Tapos na po ako sa nakapin kanina. Dane Dave, lalabs, pasuklian na lang si Palangga. Iba, good morning host from Kylie. Thanks for your support to all my friend from FC. Ayan. Host, happy Easter. Ayan, happy Easter lalabs. But here in UAE, Ramadan Karim mga lalabs. Ramadan Karim. Ayan. Bilya Kulit. Ayan. Edits OFW, Mr. Mastelar. Nagbaba ng bahay. Lablabin. Parang si Arnaldo ba? I love you guys from Kylie. Are you staying or going to post? Ayan. Mr. Mayong Dan pasukli. Mr. Mayong daw. I love you Kylie from Manay Bicol. Ayan. Bigas 21 tamsak dan, dating dikit pasukli na lang from Bong's World. Ayan, Bella Kulet, Lia Kona, Bong's World. Nagbaba ng kanilang mga bahay mga lalas. Mr. Mayong Premier. Ayan. Dikitan nyo ako kung ayaw yung majumbag. Mga lalabs, dikitan nyo yung kapitbahay nyo kung ayaw yung mamartis dyan. Ayan. Lutong tambay, nagbaba ng bahay. Lutong tambay dan. From Edits OFW, Peace Hub. Ayan. Belia Colette, Bong's World, nagbaba ng bahay. Dan Bong's World from Risa. Kylie Love You Too. Ayan. Dan Tia Valdez. Ayan, nagbaba ng bahay. Laniski Vlog, nagbaba ng bahay. Binababa ni Nightboot. Belia Colette. Bong's World, did you connect to me? Ayan. Bilya Colette on the way from Bong's World. Then Dave TV dan from Mr. Mastelar. Ayan. Fish Hub TV. Ayan. Thank you so much. Risa Salgan po, nagbaba ng kanyang bahay. Si Madam Risa. Hello host, Madam Prexy Joy. Miguelab shout out po, Madam Prexy Joy. Good morning. Iwan lang ng bakas from karapatan mga lalabs. Yan, Miguelab shout out to all from Prexy Joy mga lalabs. Lablabin natin. Yan, nag-LS din yan si Madam Prexy Joy. Marami ring tao dyan. Kay Dantia Valdez, kay Manay Bicol, Karapatan. Ayan. Harang po, salamat po sa paharang. Please support my premiere. Ayan, may premiere pala si Madam Prexy Joy. Lablabin natin yung may premiere mga lalas.
Ayan, patamasakan muna natin yung premiere niya mga lalabs. Ayan, may premiere si Madam Prexy Joy mga lalabs. Lutong tambay, hello, may lechon pa ba? Ayan, 20 million in the house. Miguel Love shoutout. Nablabing natin upcoming guys. Ayan, meron pala si Dantia Valdez lalabs, wait lang. Thank you lalabs. Ayan, mga lalabs, tamsakan natin yung nakapin. Tamsakan natin, may premier, ang daming gitara. Ayan, lutong bahay, tambay on the way from Bong's World. Host po, Uncle Sam, lalabs. Please connect on the pin lalabs. Give thumbs up. Ayan, namumula yung pisngi mo lalabs. Namumula yan kasi maraming tao. Ayan, Manay Bicol. Dan from Lutong Tambay. Ayan, Ilongga lalabs. Saan ka nagpunta kanina? Tinatawag kita. Ilongga vlog, nagbaba ng bahay. Ilongga vlog, pasukli from Risa Salgan. Dantia Valdez dan po from Palanga. Haha, ayan. Mga lalabs, tamsakan natin po ang nakapin may premiere. Dantia Valdez, ayan. Ayan, Dantia Mr. Masteller po, nagbaba ng bahay. Ayan, Madam Prexy Joy, dan daw sa'yo si Arnaldo. Dan si Arnaldo sa'yo, Madam. Pasuklian na lang si Arnaldo. Linis Nisan, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Edits OFW, nagbaba po ng bahay. Ayan, tamsak na pa ako, Madam Prexy Joy. Nakakalimbang ba ako sa'yo? Ayan, kalimbang. I connected to the link host. Ayan, Madam Prexy Joy. Dan na po si Kylie, pasuklian na lang. Mr. Masteller, done to you from Mr. Mayong TV. Mr. Mayong, pasuklian na lang si Arnaldo. Kung gusto mong suklian, nasa sayo na lang yan. Premiere from Mr. Mayong. Ayan, may mga premiere pala sila. Sige po, Mr. Mayong. Tamsakan muna po natin yung nakapin. Ayan, di ka nagsabi kanina, oy, may premiere ka pala, oy. Ayan. Tamsakan na natin yan. OTW sa nakapin. From road to grade 3, balik ko agad para marilinis Nissan. Bilya kulit, Mr. Masteller. Ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, mga lalabs, 14 million in the house. Miguel Love shout out. Tusok na lang sa nakapin, dating dikit. Ayan, from Risa Salgan. Ilongga vlog, dan from Fish Hub. Ayan, 12 million in the house. Miguel Love shout out. Ayan, Kylie, no problem. I have some awisam in great video coming out. Ayan, hala host, nalubat na ako kay Arnaldo. Nalubat na kay Arnaldo, uy. Dan sa nakapin, from Relinis Nissan. Ayan, Madam Prexy Joy, dan na po si Rilin. Pasuklian na lang po, harang ulit. Ayan, Dantia Valdez, nagbaba ng bayo. Road to grade 3, balik agad from Rilin. Ayan, Arnaldo, dan return from Prexy Joy. Out muna ako, host, thank po. Ayan, sige po palang galalabs, thank you so much. Arnaldo, dan sukli, magbasa ka kasi from Mr. Mayong. Arnaldo, everyone is done to you. Ayan, ba't ayaw connect? Dan harang, dan ulit host. Ayan, salamat po, Madam Prexy Joy. Lablabin natin yung nakapin, mga lalabs. Kanyang premiere, ayan. Tamsak dikit. Dantia Valdez, dan pasukli from Arnaldo. Papinhos, sige po Dantia, ikaw na sunod lalabs kay Prexy Joy lalabs. Sige, baba ka ng bahay. Saan na ba, Dantia? Arnold, damsak dan nating dikit. Prem, ikaw na po, Mr. Mayong, sunod kay Dantia po. Ayan, Linis Nissan, dan from Arnaldo.
Rilin, kung gusto mong suklian si Arnaldo, suklian mo na lang lalabs. Ayan. Mr. Mayong Dan Tia on the way. Ayan. Tamsakan natin nakapin mga lalabs. I love a lot from Kylie. Tuwang-tuwa naman. Yan, Dantia, tamsak dikit to lalab sa'yo, Dantia. Ano tong binaba mo? Kala ko premier. Oo nga pala. Risa Salgan, barter na lang tayo 30 from Richard. Ayan. Ayan, mag-barter na lang daw po kayo kay Sir Richard. Nandiyan pa si Sir Richard, sabi niya bye-bye. Naniski Lala, bakit late ka na? Naniski, ayan, makipaglablaban ka dyan lalabs, kanina napakadaming tao. Bakit late ka lalabs? Anong ginawa mo? Naglaba ka na naman? Mr. Mastiller, ayan, nagbaba ng bahay mga lalabs. Mr. Mastiller, magpalit nga tayo ng music. Palit tayo ng music mga lalabs. Laniski lalabs. Ayan, Belya kulit nagbaba ng bahay, lutong tambay, nagbaba ng bahay. Dan po Mr. Mayong from Manay Bicol. Ayan. Arnaldo Baklas Dan. Ayan. Lanis Kilalab, Migalab, shout out. Ex na tayo Richard, pero may 20 pa ako. Hindi, Risa Lalas, maraming alaga dyan si Sir Richard. Lanis Kilala, bakit late ka lalab? Marami kang ginawa. Pindan from Dantia Valdez. Mr. Mayong, baba mo yung bahay mo lalab. Mr. Mayong po, baba po yung bahay, Mr. Mayong. Once again, Mr. Mayong po, nasaan ka na po? Dantia Migalab, shout at please support my premiere. Ayan. Boss, kalimbang dikit ang aking member na si Jing TV. Ayan. Belya kulit, nagbaba ng bahay. Rilinis-nisan. Mr. Mayong, sana yung premiere mo? Mr. Mayong, baba mo na yung premiere mo lalas para mapin natin. Road to grade T, balik ko agad. Ayan, mayroong mga maliit na bahay. Prexy Joy, please support my premiere. Mga lalas, lablabin natin si Prexy Joy Lazada. Ayan. Sa kanyang premiere, Rilin pasukli na lang from Risa Salgan. Arnaldo, Mr. Mayong, baba mo na po yung mo, premiere. Ayan. Laniski, wag mo nang pansinin si Arnaldo. Hayaan mo lang siya, iba na lang yung dikitan mo lalabs. Ayan si Mr. Mayong, si Prexy Joy, ayan. Si Rilin, si Belya Kulit. Huwag kang magtingyo kay Arnaldo, wala yan. Ay, ang butoy. Huwag mong pansinin si Arnaldo Laneski, yung iba na lang lalabs. Hindi yan siya, kunwari lang yan, pobreng inday, ayan. Nagbaba Mr. Mastolar, tamsak dan host, dating dikit, ayan. Mr. Mayong, ayan. Premiere, mga lalatamsakan natin yung premiere ni Mr. Mayong. Noels on duty, Migalab, shout out host. Noels on duty lalabs, ayan. Tamsakan natin si Noels. Migalab, shout out sa'yo host. Prexy Joy Lazada, ayan. Pambihira, budol yung Arnaldo, ayan. Huwag nyo nang pansinin yan mga lalas. Si Arnaldo dagdag din yan. Dagdag din yan. Maui boy, stop running, uy. Mabuang ka na naman. Laniski, dyan ka lang lalas. Makipaglaban ka dyan. Laniski. Huwag mong pansinin yan si Arnaldo. Ayan, ang dami dyan bago lalabs. Iba yung pansinin mo, sina-shoutout ka lang yan. Ayan. Noels on duty, nagbaba ng bahay. Mayong TV, ayan. Mayong Dan po from Laniski Vlog. Mr. Mayong Dan na po si Laniski.
Ayan, pasuklian na lang. Salamat. Yan, Laniski, nagbaba po ng kanyang bahay. Ang tamsak na ako sa'yo, Mr. Mayong. Kalimbangin natin to para ma-notify ako. Ayan, Laniski Vlog OTW, thanks from Mr. Mayong. Dantia Valdez, ayan. Prexy Joy, tamsak na lang dating dikit from Risa, ayan. Noels on duty dan tamsak dikit from Edits OFW, ayan. Manay Bicol Relinis ni Sandan from Manay Bicol, ayan. Mr. Mayong tamsak na idol, ayan. Ayan, Pubreng Inday. Dantia Valdez dan from Pubreng Inday, pasok lang na lang po Dantia Lalabs. Ayan, Mr. Mastelar po nagbaba ng bahay. Mr. Mastelar. Lablabin natin si Mr. Mastelar, mga lalabs. Ayan, 14 million in the house. Big love shout out. 14 million, thank you. Ayan, 14 million in the house. Thank you so much. Ayan, lablabin natin si Mr. Mayong, mga lalabs. Kanyang premiere. Tamsakan po natin si Mr. Mayong. Ayan, Mr. Mayong, tamsak dikit po ito sa'yo. Extra banana. Pobreng Inday suklidan from Dantia Valdez. Pobreng Inday, pasuklian na lang si Edith Lalab. Dan na po sa'yo. Ayan. Bibi ko si Kulot tamsak. Dantia Valdez nagbaba ng bahay. Laniski, baba ka ng bahay, lalabs. Laniski. Pobreng Inday, ayan, Risa Salgan, nagbaba ng bahay. Ayan. Risa Salgan dan si Pobre po, ayan, Pobreng Inday. Noels on duty, nagbaba ng kanyang bahay. Tamsak dikit kay Mr. Mayong from Edits, ayan. Noels on duty dan, salamat. Laniski, lalabba mo na yung bahay mo, Mr. Mastelar, nagbaba ng bahay. Bilya kulit, nagbaba po ng bahay. Hanapin ko kasi Laniski. Mga lalabs yung nakapin, baby pa. Laniski, tamsakan, dikitan mo si si Mr. Mayong, ba kinalimbang mo yun kanina yung nakapin? Ayan, si Prexy Joy. Si Manay Bicol, ayan, lablabin mo yan, lalabs. Yun yung malalaking bahay, mga nag-LS yan. Ayan, Bilya kulit. Nagbaba po ng kanyang bahay. Pobreng Inday, ayan, nagbaba ng bahay. Lablabin natin. Noels on duty, Dantia Valdez dan. Bilya kulit, mga lalabs yung nakapin po, lablabin po natin. Baby pa yung bahay niyan. Edits OTW, Mr. Mastelar dan, tamsak dikit, ayan. Fish Hub TV dan, sukli from Mr. Mayong, ayan. 16 million in the house, mega love shout out. Noels on duty, ayan, dagdagan ko nakapinhos. Salamat po, Mr. Mayong, lalabs. Thank you, thank you, thank you. Ang bait mo naman, ayan. Ayan, Laniski, kalimbangin mo si Mr. Mayong, lalabs. Nakalimbang mo na ba siya? Nagbakas ka doon sa kanyang premiere. Ayan, ay, adventure ni Andy Boy TV, ayan. Mega love shout out. Meron ka na pong jacket, adventure. Ayan, salamat. Mega love shout out to 17 million in the house. Mega love shout out. In mga lalas, huwag yung kalimutang tamsakan si host. Salamat. Noels on duty, pasukli please from Risa Salgan. Noel, pasuklian na lang po si Risa, lalabs. Dan na po si Risa sa'yo, salamat. I'm here, host po, Mr. Mastelar, lablabin natin. Ayan, Mr. Mastelar from Morocco. Lablabin natin, mga lalab, Mr. Mastelar. Laniski, lalabs. Ayan. Pasukli po, Bella kulit from Pobreng Inday. Ayan. Thank you so much, 13 million in the house. Risa Salgandan, pasukli na lang from Noels on duty. Rexy Joy, mga lalabs, lablabin natin yan. Nag-LS yan. Ayan.
16 million in the house. Mega love shout out. Pobreng Inday po, ayan. Belia Kulit. Pasuklian na lang si Pobreng Inday. I'm gonna try to do another stream. I would like for you guys to join my stream, okay? No problem, Kylie. They will come it to you, lalabs. No problem. Sis, host out na po muna ako. Time to sleep na. Mag 3 AM na. Salamat, host. Edith lalabs, thank you so much. Mag-iingat ka palagi, lalabs. God bless. Ayan. Thank you. Ayan, 15 million in the house. Mega love shout out. Noels on duty. Prek si Joy Lazada dan sa'yo. Pasukli na lang from Noels on duty. Ayan. Tasha Mix Channel. Mga lalas pinababa ni Nightbot. Prek si Lazada. Ayan. Pobreng Inday. Ang palatandaan dan. Belia lalab. Salamat lalab sa pagdikit kay palatandaan. Salamat po Madam Edith. Ayan. Pobre OTW from Prek si Joy. Ayan. Lisong Son lalab, mega love shout out. Lisong Son. Mr. Mayong, salamat po sa ayuda sa nakapin. Silipin natin yung nakapin kung gumuhit siya. Ayan, salamat. Laniski, nandyan ka pa pala, Laniski. Nalubat na pala to, oy. Lisong Son, mega love shout out. Lisong Son, lalab, how are you? Lisong Son. Nang don't tara na. Don't touch this one. Yes po, ayan, may nag-ano sa'yo, may nagbigay sa'yo dyan, may nag-ayuda sa'yo. Road to grid, balik, ayan. Ikaw na rilin, sunod rilin lalabs. Bibi pa pala yung bahay mo. Ayan, 12 million in the house, mega love shout out. Ayan, shout out lang po yung dumikit kay Laniski Vlog. Road to grade 3. Mas 4 na pala. Ayan, 12 million in the house. Mega love shout out. Dan Lisongson from Relinis Nissan. Ayan. Mr. Mastilar po. Nagbaba ng bahay. Manay Bicol lablabin natin mga lalabs. Lalas kinakalimbang muna si Manay Bicol lalabs. Pure Stone Heart. Mega love shout out. Ayan, may jacket ka na po, Pure Stone lalabs. Mega love shout out sa'yo, salamat. Shout out host. Ayan, mega love shout out sa'yo lalabs. Thank you, may jacket ka na. Adventure ni Andy Boy, Andy Body. Andy Boy, ayan. Adventure lalabs. Ayan, may jacket ka na lalabs. Pure Stone, dikit kalimbang na rin kita host. Pure Stone, main channel mo to lalabs. Pobreng Inday dan, ayan. Pure Stone, Pobreng Inday dan from Bila Kulit. Ayan, Laniski, lablabin natin nakapin mga lalas, baby pa yan, nakapin. Pobreng Inday dan from Bila Kulit, ayan. Laniski dan from Fish Hub TV. Dan Risa from Rilin Nissan, ayan. Lisongson nagbaba ng bahay. Laniski Vlog dan 5 banana from Mr. Mayong, ayan. Mr. Mayong, salamat po. Opo, tapos na. Ayan. Belia Kulit. Ayan. Nagbaba ng bahay. Road to grade 3. Lalabs. Musta? Ayan. Exi Lalab. Mega love shout out. Kumusta ka na? Kumusta na ikaw, Exi Lalabs? Salamat. Tamsakan mo naman ako, Lalabs. Exi. Ayan, Laniski si Exi. Ano yan? Pamangkin ni Mariam. 2 AM kasi out ko ngayon kaya late ako. Kumain ka na ba? Laniski Kulit dan, please support my premiere. Lalab Laniski, natamsakan mo na ba si Prek si Joy lalabs? Si Dantia Balis, lablabin mo rin yan. Ayan, si Risa Salgan. Tas bukas opening ako 10 AM. Kaloka, di ba haha? Relinis Nissan, main mo ba ito, Lods? Pure Stone, tinan ko lalabs kung nakadikit ako. Dan 5 Laniski. Manay Bicol lalab, salamat po Manay sa pagbigay ng ayuda kay Laniski. Opo, tapos na. Ayan. Kanina pa kita hinihintay, Laniski. Inisip kita kanina, sabi ko nasaan kaya si Lani. Hindi siya nagpaparamdam. Pure, yes po, main ko ito. Dati pa ako nakadikit sa'yo. Ayan.
1 week leave ko, sana all. Naka 1 week leave, sana all. Road to grade 3 from Rilin, Laniski Dan. Ayan. Ayan, kalimbangin mo si Manay Bicol Laniski ha. Lalabs. Para ma-notify ka, nag-gilis din yan. Mr. Masteller, ayan, nagbaba ng bahay. Pobreng Inday, ayan, nagbaba ng bahay. Arlenis Nissan Dan from Pobreng Inday. Mga lalabs, 18 million in the house. Thank you so much. Kalimbang ko na sila, host. Sige, Laniski lalabs. 16 million in the house. Mega love shout out. Thank you so much everyone. Ayan. Host, yes po. Ayan, pobreng Inday, nagbaba ng bahay. Ikaw, musta? Kailang lalabs? Nandito lang ako sa bahay, lalabs. Alam mo naman siguro yung nangyari sa akin, di ba? Pinatalasik na tayo dyan. Nandito lang ako sa bahay, Exi. Wala na tayong work. Ayan. Pobreng Inday Dan from Mr. Mastilar. OTW, pobreng, ayan, pobre. From Relinis Nissan, road to grade 3, balik na lang. Ayan. Relinis Nissan, ikaw nasunod yan, lalabs. Pure Stone Heart. Tingnan natin yung bahay ni Pure Stone. Pobreng Inday, ayan, nagbaba ng bahay. Pobreng Inday. Iwan lang ng bakas from karapatan, mga lalabs. Ayan, 241 ka na, Laniski, mashallah. Fish Hub TV, nagbaba ng bahay. Fish Hub. Dan pobre from Rilin. Ayan. Iwan lang ng bakas, mga lalas. Eh, sino ba yung road to grade 3? Ayan, adventure ni Andy Boy. Andy Boy TV, pobre dan dikit. Pasok lang na lang si Adventure Lalabs. Si J Lazada, okay na ako sa Premier Muluts. From Pure Stone Heart. Ayan. Mga lalabs, maraming salamat sa inyong lahat. Pure Stone Heart dan from Mr. Mastilar. Ayan. Pure Stone Heart dan from Mr. Mastilar. Ayan. Pure Stone, pasuklian na lang si Mr. Mastilar. Karapatan dan from Fish Hub. Adventure dan si Arnaldo. Ayan, nagpahinga lang si Arnaldo. Bumalik na naman siya. Aileen Skilods, pa shoutout sa mga dinikitan ko, host. Magguto channel sila gaya ng ginagawa ko sa kanila. Ayan. In mga lalas, magguto channel na lang po kayo kay Pure Stone. Ayan. Yung mga nadikitan niya, mga lalabs. Ayan, yung mga dumikit kay Pure Stone, mga lala, mag shoutout na lang. Magguto channel na lang po kasi hindi siya nagbababa ng link. Click nyo lang yung kanyang pangalan, mga lalabs. May lumalabas dyan, Goto channel sa taas. Ayan. Can you drop my link please? See you guys soon. Love you guys. Ayan. Host, thank you so much po. Ayan. Sino yung road to grade 3? Rilin. Rilin grade 3. Ayan. Pin natin si Rilin, road to grade 3. Sige lang, Ski Vlog. Basta yung mga dumikit sa'yo, suklian mo ha. Arnaldo dan po. Wag mo nang pansinin yan si Arnaldo, oy. Apat ulit sa nakapin. Yan, salamat po, Manay Bicol. Ayun, Laniski, inayudahan ka ni Manay Bicol. Ate, bukas maaga ako uwi. Pasok ako sa'yo maaga din eh. Sige, Laniski, lalabs. Sige, lalabs, Laniski. Sige lang, ayan. Kay Laniski, ayan, Manay Bicol. Maraming salamat po, Manay. Yan, Laniski, kinalimbang mo yan si Manay Bicol. Road to grade 4, madam. Sige po, ikaw sunod. Laniski, sarap ng sinigang mo. Laniski, suklian mo si Pure Stone, lalabs. Dati pala tayong dikit Pure Stone. Nasa Russia ka pala. Russia Pavilion. Ayan, Dubai Expo. Ay, hindi. Sa Dubai ka ata eh.
Ko. Lilinski Vlog, Abu Dhabi ako, host. Abu Dhabi ka. Nasa alin lang ako, Pure Stone. Laniski Vlog dan from Bella Kulit. Laniski, yung mga dumikit sa'yo lalab, suklian mo yan, ha? Arnaldo dan, ayan, old friend. From Pure Stone. Ano nangyari, ayaw mag-click? Arnaldo, kanina pa ako nagpasok ko pa lang, ayan. Prexy Joy Lazada, kanina pa ako sa Premier Molods from Pure Stone, ayan. Ba't ayaw Madam Prexy Joy, dan na po si Pure Stone Heart. Pasuklian na lang po, salamat. Sino hindi ko pa nasuklian from Realness Nissan? Ayan. Shout out nyo lang. Shout. Shout out nyo lang mga lalamig yung dumikit. Ayan. Yung dumikit kay Realness Nissan. Arnaldo Dan Baklas from Bella Kulit. Arnaldo dan si Bella Kulit, Baklas Dan, ayan. Fish Hub, ayan, nagbaba ng bahay. Junior Siklot po, ayan, binababa ni Nightbot. Bella Kulit, dan Pure Buong Bayo sa'yo, ayan. From Prexy Joy. Ayan, dan Arnaldo, dan Baklas, everybody dan, ayan. Laniski Vlog dan 9, ayan. Bella Kulit, salamat lalabs. Si Laniski, salamat. Magsuklian lalabs. Opening daw kasi siya, ayan. Arnaldo Baklas dan na po from Fish Hub TV, ayan. Arnaldo dan everybody tuyo, dan Baklas, salamat lalabs. Dan Baklas everybody, thank you so much mga lalab sa pagbaklas kay Arnaldo. Thank you so much everyone sa pagbaklas kay Arnaldo, thank you so much. Ayan, Bella Kulit, thank you daw. Dan Pasukli, nyawa kulit mo, ayan. Thank you everyone sa pagbaklas kay Arnaldo, thank you so much. Everyone, thank you so much. Aileen, thank you, need do it super time, much love, see you soon. Ayan. Bakit baklas, host? Hindi nagbaklas sila ba? Mga lalabs, wag yun ang baklasin pag ninja yung yung ninja yung dikit mo kay ninja na lang mga lalabs yung idikit nyo kay Arnaldo, kawawa naman lalabs. Parang awa mo na Arnaldo, tumigil ka na, parang Bella Kulit. Ayan, Sam, dan na si Arnaldo lalabs. Bella Kulit dan Pasukli from Arnaldo, mga lalabs. Kawawa naman si Arnaldo, mga lalabs. Ninja na lang mga lalabs yung idikit nyo kay Arnaldo, wag nating baklasin. Ayan. Cristo Tikama, Pure Stone Kulit niyan, sabi niya, dan wala naman, ayan. Dan 5 nakapin, Manay Bicol, salamat po. Fish Hub TV collection mo talaga, ayan. Parang Pure Stone, ano kasalanan ko, tumigil ka na. Fish Hub TV, dan Pasukli na lang, ayan. Real no tinabuli from Dantia. Fish Hub TV, please return, no need to sacrifice yourself cause God already give us sacrificing. We need to do is to confess our sin, ayan. From Prexy Lazada, ayan. Dantia Valdez TV, dan Pasukli from Arnaldo, ayan. Ailinski Vlog, nagbalik siguro yan si host kasi pumasok yan sa live kahapon, main naman ang dala niya, ayan. Siguro po nagdidikit siya, kaso lang mga lalabs, hindi siya marunong mag-comment. Ayan yun mga lalabs, ang bait ni Arnaldo, oh. Nag-ano siya ng about kay God. Arnaldo, laging shoutout, ba't ganon? Ayan.
Minsan lang naman yan magpasok si Arnaldo. Ayan. Pure Stone Dawn po. Thank you from Laniski Vlog. Laniski, yung mga dumiyan si Manay Bicol nagbigay sa'yo. Pati si si Bilya Kulit nag-ayuda rin sa'yo, lalabs. Nag-iwan pa ako ng bakas. Yan, 245 kan host. Matulog na po ako. Maraming salamat. Sige, lalabs, matulog ka na. Yan, Bilya Kulit nagbaba ng bahay. Kinubambam Tamsakdan from Fish Hub TV. Ayan. Salamat Fish Hub, lalab. Quali host tayo kasi ang mga nag-comment sa mga yan. Pag nakita naman comment natin, magbabalik yan. Bakit nakarating dito yan kung di binalikan, di ba? Yes po, lalabs. Fish Hub TV, ayan. Jackie, Miguel Lab, shout out. Jackie Saludaris, Tamsak host. Jackie Lalab, Miguel Lab, shout out. Ayan, Jackie, may jacket ka na, lalabs. Dikit ko yan, Kino. Ayan. Sige, lalabs, nagsusukli naman yan si Kino. Nag-LS din naman yan. Mga lalabs, huwag nyo nang baklasin, bigyan na lang ng si Arnaldo ng ninja na lang. Kung ayaw yung idikit yung sa inyong main. Bilya Kulit nagbaba ng bahay. Pure Stone baba ng bahay mo from Fish Hub. Sapar Ishak. Ayan. Nagbaba ng bahay si Sapar, mga lalabs. Dantia Valdez TV dan sa'yo from Pure Stone Heart. Sapar Official nagbaba ng bahay. Ayan. Fish Hub TV dan po. Go to channel po ako, Lods, from Pure Stone. Ayan. Bilya Kulit dan po. Thank you po from Laniski Vlog. Labas na ako. Sige po, Bilya Kulit. Lalabs, thank you so much. Mag-iingat ka palagi and God bless. Ayan. Lagi ako nasa bahay ni Kino Bambam. Yes po, lalabs. Salamat. And madaming tao dyan kay Kino Bambam. Sapar Isak Official. Ayan, nagbaba ng bahay. Zapar. Ayan. Ate, good night na. Sige, Laniski, lalab. Good night, lalabs. Kumusta mo na ako kay Gina? Ayan. Bukas ulit, ate, ha. Sige, Laniski Vlog, lalabs. Kanina pa kita hinihintay kanina, eh. Akala kong bakit di ka nagpunta. Bila Kulit Tamsakdan host, dating dikit sa Par Ishak. Ayan. Di kasi dantis pa. Ayan. Sige po, ate. Sige, lalabs. Mag-ingat ka dyan. Matulog ka na. Ayan. Sa Par, ayan, nagbaba ng bahay. Arnaldo Laniski Vlog dan. Arnaldo, no problem. Okay, Laniski, already done to you. Thank you. Sa Par Isak Official, ayan, nagbaba ng bahay. Pure Stone Heart, dan na po sa Eagle mo from Manay Bicol. Ayan. Manay Bicol dan. Okay, Arnaldo, Manay Bicol dan to you, lalabs. Thank you so much. Dantia Valdez TV, ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. Kumusta na si Rilin? Yung nakapin si Rilin po, lablabin natin, mga lalabs. Baldado. Dantia Valdez dan from Jackie Saludares. Ayan. Jackie Saludares dan po si Arnaldo. Pabalikan na lang, lalabs. Guitar Dista TV. Guitar Dista TV. Bakit may ganyan? Guitar. Tingin ko muna si Guitar. Bakit may ganun? Ayan, Guitar, bigyan kita ng jacket. Ayan, Guitar, meron ka. Ba't ko siya pinin? Mali. Oh my God, mali. Si Sapar kanina pa to. Mamahal ko. Guitar, ayan, di pala kita nalagyan ng jacket.
Mali lang yung napindot ko mga lalabs. Ayan, guitar, may jacket ka na. Arnaldo Dan Rap, ayan. Dantia po nagbaba ng bahay, Dantia, ayan. Mga lalabs si Dantia po, Dan. Pure Stone may kalimbang pa yan, idol from Fish Hub, ayan. Pure Stone may kalimbang pa yan, ayan. Salamat lalab sa pakalimbang-kalimbang, ayan. Kay Bathala ni Maglabin natin si Sapar mga lalabs. Ayan, salamat everyone. Guitar Dista TV. Guitar, ayan. Lisong Sun lalab, migalab shout out. Ayan, bumaba na yung tao kanina, napakadami. Lisong Sun, ayan, kakain tayo. Jackie Solad Tamsak hostings from Guitar lalab, sige lalab, salamat. Jackie Saludares, ayan, Dan from Manay Bicol. Manay Bicol, may ilis ka mamaya. Thanks my friend host. No problem lalab sa par. Arthur Saban lalab, migalab shout out. Arthur. Magmamahal. Arthur Saban lalabs, kumusta ka? Na-monetize ka na, Arthur? Arthur lalab, monetize ka na ba? Dahil sa'yo, dahil sa'yo. Fish Hub TV, Zapardan from Fish Hub. Kapag sinipag ako, sisikoy, kahiga pa ka, kaya ako. Patay tayo dyan. Minsan kasi Manay Bicol, di ba nakakatamad? Kasi pag di ka nagtrabaho kay YT, wala kang sisweldoin. Kaya kailangan natin magtrabaho. Mr. Rowell, migalab shout out. Hello host, Tamsak Dan. Yan, Mr. Rowell, migalab shout out po lalabs. Arthur Saban lalabs, na monetize ka na ba? Pag sinipag ka manay, mag-ilis ka, pag tinamad ka, matutulog ka na lang. Lisong Son, ayan, nagbaba ng bahay, Lisong Son. Sakit sa lubot, umupo kahapon 4 na oras, ilis ko giatay, pati likod ko nanakit na. Ako Manay Bicol, pag ako umupo ng ganun na, pagod na ako yan eh. Alam nyo mga lalabs, yung Manay Bicol nakakapagod din mag-LS. Kahit sabihin mong nakaupo ka lang, nakakapagod din, kaya sakit sa puwit. Ayan. Pero kailangan natin kumita. Kailangan natin magtrabaho kay Lolo. Kasi pag hindi ka nag-LS, walang sweldo, oy, ayan. Manay Bicol Dan may kalimbang pa, ayan. 8 million in the house. Migalab shout out. Thank you so much sa 8 million. Thanks po Fish Hub. Ayan. Sa Purple Pack. Mga lalabs, mag-break muna ako. Magkakain lang ako mga lalabs. Kasi mga lalab, nagpa-fasting ako mga lalabs. Ayan. 45. Kakalimbang na yung tunog. Welcome Manay. Ayan. Dikit ko na kayong lahat sa amin ko. Maraming salamat po. Ayan. Tayo sa huli.
Ayan, Lee Sungsun, nagbaba ng buy. Lee Sungsun, maraming salamat. Fish Hub TV, you done in back to me. Ayan, from Zapar. Lee Sungsun dan from Manay Bicol. Manay Bicol, kakain lang po ako Iberion. I'm going to eat mga lalabs. Okay, I'll come back after 10 minutes. Wait lang po mga lalabs, kakain lang po si host. Thank you. DJ Dance Remix.
Bibili mo kinakain yun. Ayun, ayun natin. Ayun. Basta team buyog, gapauyog. Ano naman? Yes. Baldado, Tesco Mobile. DJ Rodski, the best. DJ RK Bomb Remix.
DJ, PJ. Yan, salamat po sa paghintay mga lalabs. Kumain lang po kasi ako. Nols, Miguel Love shout out. Yung mga lalabs, kumain lang si host. Sobrang busog ko. Rolly Sabian. Ayan, Miguel Love shout out. Tamsak po. And may jacket ka na po, Rolly. Ayan, TV Korean, my friend. Miguel Love shout out. Pa-jacket, may jacket ka na, lalabs. Ayan po, salamat. Kumain lang po si host. My friend, good morning. Ayan. Good morning, lalabs. You're from Korea, sa? Korea. Susuldan from Fish Hub. Ayan. Lisongson, Miguel Love shout out, lalabs. My pin. Ayan. Yan, salamat, lalabs. Pin daw siya, si TV. Gahidako, Miguel Love shout out po, host. Gahidako, ayan. May jacket ka na po, Gahidako, lalabs. Miguel Love shout out. Dan sa'yo, host. Kalipindan, ayan. Yung mga dalas ba, busog pa si host kasi kumain ako ng kanin. Guitar Desta, ayan. Punta tayo kay ano, Korean. Angelica Miguel Love shout out, lalabs Angelica, ayan. Ayan, lablabin natin. Ayan, lalab Miguel Love shout out. Alipin ni Barista lalabs. Gahi dan sa'yo host, payuda please. Hihi. Pin, thank you. Ayan. Ayan, Gidahi. Si John Sgar. Ayan, malaki rin pala bahay ni John Sgar. Susol, ayan, thank you. Susol Fish Hub TV, ayan, nababa ng bahay. Rolly sa Banaw. OTW sa'yo, ayan. Ayan, 11 million in the house, Miguel Love shout out. Padikit po mga idol from Rolly sa Banaw. Main channel mo ba to, Rolly? Tingin ko nga. Samira, Miguel Love shout out, Samira. Rolly sa Banaw, ayan, nakatago yung bahay mo. Tingnan ko, Rolly, kung nakadikit ako sa'yo, ha. Wait lang. Alipin dan, ayan, lalabs. Alipin ni Barista lalabs dan sa'yo si Pisab. Samira, Miguel Love shout out, Samira. Ayan, Lisungsun, Miguel Love shout out, lalab, Lisungsun. Tingnan ko, ano, Rolly, kung nakadikit ako sa main mo, ha. I connected to the link. Ayan, TV.
Si Soul, ayan. Korean, my friend, please connect to Kylie. Already done to you. Gahid ako, tapos na po sa'yo. Salamat. Nandyan pala si Madam Ara. Mega love shoutout. Pumasok siya kanina. Umalis naman din. Yan, Rulidan from Fish Hub. Nolds. Nandyan pala si Nolds. Ayan. Ayan, Rolly, dikit. Sukla na kita, lalabs, Rolly. Ayan. Yung aking main channel, dinikit ko na sa'yo. Naka-off yung ano mo. Naka-off. Rolly, isa pa lang yung banana mo. Ay, 3. Bago lang ba to, Rolly? Bago lang yung channel mo, Rolly. Ala, bago lang pala si Rolly, mga lalabs. 3 pa lang yung kanyang banana. Kaso lang naka-off yung mga comment. Naka-off comment niya. Paano mo malalaman yung mga dumigit sa'yo, lalabs? Pwede mo naman ata i-on yan eh. Val Ryan Vlog, mega love shoutout po. Val Ryan, ayan, may jacket ka na, Val. Fish Hub Dan, ayan, pa-jacket host. Maginaw na, ayan, may, ano ba yun, kati. Yung pusa ko kasi hinalikan ko kaya dumikit yung mga buhok. 15 million, nagbaba ng 15 million, mega love shoutout. Ano ba yung sinabi ko? Gahid ako dan from Manay Bicol. Ayan si Rolly. Yan, tunog ng tunog. Nag-like naman ako sa Rolly. Naka-off kasi comment niya. Mga lalabs, dan na kayo sa nakapin. Baby pa yung bahay. Ayan, tingnan mo natin yung nakapin. Bago tayo lumipat. 3 pa lang bahay. I will give you extra 1 banana, my friend. Lay LC, mega love shout out. Ayan, Korean, my friend, I give you 1 extra banana, lalabs. Letter. Old friend nakapin. Ayan. Punta tayo kay 3 pa lang yung kanyang banana, mga lalabs. Lay LC, mega love shout out. Info. Ayan. Si baby pa yung bahay, 3 pa lang. Kawawa naman to, ka-start lang siguro niya. Ito 3 pa lang. And mga lalabs, yung nakapin po, 3 pa lang yung banana niya. 10 million in the house, mega love shout out. 10 million. Rolly Sabanaw dan Pulpak, ayan, from Nolds TV. 8 million in the house, mega love shout out. Mga lalabs yung nakapin po, lablabin po natin. Ayan. Hindi kasi maano yung nakapin, hindi ka maka-message, naka-off lahat. Nadikit ko na yung main ko sa'yo, Rolly, Rolly Sabanaw dan Pulpak Sukli. Ayan. Ayan, dan na sa'yo si Nolds. Alipin ni Barista Lalabs. Ayan, nagbaba ng bahay. Nolds TV, dan na rin po sa'yo. Salamat. From Rolly Sabanaw. Ayan. Sorry, naka-busy lang ako. May bisita kasi ako. Sana all may bisita. Sino yung bisita mo, kapitbahay, May bisita ka, kapitbahay. Ayan, Kid Bukid, mega love shout out. Kid Bukid Tamsak Puhos. Kid Bukid Lalabs. Ayan, may jacket ka na, Kid Bukid Lalabs. Salamat sa iyong patamsak. Ayan, Rolly, nasa bahay mo ako, Rolly. Guide ako, Manay Bicol dan sa exercise mo. Ayan. Ayan, Rolly, full watch.
Hindi man ako maka-comment. Mga lalabs yung nakapin po, ayan. 6 pa lang yung banana niya, mga lalabs. Lablabin po natin nakapin. Ayan, Rolly, nasa bahay mo ako. Bago lang pala yung channel mo, kakagawa mo lang. Welcome to White World, ayan. Lazy Dan from Manay Bicol, ayan. Lablabin natin si Manay Bicol, mga lalabs. Ayan, lablabin natin si Barista Pilye, mga lalabs. Baba ng bahay. OTW nakapin. Alipin Dan from Fish Hub TV. Ayun, mga lalab, mag-shoutout na lang po yung dumikit kay Rolly. Kasi hindi kayo makakomment. Pwede mo naman naatayan, lalabs Rolly, tanggalin yung i-on mo yung comment. Ito naka-off. Ayan, Val Ryan Vlog, Manay Bicol Dan. Sayo pasukli po parang Val Ryan. Ayan. Fish Hub TV, bahay po parang Alipin ni Barista. Rolly Pulpak parang Fish Hub TV. Ayan. Mega love shoutout po parang Kid Bukid. Ayan. Fish Hub, nagba ng bahay. 10 million in the house. Mega love shoutout. Alipin ni Barista OTW Pro po parang Gahid ako. Ayan. Ayan, dikit ko to sa'yo uli, Rolly. Panoorin kasi short lang naman yung video niya, mga lalabs. Ayan. Wala pang 1 minute. 28 seconds lang. Kid Bukid, ayan, nagbaba ng bahay. Kid Bukid, mga lalabs. Ayan, 8 million in the house. Mega love shoutout, 8 million. Gahid ako, baba ng bahay, parang Fish Hub. Ayan, Rolly. Lablabin natin si Rolly. Rolly, wag ka magbaba ng bahay mo kasi nakapin ka, lalabs. Saka ka lang magbaba pag wala ka na sa taas. Ayan. Mag-comment ka na lang, magsukli ka na lang sa mga nagsishoutout sa'yo. OTW sa'yo, Barista Pel, from Bal Ryan. Ayan. Sino ba to si Bal Ryan? Si Tripper Strip pala to, si Tripper Strip. Ayan, Dan 5 nakapin. Manay Bicol, maraming salamat po. Ayan, Rolly, Dan na sa'yo ng 5. Si Manay Bicol, lalabs. Kalimbangin mo yan, lalabs. Si Manay Bicol, nagilis yan. Si Villa Vlog, mega love shout out. And si Villa, meron ka ng jacket. Thank you for coming. Nakadikitan kita kanina. Kay ano? Si Villa Vlog. Yan, may jacket ka na si Villa, lalabs. Bal Ryan OTW from Manay Bicol. Ayan. Alipin ni Barista Dan from Bal Ryan. Ayan. Kuya Kid Bukid Dan si Manay Bicol. Si Villa, lalabs. Ilala ka. Rolly. Ayan. Si Rolly Sabana. Mga lanas, lablabin natin. Bibi pa yung bahay niyan. Kakapanganak lang. Kay Sir Gary po, ma'am. Opo, kay kay Sir Gary pala. Kala ko kay kay Pulobing Vlogger. Kasi kanina 2 yung pinasukan ko eh. 2 mobile yung gamit ko. Nalito na ako. Kay Gary pala kanina, kay Gary. Ayan, Rolly, dikit ko sa'yo, lalabs. Pinapanood ko pa. Ay, connected. Ayan. Rolly Sabana, pasuklian na lang si Kylie, lalabs. Dan po sa'yo si Kylie. Ayan, si Nolds TV po. Lablabin natin si Nolds. Nolds TV, ayan, nagbaba ng bahay. OTW nakapinos, param Gahid ako. Ayan.
Nakapin OTW host. Salamat po Bal Ryan Lalans. Bicolanang Oragon, ayan nagbaba ng bahay mga lalas, Bicolana. Fish Hub +1 from Alipin ni Barista Lalab, salamat. Alipin ni Barista naka-LS yan eh. I connected to the link. Ayan, Rolly, pabalikan si Kylie. Bal Ryan, OTW from Alipin. Dan sukli po Bal Ryan, thanks po. Ayan. From Manay Bicol, Lisong Sun Lalabs. Ayan, Lisong Sun nagbaba ng bahay. Nalikan ko yung pusa ko, Manay Bicol, ang kati sa ilong. Yung mga buhok. Ayan, sorry host, nawala ako nag-power off ang CP ko. Kailang yan lalap, ganun talaga. Baka yung CP mo sira na. Sana. Ayan, Rolly, malapit ka na mag 2016 ka na. Sana all. Ayan, panoorin ko ulit. Sana hindi tumalagas. Kasi wala man siyang 1 minute mga lalabs. Panoorin nyo muna bago nyo idikit kay Rolly. Kid Bukidan from Fish Hub TV. Ayan. Yung dikit na Rolly sa Banaw. Ayan, full watch. Hmm. 20 na natin mga lalabs yung nakapin. Ayan, Bal Ryan +1 from Alipin ni Barista. Ayan. Salamat lalabs. Ilocano Vlog. Dan sa nakapin. Migalab shout out. Ilocano, migalab shout out. Ayan, Ilocano, meron ka na pong jacket lalabs. Ilocano Vlog. Dan sa nakapin. Ayan. Salamat lalabs Ilocano. Ayan, may jacket ka na. Ayan, Alipin ni Barista nagbaba ng bay. Watching here at work host, silip-silip, dot-dot, tago sipi sa drawer. Sige po, mag-ingat ka at baka mahuli ka ng boss mo. Ilocano Vlog. Sibilia Vlog. Ayan, dan po si Manay Bicol. Pasuklian na lang. Maway boy, ang kati ng iyong buhok. Saan ka na? Sibilia Vlog dan from Manay Bicol. Ayan. Sibilia lalay, pasuklan na lang po si Manay Bicol dan na po sa'yo. Salamat. Ayan, Rolly. Dikit ko to sa uli, Rolly. Ayan, gawin na natin 25 si Rolly. Panoorin ko muna, Rolly. Hindi man makakomment mga lalabs. Naka-off. Hindi man pang bata yung sa kanya. Oh, nakakagulat naman yan. Tumutunog-tunog. Yan, 9 million in the house. Miguel love shout out. Ngayong Manay Bicol, wala akong trabaho, nandito lang ako sa bahay. Nangingisda ako maghapon. Ayan, kaya madaming pumapasok. Kasi yung mga napangisdaan ko yan kanina. Kaya madaming tao. Lady Bannister lalab, Miguel love shout out. Hintay. Manay Bicol dan dikit po from Ilocano Vlog.
Ayun, 11 million in the house. Mega love shout out. 11 million in the house. Hindi na ako nagbakas from Ilocano. Sige lang sis, para dito na lang din ako sa mga isda lagi. Kati. Kasi wala akong ginagawa, maghapon ako nakaano. Kati ng, yung pusa ko, yung buhok, ang kati. Yun lang manay Bicol yung kausap ko maghapon yung aking pusa. Maghapon kayo magkasama ng pusa ko mga lalabs. At ano ngayon, si Pal. Palamunin. Mapisyugul. Ayan. Idol Rolly Dan 5 sa'yo from Gahi. Gahi Dako. Ayan. Salamat. Baka magmiyaw ka na din yan. Yun lang manay Bicol yung kausap ko. Kasi nakakaintindi naman yung pusa ko pag kinausap ko, nakatingin din eh. Sumagalaw-galaw lang yung tenga. Mas okay na yun kaysa walang kausap. Mabuang man ako dito eh. Buti lang nandyan yung aking pusa. Tag-uusap kami dito pag naglalaro kaming dalawa. Dan sa naka-pin 5 from Balrayan. Salamat lalabs. Ayan, Lady Bannister, nagbaba ng bahay. Buti na lang nandito yung pusa ko. Ilocano vlog, ayan. Ito po ba menu? Ilocano vlog lalabs, ayan. 10 million in the house, mega love shoutout. Fish Hub TV, ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, Lady Bannister, OTW, from Gahi Dako. Nang isda ko kanina man ay Bicol, hindi ako may mga nagla-live kasi ng bartiran. Hindi ako pumunta ng bartiran kasi kinakain lang. Pag nakasampu ka, mabilis man matanggal. Uy, ayan. Gusto kong pinapasukan yung mga lang, yung lapagan. Kasi may watch, may WH, ayan. OTW sa'yo, Lady Bannister. Dan po sa Ilocano Sibelia Vlog. Ayan, from Manay Bicol. 12 million in downs. Mega love shout out. Kumusta na yung nakapin? Ayan, 4 na lang. Mag-30 na siya mga lalabs. Kaya nga ako din ayoko barter kasi walang watch. O nga eh, mabilis umakyat yung bahay mo. Mabilis din siyang tanggalin ni Lolo. Akit lang yung bahay mo ng pansamantala, mamaya i-check mo wala na. Kinain na Matab. Mega love shout out Matab. Hi Dari, hello. How are you Matab lalabs? Manay Bicol, ayan. Kala mo ang sesaya mo na bigla mong na-reach yung gusto mong ma-reach kasi nakipagbartiran ka. Tingnan mo pagdating ng kainan, naku lagas. Mickey Ate Pakis. Ayan, mega love shout out Mikey Mickey Mouse. Mikey Mickey Mouse. Namiss mo ko Mickey Mikey. Ayan. Mickey Mikey namiss niya ako. Ayan. Mickey Mikey Minimo. Ayan. Salamat lalabs. Tamsakan mo na ako, oy. Baka di ka pa nagtamsak, mga lalabs. Huwag niyong kalimutang tamsakan, tamkisan, sikost. Diyos, mga lalabs. Ayan, 15 million in the house. Lady Bannister, saan ka? Sa Japan, ma'am. Lady Bannister, ayan. Sana all na sa Japan. Nakabaon na. Ayan, salamat sa pagbaon mo lalabs Mikey Mickey. Ayan. Matab nagbaba ng bahay. Arang po. Ayan. From Lay LC, basta ninja lalagas yan. From Lady Bannister. Ayan. Kasi yung mga sabartiran, puro man yan ninja, mga lalams. Walang watch. Kalimbang lang. Oy. Ayan. Matab nagbaba ng bahay. Yung iba kasi gusto ng mabilisan. Kaya nakbartir. Ayan. Info from LC. Ayan. Kumusta na ba yung nakapin? Gumuhit na ba siya ng 30?
Yung tatlo na lang po sa nakapin, guguhit na siya ng 30 para magpin na tayo ng iba. Thanks po, Lacey. Ayan. Ayan, dalawa na lang po sa nakapin mga lalabs. 2029. Isa na lang, isa na lang. Isa na lang po sa nakapin mga lalabs. Isa na lang. Pin +1. Lalabs, salamat. Salamat naman talaga, oy. Lipin ni Barista Lalabs, thank you so much. Alam ko naka-LS to eh. Naka-LS siya pero nandito siya. Ayan, Matab Lalab, Miguelab, shout out. Yan, Fish Hub nagbaba ng kanyang bahay. Fish Hub. Lablabin natin si Fish Hub mga lalabs. Yan si Matab nagbaba ng bahay. Umalis na si Arnaldo, di na nakatiis. Ayan. Si Bilya lalabs. Yan, 11 million in the house. Miguel Lab, shout out everyone. Thank you so much. 11 million, thank you. Thank you, thank you, thank you. Fish Hub, hello from Mickey Mikey. Ayan. Matab OTW from Gahi Daku. +1 uli sa nakapin. Ayan, salamat po, salamat. 15 million in the house. Miguel Lab, shout out. Ayan yung si Rolly po. Tingnan natin yung gumuhit na siya. Miguel Lab, shout out. Mikey Mickey from Fish Hub. Ayan, masyala mga lalabs, nag-30 na yung nakapin. Sana wag siyang kainin ni Lolo. Makasayaw nga. Sumayaw ka lalabs. Punta na tayo sa susunod mga lalabs. Yung may malit na bahay dyan. Sino ba may malit na bahay dyan? Si Bilya yung bahay mo. Malaki na. Tingnan natin. Ikaw ba, Mickey Mikey? Maghanap tayo ng malit na bahay mga lalabs. Si Balrayan, malaki ba yung bahay nito? Ayan, sino may premier dyan? Yung may malit na bahay. Fish Hub. Napin na kita kanina. Si Balrayan ba? Matab Haydari dan from Balrayan. Tingnan natin Gahid ako. Malaki ba yung bahay mo? Ayan, Ilyas. Cloudy Official. Miguel Lab, shout out. Lalab Ilyas. Thank you so much, Ilyas Lalab. Thank you, thank you, thank you. Mickey, Miney Mo. Yan, sino yung may maliit emoji? Paayuda host. Emoji, Miguel Lab, shout out. Emoji, host, ayan. Yan, emoji, Miguel Lab, shout out, lalams, emoji. Man Lady Bannister, malit ba yung bahay mo, lalabs? Yung bahay ni Sibilya. Puran red. Lady Bannister, yung bahay mo ba? Si Lucano. Bahay ko, 3rd floor. Ayan, Mickey, baba mo yung link mo nga. 3rd floor, patingin nga ng bahay mo. Uy, malaki naman nata yung bahay mo. Mickey Mouse. Tamsak host, Batang Sandstorm Lalab, Miguel Lab, shout out. Bibi pa bahay ko, baba mo yung bahay mo, Lady Bannister Lalabs. Batang Sandstorm, Miguel Lab, shout out, Lalabs. Gahid ako, hello. Ayan. Out mo na ako, sis, punta palengke.
Sige po Manay Bicol, maraming salamat sa lahat. Bagong kaibigan, God bless everyone. Kaya ko lang mag-ayuda sa WSE sa banana, hindi kasi nilalagas ni Lolo. Sige po Manay. Mag-ingat ka, bumili ka na ng mga kailanganin mo. Ayan. Ayan mga lalabs, yung nakapin po, fish hub ng baba ng bahay. Ito si Emoji. Ano ba to si Emoji? Wala, si Emoji pala, baby pa. Sige Emoji lalabs, after Lady Bannister, I will pin your link, okay? Ay, alhamdulillah. Emoji. Yan, Emoji, nasa bahay mo ako. Paayudas, nasa bahay mo na ako, Emoji, ayan. Pinapanood ko pa. Dito sa Goof Truth mo, ayan. Lady Bannister nakapin OTW from Batang Sandstorm. Ayan, 14 million in the house. Mega love shout out. Sige Emoji lalabs. Pinapanood ko pa para hindi malaglag. Maels vlog, mega love shout out. Lalab Maels. Ayan, ano ka, matutulog ka na Maels? Aray. Mga lalabs, alam nyo ba kahit nakaupo lang tayo na nag-ILS, nakakapagod din kaya umupo. Yung pit mo nakaupo ng 4 na oras. Thanks host. Ayan, Emoji. Dito manalaglag lalas, pinanood ko siya. Emoji OTW po from Balrayan. Mga lalabs yung nakapin, baby pa. Tingnan natin si Lady Bannister. Ayan, Lady, dikit ko to sa'yo lalabs. Nasa bahay mo ako. Laki bilbil pa. Hindi naman Maels. Baka lumaki yung bilbil ko. Nasa bahay lang ako ngayon. Nakapal tayo ngayon. Nakapal. Ayan. OTW sa'yo, Emoji from Gahid ako. Link mo Bal Ryan from Emoji. Lalabs, alipin ni Barista, lablabin natin yan mga lalab. 3 hours, 10 viewers for WH. Ayuda, click here. Ayan. From Mickey Mikey Mo. Ayan, lalabs. Lablabin natin yan si Mickey Mikey Mo. Ayan. Matabay dari nagbaba ng bahay. OTW Bal Ryan from Emoji. Siguro ngayong araw walang gaanong naka-LS. Alam nyo kung bakit mga lalabs? Kasi ang daming tao kanina pa oh. Tingnan mo, abutin na ng 800 yung taong pumasok sa akin. Pero yung tamsak ko nasa 95 lang. Kasi yung iba hindi naman nagtatamsak, pumapasok lang. Mga lalabs, huwag yung kalimutang tamsakan si host. Maraming salamat. Ayan. Like please from Ilyas. Lalab Ilyas, may love shout out. Okay, mga lalabs, lablabin nyo si Ilyas mga lalabs. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Ilyas. I know Ilyas, you have a big mansion. Ayan. Ayan, Lady Bannister, nasa bahay mo. Ako nasa Japan pala to. Ayan, Lady Bannister, dikit ko na to sa lalabs. Ayan. Ilang minutes na ba yan? Ayan. Malapit ko nang matapos yung video mo lalabs. Ayan, dikit ko na yun sa'yo lalabs. Ilocano vlog, mag-comment lang para masuklian parang Emoji. Ayan, Matab nagbaba ng bahay. Matab, Emoji mag-comment lang. Matab nagbaba ng bahay. Panoorin muna bago dumikit para di malagas. Tama, from Fish Hub. Tama yan lalabs. Ayan, Matab Haydari nagbaba ng bahay. Matab, lablabin natin. Balrayan dan sa'yo Emoji. Pasukli po from Balrayan.
Emoji pasuklan na lang si Bal Ryan lalabs. Dan na po sa'yo. Batang Sunstorm already dikit sa'yo from Lady Bannister. Ayan. 11 million in the house. Mega love shout out. Matab Haidari nagbaba ng bahay. Matab. 11 million in the house. Thank you so much. 11 million. Ayan. Alipin ni Barista lablabin natin mga lalabs. Ayan, nag-LS yan siya. Si Alipin ni Barista. Alam ko na KLS siya ngayon mga lalabs eh. Matab Haidari. Dan po sa emoji pasukli na lang. Emoji lalabs. Pasuklian si Gahid ako. Ayan, Mickey Mikey mo. Ate, 2KWS na ako in 25 days. Yahoo! Ayan. Mashallah, ang bilis naman ng ano mo. Ng pagtaas ng WS mo. Out na ako, ate. Bye. Ayan. Thank you, Mickey Mikey mo lalabs. Thank you so much. Matab Haidari. Ayan, nagbaba ng bahay. Matab. 12 million in the house. Mega love shout out. 12 million. Thank you so much. 12 million. Thank you so much. Galing Mickey Mikey mo. Ayan. Dan sa nakapin, 2 minutes pwede na yan, dikit na yan, from Ilocano Vlog. Matab Haidari. Idol ko. Yan lalabs, Lady Bannister, dikit ko to ulit sa'yo lalabs. Things you should to know about Japan. Ayan, nakapangasawa ka ba ng Japanese? Lady Bannister. Yan, nasa bahay mo ako uli. $10 million in downs, mega love shout out. Matab, ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Matab, lalabs. Kahit 2 minutes panoodin, dikit na yan. Ayan, from Sibilya. Tama naman sa Sibilya, ayan. Ayan, Lady Bannister, lalabs. Manukli mo na ako, sige emoji lalabs. Huwag kang umalis ha, kasi ikaw nasusunod ko kay Lady Bannister ha. Ayan, si Soul. Korean, My Friend TV, ayan, nagbaba ng bahay, Matab. Bal Ryan, nagbaba ng bahay, Bal Ryan. Matab Haidari, ayan, nagbaba ng bahay, Matab. And mga lalas, maraming salamat sa inyong support dyan. Hindi ko akalain na ganito pala, dadami yung tao ko ng ganito kadami, ayan. Pasukli, emoji, parang Bal Ryan, ayan. Magsusukli daw siya lalas, Bal Ryan saglit, ayan. Titingnan niya yung mga bakas. Yan, dikit na to sa'yo, lalabs. Lady Bannister, dinikit ko nalalab sa'yo. Yan, 13 million in the house. Mega love shout out. Pwede pag di pinapanood, lagas talaga yan. Kahit organic pa yan. Tama naman. Ayan. Kaya mga lalas, bago kayo magdikit, panoorin nyo muna kahit 2 minutes. 1 to 2 minutes. 1 minute okay na yan. Bakit tayo nag-ikot-ikot? Ayan, bumalik. Buti na lang, akala ko malalaglag na naman ako. Ayan, Matab Haidari, nagbaba ng bahay, Matab. Dulko. Alipin ni Barista po, and mga lalas, lablabin natin yan. Karapatan lablabin, ayan, nagbaba ng bahay, karapatan. Matab Haidari, lablabin natin mga lalabs. Lablabin, lablabin, ayan. Ay, buto. Ay, bismillah. Nalaglag. Ano ba yung nasabi ko? Nalaglag. Wala man siguro nakaintindi ng sinabi ko.
Butod ako. Nalaglag kasi yung charger, oy. Ilocano vlog. Ayan, nagbawa ng bahay. Alipin ni barista mga lalabs, lablabin natin. Mga lalab, isa na lang sa nakapin, isa na lang mga lalabs. Luhu vlog, Madam Migalab shout out. Ninang Lo, Migalab shout out po Ninang Lo. Oy. Ninang Lo, kagigising mo lang, nyawa. May nakaintindi pala nun, oy. Sino pa di nasuklian from emoji? Ayan. Ninang Lo, Migalab shout out. Nya. Matabay Dari, ayan, nagbaba ng bahay, mga lalas. 12 million in daws, Migalab shout out. Naglag kasi yung charger. Pati ako nagulat eh. Emoji dan. Yan emoji, lahat na ata dumikit sa'yo lalas. Yun o, boyfriend mo sa likod na. Ayan, busy sila madam. Ayan, Ninang Lo, busy sila. Wala man yan pakialam sa akin yung nasa likod ko. Kasi marami silang ginagawa. Yan si Kalbo sa likod ko. Sir James, Migalab shout out. Sir James, salamat sa patamsak po, Sir James. Migalab shout out, Sir James. GPGP, ayan. Sir James, mga lalabs, lablabin nyo yan. Ayan, malaki yung kanyang bahay. I'm going to be singing on my live stream, only got like a minute left if I had to start. If anyone wants join, please join now, please. Ayan, ikaw kunyari yung boss, haha. Yung boss nila mga mga lalabs, maingay. Fish hub, ayan. Ayan, 359, 400 na siya. Powered by DJ Bongbong exclusive. Luho, ayan, patamsak inaanak. Ayan mga lalas. Tamsakan natin si Ninang Lo. Maraming tao dyan mga lalas. Kay Ninang Lo. Emoji, nasa na si emoji? Kumusta na yung nakapin? Gumuhit na ba siya? Yan, 360 na, may nagbigay siguro dito. Hanap sa gabi't araw. Ayan, Inching Mirabel Vlog, Migalab shoutout, Tamsak. Ayan, Inching Lalab, Migalab shoutout, may jacket ka na po. Inching, ayan, Mirabel. Hello, ay, Ninang Lo, patamsakan natin si Ninang Lo mga lalabs. Nya, I love you, inaanak. Uy, ayan. Ayan, Fish Hub TV, dan dikit sa penitensya mo. Nakakatakot yung yung video ni ni Luho. Ayan, Kathleen A. Del Valle, ayan. Ay kang nag-iisa. Lisong son lalas. Matatamsakan natin si Ninang Lo mga lalabs. Ayan, na siya, 360 kay Ayan, hindi yan malalaglag ano ba yung kaninang nablabin natin si Ninang Lo mga lalabs. Lisong son may honey oy gam samham banida. Lisong son lalabs.
9 million in the house, Miguel Labs, shout out. Mga lalabs, 9 million, thank you so much sa inyong support dyan. Tamsakan natin si Ninang Lu, mga lalabs, nag-ilis yan. Mga lalabs, saglit lang mag Lisa Ranghe, ayan, naintindihan niya, oy. One day, madam, Miguel Labs, shout out. Mag-ihilang mga lalabs si Hos. Lalabas na yung lalabas na yung panubigin. Mag-CR lang ako mga lalabs, 2 minutes lang, babalik ako. Ay, wait lang po. Baldado. Tesco Mobile. DJ Rodsky. The best. DJ Rodsky. The best. Basta Team Buyog, Gapauyog. Baldado. Tesco Mobile. DJ Rodsky. The best. Oy, salamat naman dyan, oy. Salamat sa paghintay mga lalabs. Juniper Kwangko, dan sa nakapin, ayan. Ilyas Cloudy Official. Yan mga lalabs, ano lang si Hos. Ayan, Ilyas Lalabs. Yan, tamsakan natin si Ninang Lu, mga lalabs. Si Bilya Vlog, baba ng bahay. From Fish Hub TV. Ayan. Ilyas Cloudy Official. Ayan, lablabin natin si Ilyas, mga lalabs. Lady Coach Explore. Ayan, nagbaba ng bahay, power up. From Lady Coach. Ilyas, hello from Lady Coach. Lalab Ilyas Lalabs. Si Bilya Vlog Official. Ayan, nagbaba ng bahay. Alipin ni Barista, lablabin natin. Mag-alala at kailangan ako. Tamsakan natin si Ninang Lu, mga lalabs. Ninang Lu, dikit ko to sa'yo, Ninang Lu. Yaan mo. Mamaalam.
Isan. Ilyas watching from Lady Coach. Ayan, kanina pala to si Ilyas. Ilocano Vlog Lalabs. Ayan, first time kong maka 100 ng likes ng isang straightan. First time kong maka 100 na likes. Thank you so much mga lalabs. Kasi nakakaano lang ako inaabot lang ako ng pinsan 80. Ayan, exact 100 na yung aking likes. Ayan, thank you so much mga lalabs. This is first time. First time kong maka 100 likes. Ayan, salamat. Salamat sa inyo mga lalabs. Maraming tao pupunta sa LS ko kaso lang hindi ako inaabot ng 100 likes ngayon lang. Ayan. Salamat sa inyong lahat dyan mga lalabs sa 100 million likes. Ayan. Sibilya, ayan. Dan sa'yo si Lady Coach. Palablab na lang lalabs. Niwala niya ako dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Lisungson, Sibilya 2 Minutes Idol from Fish Hub TV. Ayan. Maririnig. Ling. Mga lalasdan na ba kayo sa nakapin kay Ninang Lo? Eto na. Daming harang, Ninang Looy. Ayan. Siya ay hahayaan mo. Hayaan mo na mamaalam. Ninang Lo. Ayan. Tamsak na Ninang Lo si Fish Hub TV. Ayan. Isyaw kulas hi hus morning. Ayan. Isyaw. Junjun host, mega love shout out Junjun. Ilocanong Kuripot, mega love shout out. Ilocanong Kuripot, ayan, mega love shout out. Lalabs Ilocanong Kuripot. Isyaw kulas tamsak, Lady Coach nagbaba ng bahay, alipin ni Barista Lalabs. Lablabin natin, ayan. Punta ko kay Ninang Lo, tamsakan ko nga pala to. Tamsak from Ilocanong Kuripot, Lalabs, Ilocano, salamat. Junjun, ayan. Nandyan si Junjun mga lalabs. Tamsakan natin si Ninang Lo mga lalabs. Junjun lalabs, mega love shout out. Ano bang basa nito? Isyaw, ayan. Isyaw kulas, gwapaha sa husoy, ayan. Isyaw kulas, mega love shout out po. Salamat po Isyaw kulas, lalabs. Ayan, 10 million in the house, mega love shout out. 101 million thumbs up, thank you so much mga lalabs. First time ko tong maka 100 sa isang upuan mga lalabs. Ayan, maraming salamat. First time maka 100 plus sa isang upuan. Lady Coach Dan Paul watching. Ayan, salamat lalabs. Yan, Ninang Lo, tamsakdan na po. Nandyan pa ba si Clody? Clody, nandyan ka pa po ba Clody? Yan, Ilyas Clody. Pin nga natin saglit to, kanina pa to siya. Ilocanong isa, nandyan ka pa ba? Yung isang Ilocano kanina nandito pa ba yun? Tingnan nga natin. Ilocano vlog, ayan. 1 to 2 minutes para di malagas. Isyuk, ayan, kulas.
Isyok, iba yung kanina. Makmoto Sailor Vlogs, mega love shout out. Makmoto, ayan, may jacket ka na po, Mak. Junjun nagbaba ng bahay. Isyok, iba yung kanina. Isyaw, ngayon isyok. Isyok, o kaya namalikmata lang ako. Ano ba yung basa ko kanina? Makmoto Sailor Vlog, may jacket ka na po. Salamat host, walang anuman po. Ayan. Makmoto Sailor Vlogs, ayan, nagbaba ng bahay. Lay LC Lalabs, mega love shout out. Ayan, 9 million in the house, mega love shout out. Isyok Kulas, ayan, Lalabs. LCOTW, Isyok Kulas, ayan, nagbaba ng bahay. Batang Sunstorm Lalabs, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Makmoto Sailor Vlogs. Junjun Lalabs, nagbaba ng bahay si Junjun. Elias, ayan, you have a big mansion. I give you one extra banana. DJ Dance Remix. Isyok Kulas, ayan, nagbaba po ng kanyang bahay. Lay LC dan sa'yo, pulpak pasok na lang parang Makmoto Sailor. Ayan, mga lalab, salamat. Isyok Kulas, nagbaba po ng bahay. Sino ba to si Isyok Kulas? Ah, si ano. Parang nagpalit ka ng pangalan mo. Yan, dikit ko to sa'yo. Di ba ikaw si YouTube no? Nadikit ako sa mga ng babahos. Ayan, sa mangga ng babahos. YouTube no. Oo nga, ikaw si YouTube no, nagpalit ka ng pangalan. Si YouTube no yan eh, sabi ko na nga ba eh. Indikat ko to sa'yo. Wait lang. Batang Sunstorm OTW. Ayan. Makmoto Sailor Vlogs. Junjun nagbaba ng bahay. Ayan, dinikit ko to sa'yo. Isyok Kulas. Nagpalit ka ng pangalan mo. Dati ikaw si YouTube no. Iwan lang ng bakas para Makmoto Sailor. Ayan, mga lalab, salamat. Salamat mga lalabs. Thank you everyone. Thank you. Corona, babay na mga lalabs. Corona, ayan. Baka itong si Isyok may makita na. Wala pa rin ba nakikita? Ayan. BG lang muna from Sibilya Vlog Official. Ayan. Sige lang lala, salamat sa iyong pa-BG-BG. Ayan. Dan sa nakapin. Ayan. Intok, knock, intok, ambot, oy. Makmoto dan from Fish Hub. Makmoto Sailor Vlogs coming from Arnaldo. Ayan. I like that, Arnaldo. Fish Hub TV dan pasukli. Ayan, Junjun nagbaba ng bahay. Batang Sunstorm Lalas, baba ka ng bahay mo, lalabs. Mas maganda kasi yung link mo. Ayan. Batang Sunstorm Lalabs. Power up to everyone. Watch and view appreciated will return positively. Just leave a comment after watching puli. Ayan. Batang Sunstorm Lalabs, baba ng bahay, lalabs. Arnaldo Dorap coming from Isyok Kulas. Junjun dan dikit. Kid Bukid Lalabs, nagbaba ng kanyang puso. It is a cat that the owner take care of. Ayan.
Arnaldo Rapdan. Saan na ba si Batang Sunstorm? Hanapin ko nga yung bahay niya. Tesco Mobile. Batang Sunstorm, lalas ba mo yung bahay mo? Ayan, 8 million in down sa Miguel Love, shout out. Ako na nga lang magbaba. Happy lang, Ilyas. Ayan. At Ilyas Claudio Official Dan. Ayan, salamat. May jacket ka na po, happy lang. Happy lang ha, ayan. Kid Bukid Dan for Fish Hub, ayan. Alipin ni Barista nagbaba ng buy. Isyuk, ayan, nagbaba ng buy. Kid Bukid Dan sa'yo, pasukli na lang. Buy muna po, ayan, from Ilocano Vlog. Sige, Ilocano Vlog, lalab, maraming salamat. Junjun nagbaba ng bahay. Makmoto Sailor, ayan. Nagbaba ng bahay. Makmoto Sailor lalabs. Thank you so much. May premiere pala to si Batang Sunstorm. Ayan. Arnold Dan. Luhu Harang. Ayan, Ninang Lo. Salamat po sa paharang, Ninang Lo. Tesco Mobile. Happy lang, ayan, nagbaba ng bahay. Yung mga Batang Sunstorm po, may premiere mga lalabs. Tamsakan po natin yung premiere ni Batang Sunstorm. Lady Coach OTW, ayan, from Max Moto Sailor. Mga lalabs yung nakapin po, may ano, may premiere. Lablabin po natin. Sibilya Vlog Official lalabs. Ayan, tamsakan po natin yung nakapin mga lalabs, may premiere. Tamsak lalabs, model ni Barista. Salamat sa patamsak lalabs. Ilay, lay, lay, lele. Yan, Makmoto, hello. From Madam Ara, Miguelab, shout out po, Madam Ara. Madam Miguelab, shout out. Lele. Fish Hub Dan from Junjun. Makmoto, ayan. Batang Sunstorm Dan. Ayan, Arnaldo Dorap OTW from Alipin ni Barista. Ayan. Batang Sunstorm tamsak sa premiere. Ayan. Salamat mga lalabs. Arnaldo Rap Dan. Lay, lay, lay. Alay, lay, lay, lele. Layla, ilay, layla. Ayan, thank you so much everyone. 10 million in downs, Miguel Love, shout out 10 million. Thank you so much 10 million. Makmoto Sailor Vlog, ayan, nagbaba ng bahay. Ilay, layla. Makmoto Sailor, ayan, lablabin natin mga lalabs yung nakapin po, may premiere. Makmoto Sailor Dan si Arnaldo Pasuklian, Arnaldo Dan from Fish Hub, ayan. Unlimited to si Arnaldo mga lalas mag shoutout
Road to 1K. Ayan, lalabs. Kala ko kasi yung ano, tingnan natin. Sino ba tong road to 1K? Ayan. Ayan, ito nasa bahay ako ni ano, ni Kadamang Mangyan. Tipin ko yan lalabs pagkatapos kay Batang Sunstorm. Mga lalab, tamsakan muna natin yung nakapin mga lalabs. Kanyang premiere, ayan, sunod tayo kay ano, model ni Barista. Ilay, lay, lay, lele. Ilay, lay, la. Ilay, lay, lay, lele. Barista lalab, nasaan na yung binaba mo kanina? Happy lang dan from Fish Hub. Ayan, salamat lalabs. Road to 1K from road, ano, model ni Barista. Hirapan. Ayan. Junjun dan pasukli from Arnaldo. Ayan. $8 million in the house. Happy lang. Ayan. Happy lang lalabs. Nagbaba ng kanyang bahay si Happy lang. Ayan. Ala, Happy lang. Dalawa pa lang pala yung banana mo lalabs. Ikaw ba to? Ito ba yung main mo? Happy lang. Tingnan natin uli. Ala, oo nga mga lalabs. Si Happy lang, dalawa pa lang yung banana niya. Baby pa sobra, si Happy lang lalabs. Ayan, tapusin na natin yung ikaw sunod, Happy lang ha. Ala, sobrang baby pa yung bahay niya mga lalabs. Ayan, pagkatapos kay Barista, model ni Barista, punta tayo kay Happy lang. Sobrang baby pa yung bahay niya mga lalabs, dalawa pa lang. Happy lang, dikitan kita ng main ko lalabs ha, wait lang. Nangain na si Lolo. Nangain si Lolo, oy. Yan, dati pala kaming dikit ni Kadamang Mangyan. Ayan, Kid Bukid nagbaba ng kanyang bahay. Happy lang, pangalawang pa lang ako dyan. Ayan. Ikaw na sunod, ano, Happy lang, wag kang umalis lalabs. Arnaldo Durap dan kanina pa from Junjun. Wag nyo nang pansinin yan mga lalabs. Ganyan talaga si Arnaldo, panay shout out. Yan, 8 million in the house, Miguel Love shout out. Happy lang, wag kang umalis dyan lalabs. Ayan, Kid Bukid nagbaba ng bahay. Kid Bukid Dan from Fish Hub. Macmoto Sailor Vlog Dan from Happy lang. Sabi ko pala pumunta ako kay Happy lang. Happy lang, ayun, lablabin natin si Happy lang mga lalabs. Yan, dikit ko to uli, ano, lalab Barista kay Kadamang Mangyan. Junjun budol yan, Arnaldo, ha ha ha.
Yan, ano yan mga lalabs. Hello, salam Ramadan. Ayan. Ayan, walaikum salam. Watisari lalabs, how are you? Ayan, kadamang mangyan lalabs. Dan po sa nakapin from Kid Bukid. Ayan. Ilyas Clody Dan Pasukli. Ayan. Ilyas Lalab, please connect to Macmo to Sailor. Ayan. Batang Sunstorm Dan. Ayan, kadama. I'm fine my friend from Watisari. Ayan, 10 million in the house. Miguel love shout out. Ayan, nag-81 na siya. 981 na. Road to 1K na kapin mga lalabs. Ayan. Si Arnaldo Budol yan, kilala si Dan yan ha, kulit pa Magdan, ayan. Bernardo, ayan. 27 TV Dan from Happy lang. Mga lalabs yung nakapin po mga lalabs, road to 1K, ayan 981. One liter oy, ayan. Kid Bukid, ayan, nagbaba ng bahay. Kid Bukid mga lalabs. Happy lang, wag kang umalis sa happy lang ha. Ikaw sunod sa nakapin. Happy lang, pangalawa ako sa bahay mo, ayan. Ipagkita na suklian, happy lang, wait lang ha. Happy lang Dan from Junjun. Ayan. I connected to the link from Kylie Kripner. Ayan, model ni Barista. Pasuklian na lang po si Kylie Lalams. Dan na po. And happy lang, suklian na kita Lalams ha. Arnaldo Rapdan. Ayan. Huwag nyo nang pansinin si Arnaldo, ganyan talaga siya. Ayan, happy lang. Sukli na ako sa'yo lalabs ha, nandito ko sa bahay mo. Main channel ko to lalabs, dikit ko. Arnaldo Rapdan, dan in more dan. Ayan. Buy everything. Dan Arnaldo Oil Dodong Arnaldo, how many times everybody already done. Arnaldo Connect, back to you already. Ayan, tara 10 from Brody Katamura. Ayan, si Alipin meron yan 10 lalabs. Makipaglablaban ka kay Ayan, Rudy Katamura, si Arnaldo maraming alagad. Ayan. Arnaldo Katir dan Mapi Muskila. Ayan. Batang Sanostrom Lalab, si Arnaldo hindi naman yung Arabic. Si Arnaldo is ano ang tatag si Arnaldo, taga Nigeria ata. Happy lang Dan, pabalik. Ayan, from Rudy Katamura. Kanina pa yan si Arnaldo dito mga lalabs. Ano nangyari sa nakapin? Ayan, nasuklan na kita. Happy lang lalabs. Yung aking main, dinikit ko na sa'yo ha. Wait lang mga lalabs. After kay model. Ayan. Nueva Beds. May love shout out Nueva. May jacket ka na po Nueva lalabs. Nueva lalabs. May jacket ka na Nueva Beds. Ayan.
Pasali Puhos. Ayan. Yan lalabs, may jacket ka na. Pwede ka na makipaglablaban dyan. Delhi NCR Vlogger. Hello, Delhi. Delhi lalabs. Ayan, may jacket ka na. Salamat. Delhi lalabs. Ayan. Thank you so much everyone. I don't know today there's a lot of people coming in my live. Ayan, ang daming tao ngayong araw. Since nung nag-start ako kaninang alas 12. 12, quarter to 1. Ayan. Sobrang daming tao. Ayan, magwa 1K na yung aking viewers. Thank you so much everyone. Mag 1K na yung viewers ko pero yung tamsak ko 103. Mga lalabs, wag yung kalimutang tamsakan si host mga lalabs. Thank you so much. Ayan. 15 na lang sa nakapin. Ayan. Mga lalabs sa nakapin, road to 1K. Ayan. Punta pa ako sa nakapin. Kuya Pabs, lalas, bakit late ka Kuya Pabs? Kuya Pabs, kanina sobrang daming tao nag-ano sila, nagsisiksikan. Ayan, dito ako sa bahay nung nakapin. Panoorin ko muna. Mega love shout out host, Kuya Pabs. Fish Hub, please come. Ayan. From Delhi NCR Vlogger. Mega love shout out host. Ayan. Kuya, please come from Delhi NCR Vlogger. Alipin, please come from Delhi. Connect to them Delhi. Then after that, they will return it to you, lalabs. Ayan, kadamang ano. Nasa bahay ako ng ano nakapin. Mga lalabs yung nakapin, ano na lang siya, 14 na lang. Ayan, mag-ano na siya. Come where Delhi NCR Vlogger from Alipin ni Barista. What is Ari, please come. Ayan. Connect to Delhi mga lalabs. Alipin, please come. Ayan. Alipin daw, please come. Connect to Delhi. Tamsak ho. Salamat sa iyong patamsak, lalabs. Alipin please. Ayan, salamat. 12 na lang sa nakapin. 12 na lang mga lalabs sa nakapin. Please connect on the pin mga lalabs. Road to 1K. Thank you. Alipin, salamat from Delhi. Ayan. Kuya Pabs TV Vlog. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Kuya Pabs. Rodi Katamura Junior Dan from Happy lang. Ayan. Magbabago. Watisari Dan Pulpak to you from Kid Bukid. Ayan. Simple Happiness Channel, mega love shout out. And may jacket ka na po, Simple Happiness. Kanina may happy lang, ngayon may Simple Happiness. Mashallah. Lalabs Arcon, mega love shout out. Good morning lalabs. Pwede pa tamsak sa aking upcoming premiere. Ayan, sige lalabs, tamsakan natin yan lalabs. Ilan na ba yung nakapin? Ayan. 11 na lang sa nakapin mga lalabs. Road to 1K po ang nakapin. Lalabs Arcon, tamsakan natin yan. Simple kaligayahan lang po idol. Ayan. From Simple Happiness Channel. Ayan. Please come to my home. I will return to all from Delhi. Ayan. I will check Delhi if I connect my... This one is your main channel, lalabs. Delhi. Please connect to Delhi, mga lalabs. They will take it to you to... Saan ba to? Delhi, sa ano ba yun? India.
Delhi, ayan, Delhi, I will connect it to you, lalabs. Now I'm here in your house, Delhi. So now, lalabs, I return it to you now, Delhi. Yan, Delhi, already returned to you, lalabs. Pabs TV vlog din from Happy lang. Ayan. Kid Bukid, I connect to you back already from Watisari. Kalimutan ko pala. Tamsakan pala natin si Arcons vlog mga lalab sa kanyang premiere. Ayan. Model ni Barista Dan, mga lalabs yung nakapin po, road to 1K po yan. Road to 1K po ang nakapin. Lalab damsak na, Arcons. Nakalimbang naman ako sa'yo, ayan. Kilala ka. Kuya Pabs, ayan, Kid Bukid Dan. Kumusta na yung nakapin? Kid Bukid Dan from Simple Happiness Channel. Fish Hub TV Dan from Happy lang. Ayan. Lablabin natin si Happy lang mga lalabs. Ayan, Happy lang. Dito ko sa bahay mo lalabs. Dito ko sa bahay mo, Happy lang. Suklian na kita sa aking main lalabs ha. Panoorin ko lang to saglit. Kuya Pabs o TW from model ni Barista. Ayan. Ayan, Happy lang. Nasa bahay mo ko. Full watch. Nablabin natin si Arcons mga lalab. Tamsakan natin yung kanyang premiere. Upcoming premiere. Ayan. Arcons vlog Dan from Fish Hub. Ayan. Fish Hub. Ayan. May aswang. May aswang. Watisari, ayan. Dan please connect to Simple Happiness Channel. Ayan. Kumusta na yung nakapin? Yan, dikit ko to uli. 890 na. 10 na lang sa nakapin mga lalabs. Nyawa, may aswang. May aswang. Kuya Pab +1 from model ni Barista. Lalab, salamat. Yan, sabay mo ko uli. Happy lang, lalabs. Lala. Parang po from Lacey. Ayan, Lay LC. Salamat sa iyong parang Lay. Mga lalabs yung nakanpin. Ayan, 10 na lang. Arcons lalabs.
Ayan, Lay LC Dan from Fish Hub TV. Kid Bukid nagbaba ng bahay. Kid Bukid. Ay nang matanggal. Hintay. Ayan, happy lang nasa bahay mo ako lalabs ulit. Happy lang. Dikit ko to sa'yo. Ayan. Junior Siklot Dan from Happy lang. Salamat lalab. Supervisor ni Barista Tamsak Support. Ayan. Salamat po sa iyong Tamsak Support lalabs. Happy lang Dan Sukli. Thanks from Simple Happiness. Ayan. OTW uli kay Kuya Pab. Salamat lalabs. Supervisor lalabs. Ni Barista. Ayan, happy lang. Dikit ko to uli sa'yo lalabs. Fish, thanks from Simple Happiness. Min mo to Simple Happiness. $1.5. Tingnan ko Simple Happiness kung nakadikit yung min ko sa'yo. Wait lang. W si Simple. Ayan, from Fish Hub. Butoy. Yan, Simple Happiness. Di pa pala ako nakadikit sa'yo. Nasa bahay mo ko Simple Happiness. Napaka-simple nga ng happiness mo. Ayan. Simple Happiness. La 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 la. Ulitan nga natin yung kanta. Mag-ano muna tayo. Mag love song. Ayan, Simple Happiness na sa bahay mo ako lalabs. Halipin ni Barista. Hindi ka ba nakontento sa pag-ibig ko? Hindi ka ba naging masaya sa pinakita ko? Yan, Simple Happiness. Nasuklan na po kita. 1.5 ka na pala. Lang ba ang lahat ng pangako mo? Sabihin mo ano ba ang pagkukulang ko? Bakit sa dinami-dami ako pa ang napili mo? Lokohin, saktan, biglang iiwan. Ayan, lalas. Malapit na siyang mag 1K yung nakapin. Kuya Pabs plus 2. Yan, nasa buyout li ako ni Kadamang Mangyan, lalabs. Lazy Dan Full Pack. Pinapanood ko ng 1 to 2 minutes para di malagas. Sayang naman ang dinikit ko. Ng mga dinikit ko, ayan. Kung dito didikit. Mga lalabs yung nakapin, ayan. Ano na lang siya? 8 na lang, ay 7 na lang. Happy lang, 76 TV Dan from Kuya Pabs. Di mo. Pagmamahal ko sa'yo, pinalalim mo pa. Ako'y ginamit mo lang. Di mo naman dinahal. Sinayang mo lang ang Ayan, Dan ako uli kay Kadamang Mangyan. Nueva baba ka ng bahay mo. alam ko na ang Lahat. hindi ka naging tapat. Sana sinabi mo What time is it for you now? Is 6:06 in the morning. Ayan. ginamit mo lang ako. Lahat ibinigay ko. Ang isusukli mo lang biguin, baliktarin, tapos 6 million in the house. Thank you so much everyone. 6 million. nagsimula kang manligaw, hindi ba
That's nice from Kylie Lalab. Thank you. Nung kailangan mo ako at ng karamay, lagi lang akong nasa tabi mo at hanggang dumamay. Nung ikaw na ang kailangan, di ko to inaasahan na Ayan, sabay mo ko wala ako'y Nueva Bebs. Sabay mo ako, happy lang uli. Happy lang. Ano yung bahay ni Happy lang, oy? Nabi mo. How many hours have you been streaming from now? I start from 1 o'clock. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Now I have 5 hours. Nico. Ayan, happy lang. Dikit ko te uli. Arcons vlog dan sa'yo, sir. Ayan. 6 na lang sa nakapin. Nabi mo. Wait lang, lalas. Pinapanood ko pa. Ayan. What's that a long live string? No problem, Kylie, because I don't have work, no? Even I will finish 10 hours, no problem. Thank you so much, everyone. Thank you so much. Mga lalabs, dun tayo sa nakapin. Ayan, malapit na siyang mag-graduate. Yung nakapin po. Malapit na siyang mag-graduate, mga lalabs. Yung nakapin. Thank you so much. Burahin ko na nga to. Nabi mo. Langin ko. That's good, Will. You are doing a good job, super, and you're doing great. Thank you, Kylie Lalas. Mga lalas, ano nangyari sa nakapin? Ayan, ayan lalabs, nandito na ako sa nakapin. Pinapanood ko uli. Ayan. Salamat sa nakapin. Ayan, isa na lang sa nakapin, mga lalas. Pwede na siyang tumambling. 998. Ayan, ito pa lalabs. Wait lang. Bini-bini na ninanais ko. You're welcome from Kylie Lalabs. Kid Bukid Dan. Ayan lalabs. Barista Lalabs, congratulations. 1K na po si Kadama. Ayan. Pinanood ko uli lalabs para di malagas. Kawang bini-bini na ni na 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 na. Ayan, happy lang. Malapit ka ng mapinla, Labs. Happy lang. Salamat sa paghintay. Kuya Pabs Dan from Fish Hub. Ayan, si Fish Hub kanina pa to. Siguro na to si Fish Hub 3 hours. Nandito siya kanina. Hindi pa siya umalis. Maraming salamat sa mga dumikit sa nakapin. Ayan. Alipin Lalab, salamat din. Ayan, wait lang, tapusin ko ng 2 minutes para dikit. Yung mga dinikit ko yung Lalabs, hindi yan malalaglag. Lahat ko yun pinanood ng 1 to 2 minutes. Hindi ko lang basta dinikit yun, pinanood ko siya. Malapit na siyang mag 2 minutes. Ito yung pinakahuling dikit. Ayan, 3 seconds. Ayan na, ayan na, ayan, done. Ayan. Salamat sa inyong lahat sa dumikit sa nakapin, mga lalas. Ayan, nag-ano na siya, 1K. Congratulations. Inshallah, hindi yan kainin ni Lolo. Happy lang. Tumambling ka na. Ayan. Punta na tayo kay Happy lang, mga lalas. At baby pa yung kanyang bahay. Happy lang lalas, may harang ka na agad, wala ka pang di ka pangamuni. Congratulations kadamang mangyan. Ayan. Na ano ba yan? Member mo yan lalabs?
Salamat lalab sa help. Walang anuman. Ayan. Walang anuman. Tayo lang nagtutulungan dito mga lalabs. Ayan. Sana hindi siya malaglag. Oy. Dagdagan mo pa yan lalabs. Hindi yan malalaglag yung mga dinikit ko kasi pinanood ko naman lahat yon. Ayan, Jing TV channel dan from Happy lang. Lalab, salamat. Happy lang lalab, salamat lalabs. O padagdagan pa natin. O para kung kakainin naman ni Lolo, may matitira pa rin, 1K pa rin. Nalaglag pala yung aking charger. Kunin ko nga lang, oy. Ah. Salamat sa pagpin idol, walang anuman po lalabs. Ayan. Maraming tao kasi ngayong araw, alhamdulillah. Napakabait ni God. Ayan. Ang daming tao ngayong araw. Yan, magna 900 na yung pumasok sa akin. Magna 900 na. Ay, buto na naman yan. Kanina yun nalaglag. Ayan, salamat. Ayan, happy lang lala. Sasabay mo ako uli. Happy lang. Panoorin natin muna bago idikit. Para dikit na dikit mga lalabs. Okay lang mga lalabs. Tingnan mo ang haba ng LS ko. Alas 6 na dito ng umaga. Kailangan wala naman akong pasok mga lalabs. Kahit hanggang mamaya pa ako matapos, walang problema. Lablabin natin si Happy lang mga lalabs. Baby pa yung bahay niyan. Si Kid Bukid ba? Tingnan natin yung bahay. Si Lay pala to. Taytay Channel, mega love shout out po. Taytay Channel. Mega love shout out po lalabs. Ayan mga lalabs yung aking uploads from Bicola ng Oragon. Ako rin yan mga lalabs. Bicola ng Oragon. Ayan, happiness. Happy lang. Nasabay mo ako uli. Ayan, dikit ko na to sa'yo. Happy lang. Happy lang dan full pack from Alipin Barista Pelli. Ayan, salamat na labs. Nalang hindi umalis si Happy lang. Ayan, naghintay siya. Ayan, sumabay. Namatay pala to. Kinubambam-dan. Ayan, para happy lang. Happy lang, puntahan mo rin yan si Kinubambam. Ayan. Yan, kalimbangin mo yan lalas. Maraming tao dyan. Kid Bukid, ayan. Nagbaba po ng bahay si Kid Bukid. Yan, Kid Bukid, nasa bahay mo ako lalas. Bigyan kita ng extra banana. Kid Bukid, ehersisyo muna. Tingnan ko Kid Bukid kung nakadikit yung main ko sa'yo ha. Wait lang.
Ayan, Bloody Dan, salamat happy lang sa pagdikit kay Bloody Coder Lalabs. Thank you. Thank you so much. Ayan, pinapanood ko paano Kid Bukid Lalab, nasa bahay mo ako. Kylie Kripner dan dating dikit from Kuya Pabs. Ayan. Thank you so much. Ayan. Angie Vlog Migalab shoutout. Good morning host. Ayan. Angie Lalab Migalab shoutout. Ayan, Kuya Pabs Dan. Bloody Dan full pack. Ayan. Ayan, salamat po sa pagdikit kay Bloody Coder mga lalas. May harang na naman, oy. New upload pala vlog guys from Angie Vlogs. Ayan. Yung Kid Bukid sa bahay mo ako uli. Lay LC Dan from Happy Lang. Ayan. New upload from Angie Vlogs. Lalabin natin si Angie mga lalabs. Tamsak host from Doris Inson. Ayan, mega love shoutout Doris. Happy lang Dan, sarap ulam. Ayan, from Angie Vlogs. Ayan, Kid Bukid Lalabs. Suklan na kita ha, nandito na ako sa bahay mo. Kid Bukid. Ayan, Kid Bukid na sukla na kita lalabs ha. Aming channel ko. Kadikit na sa'yo. Tasha Mix Channel Dan. Good night. Ayan. Sige lalab, good night. Good night. Ayan. Tulog ka na. Angie Vlog Dan. Ayan. Alipin ni Barista Pelye. Ayan.
Angie Vlog Dan full pack. Ayan. Fish Hub Dan din ako sa'yo full pack. Ayan, from Angie Vlogs. Tingnan natin yung bahay ni Angie. Angie Pascual. Ayan, nasa bahay mo ko, Angie. Visit Iglesia. Bahay mo ko, Angie. Ba't kong gawin? Angie Pascua official Dan from Happy lang. Ayan. Ayan, Angie, pinapanood ko pala lang. Dedicate ko to sa'yo. Fish Hub TV Dan from Kuya Pabs. Ayan. Doris Dan from Arnaldo. Ayan. Kuya Pabs nagbaba ng bahay. Kuya Pabs. Ayan, Angie Pascual. Dikit ko na to sa'yo, lalabs. Ayan, 2 minutes. Doris Inson, ayan, from Arnaldo Durap, Dan. Kylie Kripner, drop your link. Ayan, happy lang, mag-go to channel ka na lang, lalabs. Click mo lang yung ano, yung pangalan ni Kylie. Mapupunta ka sa channel niya, go to channel. Ayan, 2 minutes mas Angie, hindi na yun malalagas. Lian Natanyo, bigyan love shout out, Lian Lalabs. Yan yung nakapin, 19 na siya, sana all, ayan. Nag 15 na po yung nakapin. Gawin na natin 20 po ang nakapin, 5 na lang. Gulat naman to. Swag. Lian Natanyo Dan pasukli. Ayan. Anong nangyari man dito? At naghang. Namatay. Ayan. Lian dikit na from Fish Hub. Lian OTW. Ayan. Doris Dan ako sa'yo sa Biko ko. Biko po. Ayan, from Angie Vlogs. Doris Inson Vlog Dan. Ayan, 13 million in the house. Mega love shout out. Lalabs, mega love shout out. Salam my friend. Ayan, walaikum salam. Cooking with Sapia Lalabs. Walaikum salam. How are you? Mga lalabs sa nakapin, 5 na lang sa nakapin. Ayan, para makapagpin na tayo ng bago. Yan, dikit ko to sa'yo. Happy lang, lalabs. Kid Bukid. Ayan, nagbaba ng bahay. Kid Bukid. Ayan, happy lang. Lahat ng dinikit ko sa'yo, lalab, diyan malalaglag. Kasi pinanood ko siya ng ano, full watch. I am good from Cooking with Sapia. Mention lang guys, suklian ko kayo. From Angie. Ayan. Like Dan. Ayan. Hello Kylie. Thank you from Angie Vlogs. Oh na lang.
Yan, Lian Natanyo po nagbaba ng bahay, Lian. Fish Hub TV, ayan, nagbaba ng bahay, Fish Hub. Ayan, 4 million in downs, Miguel love shout out. 4 million, thank you so much. Make sure you guys connect me please because I am connecting to you guys right now. Ay, hi Kylie, drop your link house. Ayan, Angie Lalabs, hindi yan siya marunong magbaba ng bahay, si Kylie. Mag-go to channel ka na lang, Lalabs Angie. Click mo na lang yung pangalan ni Kylie. Ayan, mapupunta kayo sa go to channel. Happy lang, ayan. Dan si Doris Inson sa'yo, Lalabs. Sino Fish Hub? Angie, walang sukli yan, ha ha ha. Si ano sinasabi niya? Si Arnaldo. Hayaan nyo na mga Lalabs si Arnaldo, ayan. Masaya na si Arnaldo dyan, Lalabs. Hayaan nyo lang siya. And mga Lalabs, sa nakapin mga Lalabs, dalawa na lang. Dalawa na lang sa nakapin. Doris Insundan, pasukli from Arnaldo. Ayan. Salamat Arnaldo sa pagsukli, sa pagdikit. Salamat sa pagdikit sa kanila, Kuya Pabs. Ayan. I'm going to do another stream here in 10 or 15 minutes. Ayan. No problem, Lalabs. Tanaw. Yan mo na yung tulong na lang yan ni Angie. Doris Inson, nasa bahay mo po ako, Lalabs. Ayan. Trending pag Good Friday, Biko recipe. Ayan. Doris, nasa bahay mo ako. Yun no, salamat naman Fish Hub from Angie Vlogs. Ayan, Dory Inson Vlog. Yan, pinapanood ko pa. Yung Good Friday na recipe, ayan. Akrima 36 Vlog, Dan, ayan. Happy lang, Lalabs, salamat, Lalabs. Dalawa na lang po sa nakapin mga Lalabs. Ayan, gagraduate na siya ng 20. Cooking with Sapia Dan from Fish Hub. Sa gabit araw, sa tuwi na ay natatanaw, Angie Vlogs, ayan. Namatay man, oy. Larawan mo, andyan na naman yung mga workmate mo, host, na ayaw tumayo. Nen mga Lalabs, nakaupo lang yan sila, hayaan mo sila dyan. CJ, hi, hello, Miguel love shout out CJ. And may jacket ka na CJ Lalabs, Miguel love shout out. CJ Lalabs, thank you. Nen Lalabs, sila busy. Ayun, nasa likod ko si Kalbo, nandyan si Kalbo busy. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Fish Hub TV, Dan pasukli from Arnaldo. Ayan.
Salamat Arnaldo sa pagdikit sa lahat. Ayan, napakabuti mo Arnaldo. Napakabait ni Arnaldo. Ayan. Dory Lalabs, ayan. Hindi na yun lalas malalagas. 3 minutes. 3 minutes ko siyang pinanood. Cooking with Sophia Dan Pasukli. Ayan. Arnaldo, daming sukli sa'yo. Ayan. $9 million in downs, Miguel Lab shoutout. 9 million, 6, 7, 8, 9, 10. Alas 10 na pala. Sa Pinas. Hahaha Arnaldo, nawa for you. Dami na nasuklik kay Arnaldo mga lalang. Ayan. Kuya Pabs Dan sukli na po from Doris Inson. Ayan. Salamat lalams. Doris Inson Dan, si Arnaldo Pasuklian. Angie Dan from Heart of Gold, big love shout out. Samira Lalab, big love shout out. Life of Greasy TV, hi, big love shout out. Cooking Dan from Fish Hub Lalabs. Yan, 8 million in downs, big love shout out. Kumusta na yung nakapin? Ipa 20 na natin yung nakapin mga lalabs. Mga lalab, isa na lang po sa nakapin, isa na lang. Heart of Gold, ayan, from Angie. Tesco Mobile. Isa na lang sa nakapin mga lalab, isa na lang. Dan sukli na po ako sa Arnaldo Dora from Doris Inson. Ayan. Ay, namatay na naman, oy. Mamatay yung 10 million in downs, Miguel Lab shout out. 10 million, thank you so much. Samira Miguel Lab shout out. Fish, ayan, Dan Fish Dan. Dan daw fish. Fish, salam sister Samira, how are you? Ayan. Samira Lalab Miguel Lab shout out. Gaba uyong, oy, oy, oy. Samira, ayan, I am good sa Pia sis, ayan. Bum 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 bum. Tadan tan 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 tan. Tarararararan. Doris Insundan, ayan. Mag-charge tayo. Mamamatay na yung ating mobile. Here's my charger. Charger dun, oh. Pakuha nga charger. Uy. Charger. Thank you Cooking with Sophia from Fish Hub. Ayan. Samira Lalabs. 12 million in the house. Miguel Lab shout out. Nakailang oras na ako nag-LS. From 1, 2, 3, 4, 5, 6. Naka 5 hours na pala ako. Ayan. Salamat sa lahat. Whitey friend. Ayan. Gumuhit na ba yung nakapin? Nag-20 na ba siya? Ayan. Alhamdulillah. Nag-20 na siya. Sino yung nandyan? Kuya Pabs. Ayan yung nakapin. Si Happy lang. Nag-20 na siya mga lalabs. Salamat sa mga dumikit kay Happy lang. Ayan. Happy na siya. Naka-20 na siya. Salamat hos, walang anuman lalabs. Ayan. Lablabin natin nakapin mga lalabs. Kuya Pabs. Kuya Pabs on the pin. Kuya Pabs.
Kunin ko lang yung charger ko mga lalabs at yung aking mobile malapit ng matigok. Kunin ko lang yung charger. Wait. May nagpalipad na naman, Michelle. Mashallah, may nagpalipad na naman. Ayan, meron na naman tayong super chatter. Oy, napakaano talaga ni Pamilya de Estrada. Oy, panay palipad mga lalabs. Kanina pa siya kakapalipad mga lalabs. Oy, salamat naman Pamilya de Estrada. Oy, ayan mga lalabs, si Pamilya Estrada talaga. Oy, ayan. Kanina siya pa siya kakapalipad. Salamat naman sa ating super chatter. Ayan, thank you so much sa ating super chatter mga lalabs. Ayan. Nandiyan na naman si Pamilya de Estrada. Salamat lalabs sa iyong pa-share ng blessings. Nablabin natin yan mga lalabs si Pamilya de Estrada. Panay supak palipad. Kanina pa siya kakapa-super chat. Ayan. Pangalawang palipad niya na yan mga lalabs. Thank you so much Pamilya de Estrada lalab sa iyong pag-share ng blessings. Thank you so much. Pinbaba natin yung kanyang bahay. Ako dahil sa'yo. Mamahal. Kuring binus. Mga lalabs, ayan, Pamilya de Estrada ang ating super chatter. Mga lalabs, lablabin po natin ang ating super chatter. Thank you so much. Ayan, thank you. Ano yung tumunog na naman? Nakakagulat naman yan, oy. Nagugulat ako sa mga tumutunog. Mga lalabs, yung ating super chatter, lablabin natin mga lalabs. Ayan si Pamilya de Estrada mga lalabs. Yung mga nag-LS dyan. Doris Inson, ayan nagbaba ng bahay. Pamilya de Estrada mga lalabs, lablabin natin. Ayan, Kylie Kripner vlog dan. Ayan. Kuya Pabs, ibalik kita mamaya Kuya Pabs ha? Wait lang. Mga lalabs, yung nakapin po yung ating super chatter. Ayan, lablabin natin mga lalabs. Ang ating super chatter. Thank you so much. Ayan, Kid Bukid dan si Arnaldo, Life of Greasy TV. Ayan, Pods TV. Ayan, TV Vlog dan. Kuya Pabs, TV Vlog dan si Life of Greasy TV. Ayan, masok lang na lang po Kuya Pabs. Thank you so much Kuya Pabs. Ayan yung ating super chatter mga lalabs. Pamilya de Estrada mga lalabs, labalabin po natin yan. Life of Greasy TV dan. Ayan, Arnaldo Rap, kanina pa po ako house mo dan, salamat. Ayan. Ayan, yun na yun si Arnaldo mga lalabs. Ganyan talaga si Arnaldo. Unlimited. Ayan.
Sana all, ayan, ang laki ng palipad ni may nagpalipad kay Pamilya de Estrada ng laki. Si Usamin Tube yan, lagi siyang super chatter. Pag klinik nyo mga lalabs yung nakapin, ayan, may nagpalipad sa kanya. Si Usamin Tube, malaki talaga itong magpalipad. Ang dahilan. Ayan, thank you so much sa ating super chatter mga lalas. May pambili na ako ng pambili na ng bigas. May pambili na ng bigas si Host. Palipad din para Manji Vlogs. Ayan. Salamat sa mga nagpalipad dyan mga lalas. Si Host walang trabaho, palam. Palam si Host, palam. Kaya mga lalas, mahaba ang oras ko sa aking YT channel. Ayan. Marami akong time ngayon. Kung may pasok ako ngayong oras, tulog na ako. Pero it's okay, wala akong pasok. Dito lang tayo sa bahay. Pal tayo, pal. Ayan. Pamilya de Estrada Dan, from Happy lang. Ayan. Ayan, Happy lang, nagbaba ng bahay. Mga lalabs yung nakapin ng ating super chatter. Ayan. May pambili na ako ng bigas. Magkano yun? $2 ba yung pinalipad niya? $2 magkano na yun? Ayan. 1.02 Dan from life. Ayan, Heart of Gold loves. Arnaldo old friend. Ayan, Libit Cooking with Sapia Lalang. Cooking with Sapia nagbaba ng bahay. Ayan, thank you so much. Cooking with Sapia nagbaba ng bahay. 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. In mga lalabs, naka pang 6 hours ko na tong LS ko 6 hours na. Ang haba ng LS ko, oy. DJ Dance Remix. Yan yung ating super chatter, Pamilya de Estrada mga lalas. Yung dumikit, yung nagbigay sa kanya ng 12 yen, ayan. 12 yen. Nagpapalipad din yan sa akin, kay Pamilya Estrada, ayan. Si Usamin Tube. Life of Greasy TV dan from Happy lang. Ayan, Happy lang nagbaba ng bahay. Angie Vlogs. Ayan, lalab, salamat. Salamat sa inyong lahat dyan. 9 million in the house. Miguel love shoutout 9 million. Arnaldo, ayan. Si Arnaldo mga lalabs, ang sipag niya ni Arnaldo. Corona, babay na. Dapat tayo'y magtulungan. Kid Bukid, ayan, nagbaba ng bahay. Life Dan Pulpak from Kid Bukid. Ayan. Ano ba yun siya? Host, ngiti mo palang happy na ako. Happy lang. Ayan, 76 TV. Laging happy to si Happy lang, oh. Happy lang. Ayan, happy lang daw dan si Arnaldo. Kid Bukid dan from Life of Greasy. Ayan. Cooking with Zapia, nagbaba ng bahay. Cooking with Zapia. Ayan. Life of Greasy TV. Ayan, dan si Arnaldo Lalabs.
Suklian nyo si Arnaldo kung ayaw nyong masaktan. Ayan. Ayan, 11 million in the house. Mega love shout out. Thank you so much. $9 million, thank you so much 9 million. Maraming salamat sa 9 million. Elias, like please. Ayan. Mga lalas, give like to Elias Clodic Official. Ayan. Like to Elias Lalab. Connect to Elias. Thank you so much. Arnaldo Dan, please check from Cooking with Zapia. Arnaldo, Cooking with Zapia already done to you, lalabs. Ayan, 10 million in the house. Miguel love shout out 10 million. Thank you so much sa 10 million. Maraming salamat sa 10 million mga lalabs. Tesco Mobile. Arnaldo Dan, please. Ayan. Cooking with Zapia po nagbaba ng bahay. Cooking with Zapia. Happy lang. Ayan, nagbaba ng bahay si Happy lang. Mga lalabs. Happy lang, happy lang. La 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 la. Arnaldo Lalabs. Happy lang, suklian mo daw si Arnaldo Lalabs. Happy lang, ayan. Basta team Buyog. Kapauyog. Happy lang, oh. Nagiging na tayong manok. Tesco Mobile. Galaw-galaw si Hos. Heart of Gold Kid Bukid 714 Dan. Ayan. Kung with Zapia Dan from Life of Greasy TV. Ayan. Galaw-galaw nga ako para nang masakit na yung likod ko, ah. Yan, Arnaldo, happy lang. Hindi mo sinusuklian si Arnaldo. Layla, ilay, lilay. Layla, ilay. Ilay, lilay. DJ RK Bomb Remix.
Gawin. Lay lay la, ilay lay lay lele. Ilay lay la, ilay lay la sa dili. Layla, ilay lay la. Ilay lay la. Arnaldo cooking with Zapia Dan. Ayan. $10 million, thank you so much. Ayan. Elias Clody, ayan, nagbaba ng kanyang bay si Elias. $8 million, thank you so much everyone, thank you so much. Layla, ilay lay lay lele. Ilay lay la, ilay lay la. Ilay lay lay lele. Ilyas nagbaba ng bahay. Ilyas Clody official lalabs, thank you so much Ilyas. Happy lang, ayan, nagbaba si Happy lang mga lalas, nabalabin natin si Happy lang. Sariling ayan. Nahihirapan. Lisong Sundan from Life of Greasy TV, ayan. Lay LC, ayan, nagbaba ng bahay. Cooking with Zapia, nagbaba ng bahay. Cooking with Zapia, ayan.
Yan, cooking with Sophia po mga lalabs. Ang laki pala ng bahay ni Lay. Nasa 4 million na yan. Shasha Cruz, mega love shoutout Shasha, ayan. Mega love shoutout host. Shasha Cruz, ayan may jacket ka na lalab, Shasha Cruz. Mega love shoutout lalabs. Thank you so much lalabs, no problem, cooking with Sophia. Give you one extra banana, cooking with Sophia lalabs. Chris Mingo Jelly, ayan. Dan dikit sa bahay mo, sige po siya, suklian kita lalabs. Thank you my friend. Ayan, no problem lalabs. I am watching now. Ayan. Sige po Shasha lalabs. Min mo ba to? Dan dikit sa bahay mo host. Sige lalabs, salamat. Yun lang at may harang pa. Naharang si host. Napindot ko kasi sayang. Tapusin ko muna yung harang. Delhi NCR vlogger lalabs. Ayan, you come back. Delhi. Buy everything. Ayan. Suklian kita ano, Sasha, wait lang. Up to Samina group Kiho, ayan. What? Until now I still Sasha, hindi mo to main channel. LC Dan, host. Yes po. You said that until now I still on live. You see like that? Invited, ambot, ayan. Lisong so nagbaban. Yes, Delhi NCR vlogger. You said until now I'm still online. And my love, after 5 minutes my love, I will end my live na. Because now, how many hours? Only 5 minutes mga lalabs, magpapaalam na po ako. See you tomorrow mga lalabs. 5:30 AM Pinas time, everyday mga lalabs. My LS, ayan. O salamat. You know, Tagalog Delhi. Ging TV dan from Life of Greasy TV. Life of Greasy, drop your link lalabs. I will give you extra banana. Mag-i-end na ako lalabs maya maya. Ging TV dan.
Delhi, why you know Tagalog lalabs? Love letter sa'yo. Yan live, bigyan kita ng dalawa lalabs. Ayan, panoorin ko muna ha. Panoorin ko muna live of Greasy TV para hindi siya malaglag lalabs. Dan, Delhi lalabs, Dan. Salamat lalabs, Delhi. Ayan. Sapia Mira Mrs. Dikhi Upar. Ayan. Sapia Cooking with Sapia, Delhi NCR Vlogger. Already connected to your house. Cooking with Sapia lalabs. Connect it to him lalabs. Thank you so much. Salamat host. Ayan, you know Tagalog. You are from India and you have a Habibi Filipina lalabs, Delhi. That's why you know how to speak Tagalog. Ayan, live of Greasy TV. Dikit ko na to lalabs. Naka 2 minutes na ako. Ayan, hindi yan malalagas. Promise. Promise. Ayan. Pangalawang dikit sa'yo live. Oh, pang 24/7 ang ilis mo, day. Hoy, kapitbahay. Matulog ka dyan, oy. Yesos. Ay, ambot. Oh, yes, hosi. Delhi. You have Habibi Filipina, that's why you know how to speak Tagalog. Ayan. Tingnan mo kapitbahay. Ang dami kong tao simula kanina. Joke lang. Kapitbahay, Martes ka talaga lalabs. Ayan. Sinag 10 million pa uli. Pero magpa-out na ako kapitbahay. Tinatapos ko na lang sila. Ayan. Tapusin ko na lang si Life of Greasy. Ayan, tingnan mo may nag 10 million na naman. Sabay mo ako uli Greasy TV lalabs. Napanood ko pa Greasy. Para di siya lalabs malagas. Greasy TV, ayan. I thought you are Filipino, no? You are not Filipino. May simple cooking. You are cooking like paksiw. Hala mga lalabs, umaga na dito maliwanag na sa labas. Until now, I'm still awake. Masakit na yung likod ni host mga lalabs. Alam nyo mga lalabs, kahit sabihin mong nakaupo ka lang habang nag-ELS, nakakapagod din. Yung pit mo nakadikit lang sa I am from Jamaican. Ayan, yes, I give you extra 2 banana. May kilala akong Pilipino ho. Sino? Who? Tell me who is that? What's the Filipino? Who is Filipino? I thought you are Filipino lalabs. But you are hiding with Delhi NCR Vlogger. Ayan. Who is Filipino? Inday Bayot, nigalab shout out. Hello host. Inday Bayot, may jacket ka na lalabs. Inday Bayot. Masakit na yung puwit ni host. Bago. Ayan, sarap naman ng niluto ni ni Life of Greasy TV. You are cooking fish. Ayan. Cooking fish yummy. After you clean it, you put something there, then you put also this one cooking oil, then you cook it. Kalas badin eating. Mashallah. Inday Bayot, thanks po. Inday Bayot lalabs. Masakit na yung likod ni host, masakit na yung aking lubot. Ayan.
Sapia up to Samina ki group ki hubo tumana klik kisi ki live mo ninja ko. Ayan. Ayan, I give you 2 extra banana. Live. Masyalahos. Ayan. Masakit na yung aking lubot mga lalabs. Now I have 6 hours LS. Padikit from Inday Bayot lalan. Hos hindi. Masyalahos. Elias lalabs, hos hindi. Inday, magbaba ka ng bay. Inday, bigyan na lang kita ng ano. Banana. Main channel mo ba to, Inday? Oy. Wala, Inday Bayot. Main channel pala to. Ba't walang picture? Sige, Inday Bayot. Tingnan ko kung nakadikit yung main channel ko. Wala, yung lubot ni host. Masakit na. Wala, may 15 million pa palang nasa loob ng aking bahay. Ang dami pa rin tao. Oy, grabe oy. Inday Bayot lalabs. Ilyas salamat. Ayan. Lisongson, nagbaba ng bahay, Lisongson. Inday Bayot, suklayan kita lalabs, wait lang. Main channel, ayan sa aking main channel, wait lang, Inday Bayot. Inday Bayot lalabs. Delhi NCR Vlogger Dan, ayan. Delhi Vlogger Dan from Kuya Pabs. Kilala ka. Bigyan mo ako ng Filipino sick host. Chicks. No, why you know Tagalog? Ha? Delhi no Samina Samira sis LB. No Samina Samira. Host. Yes, lalabs. You have already, then you are asking now to give you Filipina lady. You have already, I know. Sophia Jobihi. Hello, Holden is at 7 in the morning. Cooking with Sophia. Inday lalabs. Ayan, sukla na kita lalabs sa aking main channel. 1 point Miss Grand Philippine National Costume. Ayan, Inday, nasukla na kita sa main channel ko, lalaba. Ayan. Dito ako sa main. Dalta. Follow watch yan, lalab, sa main ko, ha. Ayan. Saglit lang naman yun. Tay-tay, nagbaba ng bite side channel. Ayan. Ayan, ang daming tao. At dumami, oy. 17 million na siya. You were up all night. Yes. I didn't sleep, Kylie. Ang cute mo, host. Ayan, 17 million in the house. Ayan, Miguel Love shout out. Sa aking mga silent viewers dyan, Miguel Love shout out mga lalabs. Why? I don't have work, lalabs, Kylie. Ayan, 16 million in the house. Miguel Love shout out. Please connect to Greasy TV from Jamaica. Ayan. Are you natural? Are you nocturnal? Asleep during today? Ayan. I will sleep later, lalabs. Even whole day I will sleep. No problem. She. Dane Dave. Ano nangyari sa'yo, Dane Dave? Wala akong pasok, Dane Dave. Ayan, okay lang yan. Boss, I'm going to sleep na. Jamaica and I'm going to work.
Yan, no problem, lalabs. Kuya Pabs, I will pin you, lalabs. Okay, yalla, Life of Grizzly, lalabs. Thank you so much. Good night and sleep well. Ayan, thank you. They're going sleep during the day, I guess. You guys have a good day. Ayan. Magaling kayong lahat, Dan. Ayan. Jan. Ayan, 17 million in the house. Thank you. Tulog na tayo, lalabs. Yan, mamayang-maya. Matutulog na sana ako kanina, Dave. Kaso lang biglang dumami ang tao. Kasi kanina nasa 7 na lang. Nagpapaalam na ako. But I feel C. Junjun, host. Ba't kayo nagsibalikan, mga lalabs? Ayan, 17 million in the house. Miguel Love, shout out. Pag bumabaya ng 5, matutulog na ako. Pag tumaas pa yan ng 20, you feel sleepy. Saan ka nagmula, host? Nagmula sa tatay ko, Delhi. Ayan. So is it still you alone? Come here, Kylie. Dave. Nagkapikula, labs. Ayan. Di pa antok si host. Okay lang yan, lalabs. Ayan, nag 4 million na lang. Pag ito bumaba ng 4, mag-out na ako. Ayan. Alone. Inday Bayot, nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, salamat nan, mga lalas. Saan ka nagmula, Kylie? Si Kylie is from USA. Ayan. Tay-tay dating dikit from Kuya Pabs. Ayan. Kylie is from USA, mga lalabs. How can I get to you? I can teleport. You can fly. Then Dave, at tulog na ako, lalabs. Huwag ka mag-alala. Ayan. Ayan si Dindib, nagbaba ng bahay. Mga lalabs, si Dindib, lablabin natin. Ayan, King is fine. Tamsak dikit hoas. King is fine, lalabs. Pabalik. Pabalik na lang si King is fine. Wala na tayong music. Tapusin ko lang itong isang music, mga lalabs. Mag-out na ako, mga lalabs. Kailangan din natin, mga lalas, magpahinga. King is fine, lala. Ayan, last music. Then after that, mga lalas, ako'y matutulog na. Ayan, mga lalas, thank you so much sa inyong walang sawang pag-support nyo kay host, mga lalas. Lalo na si Ding Dave dyan. Ayan. King is fine, lalabs. Pabalik, may jacket ka na. Amin mo to, lalabs. King is fine. Check ko nga para masuklian kita. Ayan, King is fine. Sige, suklian kita, lalabs, sa main channel ko, ha. Ayan, tapos bigyan kita ng isang extra banana. Ayan, nasa bahay mo ako, King is fine. I will see you guys in my stream in a little bit. Ayan. King is fine. You are not Filipino. Ayan. Iway host. Love.
Yan King Spine na sabay mo ako Iskala Tagaytay. Yan. Sinabi mo na pagmamahal ko sa'yo pinalalim mo pa. Ako'y ginamit mo lang, di mo naman minahal. Sinayang mo lang ang pagmamahal ko sa iyo. Sana hindi na lang ikaw ang pinili ko. Alam ko na ang lahat. Hindi Yan Spine na suklan na kita lalab sa main channel ko. sana Yan. sinabi mo para nakasabay ako sa laro na gusto mo. Ginamit Mo lang. Ito dagdag sa'yo ano. Mahal ko kayong lahat host from Delhi. Salamat lalabs. sukli mo lang biguin, baliktarin, tapos pagtatawanan. Ganyan ba tayo nang nagsimula? Kang manligaw, hindi ba't buo ang tiwala na aking binigay? Ako agad ay bumigay sa matamis. King Spine, salamat lalabs. And mga lalabs, wala nang tao ko'y magpapaalam ng mga lalabs. See you tomorrow. Everyone, thank you so much. Kailan ko na pong matulog. Delhi lalabs, see you tomorrow. Ayan. Everyone, thank you so much. Kylie lalabs, King Spine lalabs, thank you Delhi. Ayan. Cooking with Sapia lalab, thank you so much. Kuya Pabs, Kylie everyone. Ayan, 5 million. Good night mga lalabs. See you tomorrow. Ang aking LS po, everyday po akong nag-LS mga lalabs. 5:30 AM Philippine time. Everyday po yan mga lalabs. Junjun, thank you so much lalabs. Mag-out na ako. Naka 6 hours na si host. Yan, thank you so much everyone. Cooking with Sapia lalab. God bless you lalabs. Thank you so much mga lalabs. See you tomorrow. Ayan. God bless us all mga lalabs. Thank you so much and bye-bye.